Mano. Sikat na ka sa mga magano ka ba? Magtuwa ka mo. Tuwa ka mo po ka. Tara! Hello? Dito na ito. Dito tao. Jay! Ano ka po? Tao. Hindi nila ko kasi nakatulog na ako. Nakapag-keyboard. Wala na ako. Ano contribution. Hindi ako mag-init. Mayaman ito. Kaya madali ka lang sa'yo. Ikaw may ibang Bakit gusto mo magawa ka na mo? Nagtira ako magkakago. Nauto daw kaya kang sa ito. Ako na kung mas kiday na magkay-con mag-side. Wala yung matik mo. Hindi na, ego! Nagja-jump ka kaya. Hindi naman ako tagira. Hindi pa ako nga alay. Siyempre sige ako ngayon. Hindi naman ako alay. Himba-himba. Ano kayo kataw? Akin ba sa mga kapit? Ito din yung nagtitinda. Sabi ko, nung Katawag mo sa natin. ha? Katawag mo sa natin. Ito daw kami. Yun na, yun, tuloy Paano ko. mo ka binubin? Ha? Sinabi ko. Ano? Sabi. At sabi. Itas, pero sa nakita mo ano? Pag nakagustig pero, Wala nga. pag tigsili ko bala. Wala kang bayan, hindi kong pastigan. Ganun ka. O, paano na ako, Jake? Hindi pa ako kanta to kung anong price. Ito tao. Ano mo din? Sumawag ka na kung may sige, may katitaan. Kasi di ako totoo din. Kuya, kung ako sinunod ko ako, Podcast! ako man dati. Kaya nang daw pangalan eh. At kinaramat mo sila nga ako ni G. No, mabawak ka din ako. Tugagin mo. Baka mo pag-irara yan ang sana ko sa kanya. Bye! Nalalat ako ng tatlo. Dugang. Kaya palitin mo na taarap ka ng ano. Baliktad kayo ikaw. Sige, sige ito dyan sa ano. Susi ko! Start at the game. Start. Murang ganun itong pastikan na. Wisdom, salvo. Bakit nag-iskila ka mukha ko rin? Pwede suspindi. Okay. Dapat ako. Pwede mo na ito.
Kapsing tako kami assignment pag ko na dito. Ikaw lang po sa buhay ko. Okay. Tama rin ako. Yung wasting my time, bro. Pamay ka ba? Di para sa Hindi rin nagdadaguso. Hindi mo siya makakadagod. Ay, at least G's. Paano kaya na tao? Pitay niyo! Uran, pare. Ay, ito ko magkawag. Bro, ano sa trabaho ko na? may palumbat na ako dyan. Ay, Ako. Maram. Maria, inalin nilito lapit sa ano. Saglit! Tara ka namin ba? Ay, mabagyo. Ito ako. Yun na, natay ka. Things first, masay. Yeah. Bako. Eh? Yan. Ay, yung pinakaluso ako pa. Kamura mo na pagpayong. Yung sarap pa din namin pinalo. Wika na. Ay, bukog. Hindi na. Wins! Ay, tayo. Ayun naman yun. Oh. Ayaw mo ba ito? Magay na mag-i-retake. Oo. Ako na ni-sniper ha. Tingnan siya gusto ko. Lugi ako niya sniper niya. Ikaw kung duwa kayo nito, nakasama gusto kayo. Alat, wala pala. Ano ginara yun? Wait. Offline. Ang nga, sumabla. Nasunod ka. Ang stick. Anong ba sinunod? Alam ba ito ba? First blood. My turn. Anong spending? Ako siguro ba itong feeling na bukal ko? Arin! Kasi What? Really? And? What? What really? What about the same? Ayun, Kami ito sumama sa'yo. Kaya na, ako, makusog ka. Wala ka to. Nakalimutan ko ba? Yun ah. Si Jimon. Round na. Makusog ba ito yung kit? Kaya. Bakit ka, Brad? Boom! Manit. Manit na ba? Manit ka, Brad. Sorry na. Sorry, babe. Ayun. Let's go, wala. Ba't ako titraman mo? Wala. Thank you. Bangina. Mayroon nagtutok. Sorry na eh. Sabi ko na, pag ako nag-test ng masari na eh, they're wasting my time. Finish up. What we do. Para finish ko tapos mo madali. Ay, kapadan. Magulog ka din. Pag-ipay ba ko sa yabi na kung kabuhay mo. Oh, shit. Perdón. Tatanggal na pa yung ibusin. Para kayo pa. Diyos! Putay! Lambat. Wow. Ano po? Hindi na ka nag-chat. Ako. Ka? Maski halin din, hindi na po. Napaksa ko ka. Diba, di mo pas narinig. Iyo na pronoun. Huwag mo ako taklayan. Taklayan, ano
Run out. Ilagay ko si Jim. Mag-ship ka. Ano magsana yun? Outside. Oo. Ano yung tignan sa ako ng tubig. Ang oras, Jake. Paano mo na kasi? Oh! Things first, say, first. Alam mo, lalo mo, Jake. Di ba nung pinaka? Ayun, ano kung bala na nakusin mo sa ano? Tulog mo yun eh. Hindi nakabot sa inyo. Hindi nakabot sa bala. 66 ang bawa. 86. Puro payo. Payo. Sorry na eh. Sorry na. Wala, dalas ko pa. Palitan mo man da. Na, inawawa ko mo. Oh. Ano? Ano ito, Pabs? Yun o. Really? Bakong Yung pag-ano, really, yan o. wala na ako. Ito na ako. Walang batong mate. Love mo ako. Ganda ka nga. Wala kayo! Ipalaw! Apat pa yun. Okay. Sabi ka, di mo parang mas kulit ka rin, eh. Because nga, kay mo parang. Ano? Christmas. Lusog! Logi ako. Nakulog ano? Makalig kasi makadalukan ng palagaan. Lupang kita men! Manuba kung saan. Mas makusok na sa manuba. Oo, sabi pa, no? Kakalo na ako, Jake. Nakabalo ka na, bu! Ako muli pa ako. Kada, hindi na ano, pakit paro ka na si Jake. Ano, paro? Ano mong kamot ng pang alcohol? Hindi ko ito dali ka na sobrang muna ako oras ko daw. Ano, Jake? Ito ka pa naman, ako siguro pa. Sabi ko, Kaya kayo, makusabayan ako ang luban ay pangalawa, luban. Lapan sa zombie dito ba eh? Ano daw ka? Nagano na ka sa paglambada. Ano sa payo sa iyo? Ito magtago. Ako kasi nakatago ko lang. Ang panlaban na dyan yun, yung hinilwin. Ang panlooban dyan, yung ko. Parehas na pag Don't cry. Kaya daw kay hinilwin. Kida. Iba mga kasalanan. Si dapat si. Try. Ano may laro kami na rock match mate? Kasi hindi ko masakwento yung Parkour. Uy! Uy! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy
Sa mga bata. VIP yan, Jay. Birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Luwag ako sumalo mo. Bye-bye. Hindi nila po. Bilog ka, Jake. Bilog ka. Beach. Huwag ng jeep ka mo, Jake. Balik na ka, Jake. It's the boss. Sabi yan na ayaw. Ito, Bakit yung dumating? binakusit ko. Yung kaya ako sa palambat hindi, tatawag na ka. Hindi, kabayo, pagpul. Uy! Nagumbahan si Seven. Sige, munggol, sinabat ko rin po. Binakusit ko. Musik live, kami natin ito. Diamond. Ito na nga. Imbes na kusit pa rin. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sabi mo, Jake, taman mo, pasugma. Ha? Pasugma yung mga. Hindi ka, maurado na. Ako na si Jerry May. Nagtidak sa akong tutiron. Hindi ko manarabo. Sabi mo na. Uy, pagpurma naman. Happy birthday to you. Sabi. Nalos. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Oh. Hindi, heart. Magwalang gamit to. Sabi, Hindi Jake, na ba? gusto mo maging pabayaan mo sa hindi ko gusto. Tunudan ang nagsasabi. Pag may nagsabi, tunudan ko. Ay! Parkour ako yun na. Ay! Parkour. Ako ba ako? Uy! Parkour! Sige, Ren. Ako na madali na. Ako na dalaw, kanso! Ako na. Uy, paano nagkano eh? Ano, ginulay? Ako lang daw. Wala lang. Ma! Dito ako, kalbo ka? Kalbo ka! Ayo! Okay, patapos. Sniper ang kalbo. Ayun, kaya Min! yun ang happy birthday. Happy birthday! Happy birthday! Bubukang kayo! Hindi kaya mag-resolve. Paano ba tagkita? Happy birthday! Happy birthday! Paano ba kakal? Paano ba tagkita? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Bubukang kalbo. Ay, hindi natin kita lang yung really your face. Naman na oh! Ay, yung bago mo. Goyang ka mo! Naigo ka ng kamo. Ano, bobo ka! Ikaw! Ano, di ba ba? Kapira! Yan, sugaw. Kira. Ito mo na natin ang tapos. Yung... Kalbo. Oh, kalbo! Yung! Ano? Di ba ako si piso? Na.
Yung sobesan. Paano ako nagawa? Paano ba pagili? Daw, kung ano daw. Daw, i-break. Ako wala. Ako ko na lang. Hanggang daw. Hanap ako kita. Hindi minarap kita niya. Aksyon na lang kita. Ako. Yun na. Ano? Kasi yung lagi ang pulo. Uy, Laro na po. Yun na. Ilang bakubak na yan. Blocks legit. Nagkakay niyang nakuha. Ano yung piniling ko? Hey! Lagay. Gusto mo lang. Sige. Ano nga namin ito? Tapos siya. Yung sa kulang pinikas. Oh! Dahil na! Hindi ano. Sabi. Otro. Ano ka ng marami na ano? Hindi mga kapalitan. Balikan mo na yun. Yo! Puta! Uy! Ay, hindi nag-grab. Ano ba ito? Mag-grab mo dyan, Meg. Hindi mo ba Wala? Yun, malis ako. Pinagkanan tanin mo. Dinagada ni Sige siya na si Tim. Iyo. Ganun ba? Ganun. Ayo. Ganun lang. Pleasure, blood. Kuya! Parang ano na ba ako? Maliyaw na ba? Marunong ka ba mag-charge ng iba? Hindi ka na sa ano, charge ng iba. Ako sa dinit. Bulo. Wah, di. Small? Ako. Dito ba yung kaya ng buko kayo? Ano malamig kasi din power? Dog ba siya? Ako nag Anyway, what ano ka doon? Wait, ang kanya doon hindi. Ay, dito na kayo pa dyan. Ako! Uy, anong orang? Uy, ano lalit na Nakakuha ka ito? Dapat dito naman. Orang ito. Nakakuha ka! Orang ito pang kumbo. Nakakuha na ako ito. Like that. Okay, set three. Okay, tapos. Uy! Mother of God! Iba na lang. Oh, yan, mata ko yan. Ako, Pinagay ko di mata ko din. Bawa ko. Paano daw ko? Like, uy, ito ginagawa ko. Uy, ano, yan, ako ba? Karin, pinalitang ko tatabi yung bukubla pa. Ay, si Botog. Kausapin ko siya. Yun ano. Napukul na lubos ko rin.
Computer 3 connected. Hey, Computer ako 3 na pala has na ako. previous version. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Yung computer na daradi ko. Ayan. Jain daw. Ibig sa ko daw ang susi. Daw, ingat siya. Ayun daw. Bibig. Lahat daw. Ano yung palitan na? Ano yung kulang? Madarong. Subok niya. Ay! Hoy, up muna sa atin. Maraming ako. Ay, ba't yung pagkakado mo na? Hindi, mo na gini. Ano magana? Abot mo, Jay. Nag-ano, Jay? Ito, palitan, no? Nurod mo yan. Oh, baga, hindi tama. Oh. Wait lang ba? Finish lang. Uy, naka. Ito ko lang. Nagpapalik na tanaan? Oo. Yo? Saya, nabalik saya. Eh, mga nakala. Napaulit mo. Goodbye. Parang tingnan na yung magana. Nakababalik. Oo. Akala tayo. Ano na kapagyan mo, bro? Nakapun na ako. Nag-desensitize ko. Nakakuha to isang oras. Oo. Bago! Magkawag, hindi ko pa bagong ano, Duck Sprout. Magkawag, kasi ka nagkawag. Kalabay. Kalibay. Ang karat ko, ayos bro. Ano yung mga officer guys? Isang daaw, isbang. Laka. Laka. Scorch. Gusto mo ngayon eh. Hindi ko talaga. Pag lang igit na lang. Ay, mag-iano sa PC, car.
Sinabi si Hailey. Ay, Hailey pa sila ko. Ay, tol. Paano kami nakapurmungar pa hindi? Uy, sasaya, sinabalik. Dahil man, sinabi sa yung ability ba? Sabi sa'yo, wala pa. Okay, puto lang ko. Ay, hinahili pa sila ako. Ay, tol, so ay. Uy! Ay, hinahili ko pala na. Nakahitol, so ay. Ito mo may... Lukas ng dragon may... Dragon. Oh, grabe na pinulungan. Bakang biyanda pa. Para iisip ko sa mga night Chinese ka. Sabju sa ranking 1. Utong ko na green type kung galing ko. Tama na! Sa isingar ako. Marag Ano yun yung parang may baboy ako. Uy, arms ako. Uy, Rinigan! Arms ako. Bili nga, bloodline bank. Uy, Bloodline, Rinigan, no? bloodline. Arms ako. Lugin na kasabi, sabi na. Hey, yun na ka, tatay. Balik ka na. Hindi ako bloodline. Ano nga isip ko? Mamaya ako na naman ko. Search mo. Atlas. Balik man ang sako. Ay, nako. Or, wala din ako mama. Ilan sa fruto? Oh, yung dragon. Sino dragon? Ay, nakapagay. Yan, hindi sa bitaw. Ikaw? Ay, matrining. Uy! Magpanan di ka na. Para sa kabak na. Halika mo na bakbat. Balik, Max! Iwan na ako dito, men. Walang lumala. Si Jason na, Prokpet. Ay, Nintendo. Sumaaw, Pet. Sumaaw. Hindi mo na nakakuha na, Max. Nakakuha ko na, Max. Anak na. Ngayon nga, hindi ako pala ka. Sino ako yun, Pet? Oo nga, nakuha ko. Ito pala ka kasi dali ako. Good ka. Ay, na ito na lang. Yan ang bloodline, panapan. Para sa may queen. Wala ba nasubok ni Madara? Dito, ano ito? Pupupanlok. Imbis mo na doon ako sa gabi. Wala ang masinganay. Parang yun sa taas. Goodbye. Pag na makasugan, ano ka mo, yun na doon. Nilitay. Hindi ba ka doon? Mawala yun. Siguro, ano yun eh? Ito, goodbye. Nasiro pa ka o? Pinito ka magaba, saka mo baga o? Baka ako nakadlip. Kaya ini, baka nito yung era. Iman. Baka nakan. Baka ka. Ay, sinito lapit! Yaan!
Ano ka pa yung kasi? Permit ako ya. Kung baka explosion, mad. Kung baka mad, ay. Kon. Bada pa kung gusto ka. Uy! Sabi, Maraming na sayaw. Hindi ka mukha pa to, magano ka mo, Busrain. talaga ako nga. May hindi mo gagawa. Kung may hindi mo gagawa, tapos dito mo. Para magpanigis ka dun sa Pero oras na yun. Ha? Ayun, 33. ayun, may 10 piso. talking to the driver. Ano ka di ba? Kailangan ko na ito. Wala pala naglalangon sa ubos. Ano ka ba rin? Sa lubid. Ang mga ito. Iyo, naka. Okay, naka. Let him cook na. Hindi na. Kaya nga, crowd na ko. Tuhan ko sa iya. Ako ka dyan. Ako ka sa kaya ako. Yan o. Tugo! Mura ko dyan ang iyo. Ako ka dyan ba rin? Ah, wala ko. Ang sabi ng ato. Ha? Kaya mo talagang kwarta. Tawa niya ako makakala. Kala ko kinahon mo sa bago. Mabilig yan. Hindi kami yung ano. Ang hagin. Itong gusto mo ano. Ito. Sabi namin kampo. Ano mo ito ibig sabihin mo today? Isus, ano nila? Ay, yung ano box? May naroon ko ba? May kadino. Wala yung kadino yun. Gusto ka i-fix ito. Lakar. Puri, pitong skin. Ipit ng neda. May makakuha na. Scroll. At hindi ko lang. Alaman ko matuwa. Scroll ata, hindi ako nakita. Scroll. Scroll ata, hindi ako lang. May ata na may hindi ako lang. Sa'yo, umagin ka ka. Sinawan mo ako. Tumino. Complete na. Ganda kami na. Ako daw.
Ang kulit na ako. Pakino. Pinili ka nga ulit sa tribo na Kylie. Yakan. Mahilig ko ngayon. Pero wala ni Jack sa market. Wala ito dito. Ano si Jack? Para. Si Jack. Yang pa. Si Ann. Si Long. Si Ling. Siling dapat siling ganito. Silong. Siling. Yaw. Siling talaga. One hit. Hindi sabi siya no. Woo! Stop! Ang kasi Chase na may tao. Doon. Tumadara sa tiyog ito. Kung madara yan, ano dara-dara? Sinatakot madara. Ano dara-dara niya? Pag ikaw. Magagawa ko rin. Video. Araw. Video. Sige. Makalamin. Makawag. Wala, sige lang. Saan ba? Ano? Pinapano? Yung limon, toothpaste, lumon, yung nakasumalo, nagiraya. Nagiraya baga? Ano? Ang makadua kayo ni.
Habang nag-game Pagan mo, wala di di pasunod. Bakit? Bakit sa pagdilim sa kaisi, di ka rin. Baka man ako. Iba ako. Hindi ako kayo tayo. Parang maligay. Kuya Kal, magbiwang Kuya Kal. Yari ka, si Gra. Laling na yun. Labo, ay niya ni Bakaon. May mga taan. Para lang. Sukay po mo kan maalawig na angos. May mahigop po sa nadigi. Uhos ang lawa. Uhos. Uhos. Palapaw na. Uhos na mag-anmail. Para naman natin dyan. Isa nilalagan. Nilalagan tayo. Gusto mo yung sasaksak? Matapos pa ba mga doon? Masakit! Mapag-delay. Pagbiwang mo lang alam yung first call. Ano pala? Kinila! Nakasatan. Do! Kalinanad ka. Wala ka ng suwad. Hello? Nagdalain ka kahit sa COVID. Nagdalain ka rin! Ang kulang. Paligid dito ayo. Alright. And still do. Di ka malulat saan. So, nagdalag pa daw pa. So, dito pag nakakuha ka, dito na mapakagod. Suicide. Okay.
Awal. Awal out na. Open mo aja ng panunod. $10.50. Balik pa siya. Have a nice day. Computer 1. Oh, ganda mo. Computer 4. Change places. Marina! Na. Ano ko nung ano? Napakagilig kami. Pwede na ito mapangakot sa yan, Ray. Ano yan? Sige natin. Ha? Ilan ka? Meron ka? Tingko. Ano niya, Victen? Tatalo. Ayun na lang ako. Tatalo. Wala. Ay, kasi durian. Ano wala tao sa ano ba yan kasi well, hindi. Parot. Hindi yan ako. Kasi ba ganun?
Guys, Kuya Carl. Yan ang tao. Dito. Dito sa dito. Ito, dugo na. Rice cake. Wah, ganda ko pala ng cake. Ang kinakain kaya. O, dyan din yung fresh oil. Hindi ka tulala. Kaya Carl. Ano yung sila? Hirapan niya siya. Monkey. 30, di makaw ko na pito. Kung baka na. Diyan ako mahal. Gargo, magkakapakan, no? Ay, bilang mga ka. Ako karon. Ano ba yan? Isidip na tao. Ba yung kaya? Ay, oo. Ang biyado sa tao. Pag mo na pawala na tao, sa kami. Ah, Wala. papunta mo na pawala. At the number po. Okay, man. Picture. Ah, wala ko pala. Wow. $1.50. Have a nice day.
ng wifi ka. Ha? Pause ko ng wifi. Saan? Saan? Iyo. Ay, Ipin ka ako nga. ay ko na tata pala na hay. Daw magtura na hay ka. Ano po nga dalawa rin ka. Tata pala na hay. Pagod ako. Inayo. Ito na putang ina Lara. So, payo na. Payo na malaya. Gagawin mo naman yung ko. Ikaw na nga, anong tayo? Ano? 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 Punta na agad lindahan. Utang ina nga yung punta ko. Ay, kung ayos na. Laki na talaga.
Pero lang ito. Baru dulu aku. Ayup ka. Sino? Sino ang mga kasi gusto pa?
Kumain ko ah. Di pa daw. Pag ito sa ikutay, dalim mo na kunyari kayo ito mo, may iisip na ano yun, naka. Pag tutukan at pag ito buhay, walang mata, matulog, nakalaban ka na. Hindi mo na yung mo na. Ito mo sa mga kami. Ano kunyari, makakaon, di ba? Ano pa kasi mo kan? Ha? Ano kasi mo kan? Are, Ano magkukuha mo? nakay ko, ako sa mga Ha? Ako yung paglagon. Paglagon mo, kami sa mga. Ano ba? Akan to, JP. Di mo kasi right, ang mga ayos ka. Alam mo na subalit. Sa mga matapapit ko, nakalaban. Kabahit sa anong araw. Utang ka lang mo. Hindi ka pati ba mo talaga. Ano ba yung bulan pa yung mga ano? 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 Gold. Ano ba yan?
Bakit mo kayo Ang biwa. Yan yan. So, yan. Tama ka, boy. Ano ka na? Ito ka, pagkira yung halapang. Ito. Wow. Amarga na. $7 Wednesday.
Bravo! Buka din. Bill. Approve. Approve. Mau mag-iwan. Wala ba yun, boy? Marami na sila. Magdudo ng plate! Oh! Bro, hindi ka na naman. Yung dalawa, nakaka-happy, mag-rent ka ay ano ka, nakalagipot ko. Uy, maaayos sila kami. Lolo, eh, puta. Nagip na? Doon kaya mo.
Mga nalalaman! Bakit naman? Ay, ito! Plantahan! Slide! Ano? Ulit ako sa formally grades. Nagkabang? Dito pa yan, tay! Okay! Ano yung kakakas ni? Saro! Ay! Nandito yung kapit! Ay! Ako! Ito na! Nandito ka! Nandito! Ayun, si Ulubol. Napaisip Ulubol. Oo nga, nalig. Oo siya. Kung ano, mabong pa na siya. Good job, good job. Lantan. Ano ginapin mo na, God? Masabi? Ito na. Di gusto ko guys. Jate! Mungkin aku ni pun dua nama tu dia kayu. Aku yang mau oh, double play. Ay, tao! Say, hindi sa taas. Pagingin. Ito sa taas ako. Ya. Sabi niyo kung mag-again ko dito. Ay, patao! Yun lang, kita lang.
Ay, Guys, ito na ako. Demo ko din po. Pilipin ako. Bayad na po. Lalo. Gusto ka na po. Maawa na kita ba? Buti na sa ako mo. Yan, yan po. Sabay nung buhay sa ako. Ako na nga po. Ay, mami, sana pa rin. Nakulong? Ubus? Si Marky J! So, dahil nagduro pa rin. Nakawasan ako. Yan naman yung dog, yan naman yung dog. Kasi sa loob, hindi ako nagkaroon ng mga ganun. Nasaan na? Sa loob na gawin. Hindi ba sa usok ang lupo? Ito ba sa usok ba? Pwede ba ito tapos? Ulit siya mo. Ay, kung sila na po. Ulit
sa David. Ha? Natawas ka pa? Iyo. Wala daw ako pinagpalit sa ako. Di ba kami lukuhan at nag-give ako? Ang sense. Ayaw. Di ba kami lukuhan? Ay, gago! Bago lang ako sa mga. Kita mo kita. Malakas si malakas si Facebook. Sa kanan na digitin. Hindi ko mag-block ako. Ako mabot ako. Ano yan? Binakabang din. Bombers, sana Lord. Sana pasan. Convinced, no? Lakar na yung date ang talong.
Tuhan. Lepasin dia terus. Dapat singkong ba yun? Dapat Ano nga, hindi dyan ano doon, nag-aabang ako. Sige, maplat yan. Hey, ikaw na doon. Labasin daw ito, nakatanga. Ano? Ay, Ayo. balik pa na si Puy ko. Ano si Pukloy? Ano? Patasan lang din ako. Ano mo? Say. Dapat manalo. Dali. Ala, let's go na. Nakakapagting pa rin. Ha? Napagiling ba kami? Kapag di kami pinagpunta kami nakaalit sa sabi. Ay, Nailing ko magbago sa Nailing ko magbago dito yun. Ano bisa ko? Computer. Iyon.
Nice. Hindi ka umade. Sabi noon. Bataw no. Ang aren. Bataw. Ang aren. Ano ito? Magkarikos ka na? Yung da ka na. Yung ano ito mga bata? Bataw ka mo. Lumang ka na. Bataw ka mo ah. Joy na! Joy! Computer 4 is still. John A. Nice, kuya mo. Nagali. Lumang ka na. Abot. Video yung saro. Si ano? Diyan ka na nga, ni mo na.
Dahil ka na magbukas. Papaparong mo man sana. Ha? Dahil ka na nga na magbukas. Papaparong mo. Mauubos lamang iyan. Ako ka man ka nagbabakal. Maray kung di ka nagbakal. Paano ko 40? So, akong inisprayan mo. Oh, nag-log pa talaga. Tapos sabi mo nakakalog ang parong. Tapo da man. Kaya ko. Rainbow. Oh, bali yan. Bako yan sa tunay na liit. Ha? Iya. Hmm? Hustle play ang apa dyan. O yan o, sinave nyo sa bola. Arag tigigiwan ni Rodman. Hustle play sa apa dyan. O yan o. Yan o. Mga madali ang paano senda ma injury. Madali ang senda ma injury. Siyempre, mga player. Darag talaga kaan. Siyempre, tao man sana. Ay ko aron ba nasanay.
Hmm. Piano. Hmm. Ano man, nakatulong ano yun? Out of the Hmm. Nag-aaral ba? Ano yun? Just first ito. Jeremy Sohan. Sohan ang basa dyan. Ano? Nag-aaral niya si Rodman. Si Kobe. Si Kobe. Eh, si ano. Basta dakulon. Tayo ko naarap ko si Sai. Pwede nga niyo. Eh, bako man pala siya. Hmm.
Takot ako. Ay, ginahus. Ay, hindi pwede sa kaibaw. Sumutali yun. Yan, ano natin pinakatong tabas? Ano? Mouse? Ay, ginahus naman. Oo. Wala ko ay. Oo, ano daw ako? Pag-ibig ako ni. Oo, pero ito sa siguro niya. Kaya ko na umayin na. Kumain na na. Paulit kami mo. Yun, Jane. Ay, dito. So, ano pala yung, ano ito? Yung ano ka ba kayo? Ano? Yes, Jenny, Kachin. Yung nagano, uwi na tubig ba? Uwi ako tumani. Mon. Ito, okay na.
Ton! Diyan mo yung nagre-reading sa mo. Oh, ano nagre-reading? Ano nagre-reading sa mo? Dad, nandun ako dyan. Kaya mo mag-knock na ako. Hindi ako! Hindi ako! Mag-play pa ba yan na? Yun na yung para na nag-again. Gusto na, please. Oh, please. So, yun, sa ano, yun, ako sa pinaka- Akat nga niya ang ulo, di magana ang... Yun, ako na. Hello? Dapat sa ako na lang. Ulo na ako. Sabado, hapon. Ha? Sabado hapon. Anak ko ni Pato. Loud na. Waka lang ang mga ka. Bakit ang punay mo lang? Oo, ikapon. Ikapon na. Liwan mo kung estudyante, nagbigay si ano. Ayun, nanailing ko. Waka na. Waka na. Waka na naman. Yan na tanay. Bako, 31.
Ay ka mabisado. Dahil mo pagiroon. Tabo gaydan, tabo. Buti mo pala naubos sa pagkaon mo. Ay halat, ano ito? Tulo. Tulo. Day pa. Kami yun ah. Dog na ang sak ade, gana ng Minnesota. Ade, Kailan mo din din yun? Saro sa no. Tulo. Tulo. dog na kami nagkaroon. Hindi na siya nag-iroon. Wala na kami tinda pa ng Maubos. naman ano to. Kung Joseph, madali ko na ikamadawag ko Joseph. Oo, madali ko na makuha sa gabos na ano. Tapos ko na sa higa, gabos na wag ko Joseph. Madali ko na ikamatapos ko Joseph. Laki yung kawagin ko na mag-shoot lang. Running ko na mag-shoot lang. Running ko na. Soft food na lang. Soft food lang. Producer mo wala to. I-ano mo? Yan na, yan na. Nakula ka nakula ka siya sa bola. Kasi lingon mo man duman sa ano mas nakula siya o bola? Pero bola ka. Madali ka na madawag ka pag Joseph. Tapos ko na sa tapos ko Joseph. So achievements naman sa na. Pagkatapos ko na. Yan naman ako. Paano ka ako Joseph? Paano? Hi. Una. No? Tapos okay. Ano pa na nanin ko niyo po confirm pa na nagkapag dahil naman inares ko na sa Robla. Ano ko Joseph? Gabos ko naman ang puwas. Ano? Mas matay may bagas siya. Mas matay may Hoy, pagyaman ako ang Hoy, bawalat mo. Ano ba ito ulo boy? Uy, ano po yung mapupukas ko hindi. Mas matay may bagas siya. Mas matay may bagas siya kaysa kay ano. Kuya, kutango. Kuya, Si ano? Si Lamelo? Anong sasabihin mo? Tutukoy ko sa sasabihin na Melo. Silay, Melo. Mas kilalang Melo. Ano? Madami. Melo. Basketball player. Lamelo o Carmelo?
ano, ako. Kaya pati yung Papa, Ju. Talo yung mag-fiskan? Pampira ka, Wen. Lumang ka namin nga. Meron na mo, boy. Meron na. Hindi ka maidad na hal kung masumbagi. Diyan ko boy daw. Nandiyan ko boy ang damit. Oh, parehas mo ng pangalan ni Daddy. Patundo ko yun yung Gatun. Pero ka nga, gataon. Gataon. Putulang pa man. Tuyo na ini. Putulan mo. Yo. May kuting ka. May kuting. Mo, daw na mo ko. Dadab na to. Wala ko nura ka na ikaw. Ikang palagang ko. Tuyo. Ang sarap mo po na. Oh, kanan. Pulong-pulong pa daw. Habang sa lulot night, hawak na ako. Yung malas ng nakuha. Yung out din na rin yung oh, Ano sa Lugi na tindahan. Kasi motor na maayo. Hindi pa daw mangusok ka. Hindi mo nataba kung gusto mo ka. I know you're thinking wrong. Oto boy, kapalog ito boy. Matlinggan! ayun itong blue. Ah, palit ako yan. Ini. Palit kita. Kapabot. Yung may kasak pa sa yung sa uya. Wala makita siya. Ha? Iyo, akin ang kadali. Gano'n na pa. Kaya nag-gustat na. Pag nag-deliver mo dito sa Alichay, ng Bangalo. Magano ka, magbatit ka.
Sila maganda no? Sunod. Alat ka sa ang beses na may Pag-impose. Gina! Ito agad ang Sinupsupan mo sa kasi ito. Nagkikinig niya agad. Sinupsupan. Bayan ako. Water. Sorry, nagkatulog. Pero pag di ka man sa kawat, ganyan mo sa gusto sa rin. Pero pag nasa kawat na, naman talaga, yun na pa na rin. Kung sa 3 years na, oy, pupunta sa ano. Vampira ba ito? Oy! Vampira ba ito? Vampira. Supan mo yung malakot-takap. Kadang kahapon. Nag-gusto, tapos sinirap na ako. Mura na ba mo? Ano, 4-5. Kadang ano pa yan daw? Namunin ko na naman yun. Para maklik ka, Chichi. Lig na din. Oh, di ba kung minauruli may speed ba no? Kung may matalang kapandok ko, sila na kayo ng kapandok ba? Bakit tunay? Dahil, ito tunay na buhay. Mamamatay to. May laso. Buwang ko, tigdago yung kaya ka na yung... Monitor yung
Yun o, kami yun o kayo. Alas 5 ako nagtuon. Alas 6 ako nakaan. Ano, 59. Isko! Bakit mo? Ano, tira. At ako rin dito. Bakit lang? $12.25. Have a nice day. Dahil ang mga kapitong maano, kasi Kaya mo matulapan ng mga aki. Yun ito kasi yung gito. Kala bagang bakla tayong pinuwan. Kapag natimingan sa kauntahin tayo yung sityo, pagkakan pumunta ka mo. Oh, yun yung kasi yung buhay. Alam mo, baka na nga ipintinulas na din eh. Ikaw parambog na yun ka. Pang nagambog ako, ano? Kumain ka may ano. Huwag na, ano mga pipapa niyo. Teka, bakla. Dugo na ito. Alam mo. Kayo, appreciate that ikaw niya, baby. Ano ka man? Matawad ka. Ano ko na bubuhay? Huwag na dyan o. Ano, apat na kaya doon. Ano, Nag-explain lang nagkakita palo. Ikaw may nagsuko. Yung bago naman. Pag-nain, pag-nain. Alam nga, nagtadyan mo na kumasimbag. Sige mo kung ano. Tapos mo, skip pa pa niya saan? Payong doon. Sige mo, sige mo. May pagka daw. Ubus ko kayo. super diabetic pa din. Life is changing na yun. Ora mo na. Marsha! Ipis mo kayo. Lord. No, Di payo. Cheng. Di payo. Buong kayo. Di No, payo. Basti Cheng. Naglukutan sa duwan. Wala! Ay, wala kayo tiging ang pangalan, Cheng. Okay ko. Nabusit ako. Natulog ako na di pa nata. Pabili ko bili. Pero si Jay, ako nagamit ang ba? Ako talaga ipis ko. Kagana pa nabuhat mo si Jay. Iya, Jay. Tarapan nga ni si. Ang patuan tapos niyan. Kasi nataging iska. Ay, basura tuman. Pero kung maransiwan niya ako sa kasama ko. Wala ka dyan. Niya. Ibig siya sabi niya ang pintuan. Ikaw, nagduduro ko. Hindi ka na po. Sige, Lala. Patut ka niya lang na tao. Pabayaan mo na. Umulit ka nga yun ka. Kadata ka. Pabayaan mo sana dyan ha. Ako si Papa niya. Pabayaan mo nga na eh. Kaya, yung pabayaan mo dyan. Siya nag-live eh. Hindi ka naman madumano ka na. Iyo. Diba? Inilaw mo. Pina niya. Okay na kumali. May narin mo na. Kaya wala akong bait sa Jay. Hanap ka ng bait sa Dion. Parang hindi ko. Ako nga. Bakay na kayo, Jay! Ako nga, isip ko. Pambayan. Ako Kabayan. pinasa sa'yo. Hindi ako kayo kay Modo. Ako na na, nabibig para ano na tumarot. Parang Tagalog ka pa. Eskwela na gugulit ka pa noon. Ay, nakuha na lang ka. Eskwela ka pa man. Wala
tiga po. Nakamay yung nagot, nakamay panta ko yung magmatakas mo. Magmagunggi. Oh, napinag ka po. Ikaw, no? Hindi ako pa, hindi ka po tumapit. Ano naman sa bag? Ato si Kamit na, Jay. Balik ka ba? Basta lang din ha. Yun, nagkawas. Ah, ako kasi sila. Ha? Ako pa sila. Ay, parang nakaramang sa nako. Mas na kasi Oh, ganun daw, tingnan mo. Magkakanta ko sino? Ikaw, Tumagana ka. Ito! Ito! Oh! Thank you, Seth. Hindi pa tingin. Ate Karon kakatoy. Ito lang, dito. Buti na lang kung magiging tayo ko aron. Oh! Ulit ito. Adik. Hindi, nasa ini. Yo pala parang din naman eh. Ako, Tapos! Ah, siya pa din. Yo! iyabot mo na high pag Ako ni sa Aralton. iyo ako ni... Ay, kung nakipapalo si Ma'am na look yung mga paano pala. Hindi kami. Ayaw sa ako. Ako linis ako ni Jordan Moore. Si March yun, ako naglalako ng mga ano, sundalo na... Ayaw na pagkakaroon. Pwede iwan ito. Sinagsiro kung sundalo. Amin lamang. Music, ano? Ayaw dapat pag-upod sa dato. Ay, mata. Tatak, matatak. Takot sana ang mouse niya. Magsaod maali ka. Hindi. Makasabot Hindi ginawa, sana no? ang mouse na. Pag-ibig Yo! Nagawa mo. Yan sila. Ano? Ako sila. Eh, ako naman. Nakalimutan na naman. Sino? Duwa na pala sa break na. Sino ka na nga nito ka na di? Balik na kayo dito. Balik na. Kasi doon na din yung ako na lang na. Ako na. Ano yung kawat? Bigaro, hindi. Dapat mo doon sabi. Ano nga yung pangalan kawat? O, masay naman yung Pero garo kali. survive the killer. Ayun. Masay din. Ano yung John? Ay, so. Ay, bagaw. Ginupit yung nagbirin yan. Tama ba? Ano yung JJ? Ites? Ano ko nga. Mapili ako, Didi. Yung nailing ko na yun. Ay, napadik pa. Paano madididik pa paano? Alipin mo na. Di ko nakikitrade ako yun. Di ko. Jake. Magtutry. Jake! So sa pag-espila ba ganun kang Marte? Kung paguli kang dyan, madarambang. Ah, wala niya sa eskwela. Nailing ko na yun. Oh, beauty. Alipin mo sa Ako kapag. paano di magkawag? Siya mo, ano yung kakauras niya. Give me squat and bench. Naka-survive ka. Ay, send ko kita makarto. Ay, di ka naman itang bulbalo. Libre na lang ka na kanday. Ngali. No. Libre na lang ka na kanday. Kung ako si Jeff, si Jay. JJ. Ito. Video. Paano na kay DJ?
Kailangan ko na. Kaya. Putang nabubuhay. Bugupin ikaw, ha? Nabubuhay. Ang bugo. Bullshit. Toxic ka man. Ikaw gula ang butiki. See, no? Okay, okay. Ako giting gula ang butiki. Tek. Singkong kungkong na. Subukan mo din. Ako chiki. Tek. Singkong kungkong na. 一进这里从我这里欣赏我，阿莫得开，啥人呀？没有得开，说啥人呀？Pero kali ko pa ano. Pag may kopi ka, Isang kukulik ano. paano mo di gimana? Ano yung ano yun? Yun naman sanay. Ito yung makanay ka. Mula, bilang mga mamo. Double sardine. Ikaw na yung makakawa. Pagkaro pa rin nga, may pag may nag-lift yan, din yung may makakawa. Yan yung makakawa. Iksayang mo. Yan ang makakawa. O ano sana. Nagnahayo. Pero game! Dami na makawa. Pero lagani. Yan yung makawa kayo ha. Lagani. Nagtagala na kakain yung kala. Ano ko sa pagkadakula? Ang sabi. Bapa. Naubos. 8 million. Uy, nasa bukit yan. Masarap na lang. Bukit yun ito sa may ano, Jake. Wala ko may matamaan dyan. Tapos na Jane, dinali. Mga bubo. Oh, no. Ay, wait, 20 kilometers. Alam, sabi, ano? Ano? Mura ganun na. Okay. Gawin. Ito na worship ko ano. Apa itu lah? Ano ay kitang Hoy! Hayop na. Uy ka. Dia po, wala kayong po. Dia po. Sabi na lang mga mga ito. Wala ko ba kayo po ka na ba? Wala ang mga ito. Para katagos mo niya mag-platform. Pagtutunay. Mga tumilit. Hindi lang kung habag nila eh. masapot. Bakit naligay niya? Oh. Oh. $80. Have a nice day. Wait, demo. Ayaw. Dulu po. Yung iba sa tao. Lalabon. Order mo na ano. Matulog na. Hindi ko tinawag sila na doon sa support. Ako gusto ko. Pero kung ano mo, ikalat ako. Anyway.
Ayaw sisilo sa tataki ka. Sa mga... Torte, mga... Dito na ni. Ano ang siyempre? Hanggang peres ko. Hindi ko sa totem. Ano? Iba, ang dumaba. Totem ba? Pagod lamang kami. Palitan mo yan ang 20 minutes. Ay, ano ako? Hindi Kwento? ko totem sa muyo. Ang dami mangyari. Ako Ako na si Kuya kapag-submit ko. Hindi, nagdagang ko, 200. Hindi. Ako din. Hindi mo, diba? Alagadan mo yung ay silica. Teka, hindi mo wala ako pala. Lagi na! Wala ka ako. Magdigdig ka. Doon patag na ako mo na si Mia. Yung batag. Hindi ka magagi sa kuya! Ako yung dalawang ilaw na sa may... Bawag ka dyan! Alam mo, Sarang book. Di nila mo masasali ka di may or parang doon. Sige, dyan ka, Dren. Kapulugan mo. Yo! Magbalik ka, magbalik ka! Balik ka. Yan. Balik ka. Yan, dyan ka na. Yan. Nalagan ako may pagkaw. Yan. Yan. Ayun. Yung kulay, ilaw pa. Luto na yun. Luto na yun guys, ilaw pa. Hindi sila. Go! Wala? Oops! Seven is 7-0. Yan, sige, diretso. Kapag dyan ka na. Lukso. Lukso ka sa kuya. Yan sa pula. Wala, balik. Pero 9-4-8. Dali na. Wala! Total. Farm. Yo. Tahaw. Yan, stop, tahaw. Lukso. Tayo mo kami sa balik may... Ang gawin mo na. Mina. Ay, remove. Tahaw. Pinbak na ka nga tahaw. Pagada. May vlogger nga niya kung nakano may tao pero nakukulit. Pakduan. Ano dyan? Nakasa ito. Huwag mo na may tao. Yan! Sumbi. Ito, tumabaw. Ha? Tutok ka dyan. Ang iba, ano, cheater. Ang iba ba na talaga di? Ano, hindi ko. Wala mo siya ng cheater. Okay. Okay. Tuloy ako na. Ano naman libre? Ako, ibo, ano, Ito na naman libre. Ito, ay, 20. Ako kayo na tulong. Sabi ng ta. Ano? ano iba na? Easy! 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 Pero teacher nga, di ka nakakali. Hello, dito. Nakakali na. Ay, ga. Tingka Ano na. ba kulay? No. Duti ka pa, tapos ko, di ba? Loko mo, loko mo. Ulong. Puta ako. Isyan mo nga, di ba? Ayun. Kasi nilang ganyan yun, no? Alam! Ibo, bo, ibo, ako, Okay, ikaw kayo mag-sabay makakibra ka. Tara, tara. Okay, sabay yung minindua kung kayo mo. Niyawa ko. Ano na kayo ay? Basic. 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 Basic.
may pangalan ng Okay ka. Oy, Missy. Ako. Ako na din. Ako na din isa. Dito, European place. Nakaklawan ko dati. Hindi naman ako sa... Yun na, i-friend ko pa yung friend ko ha. Dahil pa tayo yung kid, pwede. Balik sa friend sa kita. Nabukawan ang ginisa ko ila sa kanila. Bawal man ni kita. Sobrang lako. Go, dito, Joe. Ano may dito yun? Ay, ilang mga parcel na kagawa ko. Ay. Ilang mga ilang. Ako lang ko sa step. Ilang mga nagkawan ko yan. Ginagawan. Ano ginagawa? Pagkano? Parang ito. Nagbalik na sa ano. Ulo. Ulo ba kulap? Ulo na. Mori ka na kakadi mo. Stop ng iyong mo. Lukong kalap ng iyong lukot. Sipon ako. Ulog na. Ako si Kochiche. Ungang Kochiche. Ayun. First one. Mga scams na ito. Yung mga live, si Anan. Oh, may signal. Kung nagtutuloy sila magabuhan. Kasi nga yung mga pero sa tunay na may meron pa din sila sinangkalan eh. Wala pa kayo. Makakating na kay Tiki. Nagkakapaw na. Ay kay Tiki. Third skill ka ba? Imbis. Diwa no. Hindi rin na Tiki kung nila pag ano sa Tiki? Ano sa Tiki pag-awag? So, pero hindi ka may skill ka pag-awag. Pagkadali mo sa mga clear. Makakayat. Kaya pa nung ako. Paano ba yan? Ano niya? Nay, kung ano nang ito. Bigla. Yun yung katinig. Ito. Diba? Bigla.
Tawal lang iba ko ito. Bago ko ang dyan ay kung mag-film sa kayo. Yan talaga makikita. Mataan dito. Ah. Sabi na daw. Pinalogan ka ni Madam. Ang kabayan. Buko si CJ. Day na nagalit. Hey! Ito yung ginamit sa ano, binakasabi. Kasabi, ano yung ay kamakain ba din? Ako yun, nag-aaral. Yung pulis. Kuya, ito muna kasabi sa'yo. Ngayon, kaya talagay. Talagay. Ito ko kasi din, gusto ko yung pula.
Ako nito ni Mina to. Sabi mo kaya ako pero hindi ko gatuloy. Ano? Ano mag-favor? Kasi wala ko hindi lang mo. Alam mo kung ano ko? Iyo ako tuwa. Pares. Para na inong takot ko sa IBN. Dutan to na ba? Natututan talaga niya. Labas! Ano ko na tigawas? Yan, mate. Ano ba magkita? Pag mina-skills na, may what may name. Bika. First Wala naman ko na. Kuya, oy, makaw. Hello? Yes, kita. Hello? Hello? Teka, doon nila ka. Teka, nagkakaroon. Murang parang na Agad ako sa lumog ka na, ha? Ano, ulit mo kiro, yun, no? Si Boba o Chen? Yung ako mo naman yan, bakit ko naman yan? Oh! Anong oras ka na? Hanggang matay. Bago. O yan ang aking magdadaray yun. Lapin mo. Madara ini tao. Wala ko ni Madara.
Iba kasi nagkirok na si Mother, iba man. Pera. Mother, sinapo ang complain. Sige, unahalo kayo mag-voting ha. Hindi ka rin sa principle pa na nag-work. Kaya ka na kami. Ako sa sina ka na ba? Is ka na peliho. Pala, Is na ka ba siya? Pero kung sina ni Boker, ano ka man? mas sina pala po. Card, Denmark. Baka ano. Oh, dapat! Please, sorry. Oh, hindi ko po. Lagi ka sa nakaan. Dito, billboard, nawa. Ito na to. Ito ko nga, nakanilig na. Kami sa ito. Yan. Kung baka ba, Mungkin nama bumbu, permen. Oh, apa itu maksudnya? Ya, makasih. Apa itu mabudo? Hindi po. Love story. Tapos na kung masugat. Pinagpapang-bago inamon sa... Wala nga daw sa pinag-ibig. harap Kasi ni. Uy, may ano? Ano kami? Sige, yung sa record. Yan na, ano, bro. Ikaw, hindi nga daw, tipo, kulang ito. Hindi ko tayo sa mga Ibu kaya tuturo mo na kung ngayip ka mo. Tingong ka mo. Alin nga? ano niya buhay pa. Ay! Jackpot! Hindi, Jackpot! Kami! O, di po. Ano na ko ah? Walo! Ay, Jackpot! Jackpot! Huwag sila mag-aalong yung Alam niyo kung buwan. May painyo. May armor pa. Hindi ka buat pa. Hindi ko kito. Kaya naman. Oh! Bye-bye.
Ngayon, warang-warang si Tar. Kung nakayot ka, nawawaran daw. Hindi ko nakakapit yung dami na naman. Yung bitis ko, ano ba yun? Laki. Kaya ano, ilako. Kaso ko na yung mga Ay, patay si Yao. ganyan, tapos ako, mabait yung crush ko, tapos nakamalakang pabalik na.
Hindi ko weekang kasi, mainit na. Doon mo sa tuwa. Okay na naman. Baka yung panghapon mo doon, may pagaw. May manok ka po. Ano yung manok na ako? Ano na kan? Dahil naman. Diyos ko, no? Ano to ka mo? Again,
Ang sa akin rin. Punta ka pala po. Hindi talaga. Silver na siya. At may pasalunod ba kami? Ay, bako pasalunod. Kaya pa kung ano, balaw. Akaraw. Bang. Ina. Hindi mo kumata. Dapat mo malambot siya. Ba't yung malambot? Wait, yung flavor na din siyang kamu. Murah, tahun jam murah. Ini jalan. Bili mo na ako ng jalan murah.
dyan. Pero posisyon. Ay. Fire. Bugatti. Iya. Like, oh, bye. Lamborghini ka. Lamborghini, mura lang to. Kasi lift to ng ano. Nako, ito si ano, yan o. Diba, gusto mo mag-laro na din? Like, hot night. Ang gano'n, tanong ko magpapawin. Kayo. Huwag na lang tayo. Wah, Rod! Wala kang dikaw. Wala na, Lord. Ewan. Ah! Demi na, lisutan ko. Kumalikot. Ah, si ano? Tsaka na kami, pinakul pa muna nga tayo. Pinakamura ko dito. Pag yung mantita, si ayun na. Ayun mga si Iron Man, dito ko masana na araw. Alam ko
Yung Spider-Man yung masano, yung dahil sa loob. Magaling sa taas, parang sila ka doon. Oo, nakabig nga na. Nilalagyan na ito ni Giro. Problema. Open man lang. $10.50. Have a nice day. Galit siya. Kaya mo nang kake? Pare. May. Oh? Ha? Eh? Oh? Oo. Si. Kinakawat ka? Oo, pero... Masa ino naman. Hindi, ano ka ito? Ako nga dito. Nasabi ka sa imo. Ano ba yan? Kinakaroon ka? Okay ka na? Okay ka na? Tawa na sa open. Oo, sige, may lang mo. Huwag ka sa ano, sa hero. $20. Have a nice day. Itiga, itigil mo rin. Parang makukulti. Yo, patay. Kaya ikaw? Oo. Ako kulti. Truly your face, you are not going to. It's me and that. Someone's a friend that. Huwag na ako. Ako eh. Ikaw, narinig mo ka sa? Anong pangalan mo, Jim? L. J-L. M-I-N-E. M? No! M. No! Answer mo. E. Hindi na. Wala mo, pero may lang sa tubig. Ano ba yun? Hindi ka grahay. Ito, yun mo sinisigil. Ano yan? Blade, blade. Oo. Ako, nag-edit ka mga picture. Ako, nakamukahin yung na. Ano ba, pig? Hindi na ako kakalihan na yung yung po pala. Ano ko, makamukahin. Ay, may puspenta. Yan, ang mukha dyan. Kaya kasi ginagamit ang puspeto. So, na ito. Ayan. Then, save ko sila. Save. Then, yun. Ayun. Ulit ka. Adik. Kaya ako ano pa yan. Ako naging siguro na UV. Yeah. Program after the bill. Ay, magana. Ako, Save. naging na sa Save. Ano daw? after. Hello. Siyempre, yun ba? Yan pala ako. Ngayon, kung paano ko ano, video. Ako ito, hindi ko kayo Yung yung iba, oo. Handa ko, nandiyan doon si Jimmy. Wala pera ako.
Mas kailangan ko sa kuya. Ay, pag-guys, ano, ayaw mo lang. Ay, pag-guys, ako, triple kill. Ang taga. Yun yan. Tapos ano na, yun ang nangyari. Ano yung isip? Ano daw versus ano? Ano daw? Hindi ka magdala na, Jake. So, at dahil dito. Yung doon ulit. At Jake. Ako po ako na, di ba pula? Mas na nga. Pag masli sa natin naman. Kaya daw na, sabi ko nga, sabi ko mga daw ka, di ba nga? Hindi mo talaga doon, matag na maligpiri man ng mga kawa, pero ano ko may nakasi ko, di ba yung ako, para sila ko sa nakay. Magulo-gulo ka nga siya ako. Kung ako na, ano na rin na, ako na diyan. Balik ko sa bago na nga ito na, wala na ako. Wala pa. Hindi nga iyaw din. Kamu ba ba yan? Ano naman? Kuya, wala yung gusto mga naman. Sinama ko nga ni, Pero, No. ano?
Ano yan? Ako, ano ba din? Buboy. Atre. Buboy. Kupon ba nalong? Hindi man sana. Ang pinakamakasang dami ka. Kupon ba nalong? Bakit? Kupon ba nalong? Ha? Kaya naman eh. Yung uwi ang sabaw nila. Kaya na. Computer 3 is still. Eh, dami ano siya yan. May mga Yung mangyari ba yan? may lasang dapat niya. Diba? Ayan, ang mic na ito. Ganito ba ano kinito so ano? Nakakita, pero hindi lang. Oo. Kasi ikaw niyan, ikaw ay nakakaya. Para bang uso. Look, ano mo daro Kasi na baga. Marami ka lang doon po sa paa. Bigyan mo ako ng tubig.
Oh my God, mo pala DJ. Ko pwede kami sa damong naman na yung pwede man mo, mag-wait ka pa, tayo. Pero ako, bago na ako tayo. Oh, nice. Ronaldo. Yes. Ano pala nito? Nung ang gugulo talaga, pinalawag niya. Ano hindi yan? Okay, ma'am. Ano? $1.50. Nice day. Bar! Bar! One. Have a nice day. Ipin? Doon ka kay Frank. Ha? Doon ka kay Frank. Dapat mawag doon na sila. Hindi mawag doon yan. Nakataw yan. Mawag yan. Ay, dito. Oo. Wala pa na. Yung maduan ako. Kaya na nyo. Kasi mo po sabi nagkira mo bigay. Ano ko birthday mo lang? Akala nyo tapos kasan lo okay. Wala pusta. Makatagasan ko itong para basketball tapos pangro mo. Sinda, inot kasi yung hindi ayun siya ayun. Naging 3 ha? 3. Tingnan yun. Tawan luwag. 1-1. Yung nalaro. Hey, man. Yan. Mura din na. Isip nyo naman. One, two, five. Hello, Jay. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Ano, pwede mapagkano mo yan? Hindi ko na dito pa. Gawin ko ako doon. Yung narin, yung nakakabilang masyapit ng mga ano yun. Pasok ko na tulog. Tingnan ko. Ito to, ito to. Ben. Sinabok ako. Sabi ng banda kami na One. Si ano yan, nakawin mo. Ibipin na din yun. Ibipin na din yun. Ito kita, Jay. Lahat bata, tapos lahat na sila kawin nila. Kaya bakit ako din yun? Jake, Shindo. Sa Pa. Diyan ka na, Jay. Yeah.
It's a prank! Prank! Pinatak mo. Sakto. Hello, Mo, Jake. Sa ulo pa lang ang ginawa sa pera. Ganyan, napag-aarap ako sa kanila. Pero gawin na nanatalihan na ako kami ng gusto sa baso. Marig kita, marig. Oh, marig. Ay. Upo po, dali, upo. Hello, Mo, Jake. Parang sa pagpino mag-uwi. Let's go. Walito! Ha? Ano? Di ba may tupol? Walito. Puno tayo, puno yun. Tahaw! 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 Buhay ko din eh. Ano nga po ang minasa? Yan. Pasok ang tulog. Teka, please. Ang kakalaban. Da, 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 da. Kapatid mo ka matigba. Ako, edit yung paligid ng Lang ay pa mo, hindi ko na tama na lang. Ano? Ba't no? Uy, hindi ka. Kitay pa sana. Dahil ko siya ano. Ano po? No, to ano? Ako talaga to so. Togs. Togs. No, to. Ako pa ang ano. Dahil, boss ko wala, gabos na isog mo. Pre. Gabos na ako sa boss ko ako dati. Yung ano ito, ito to. Ano na naman? Ano na naman? Togs
Hindi ka doon na. Kapag kami na, Ano sinasamahan? Huli nga ko. Ano yung labit mo dyan ako ngayon? Ano nga natin? Ano na, baka makalabay ko. Try. Buli-buli yung sulapit. Buli-buli yung sulapit. Wala na itong video. Ano nga yung Tao subuli-buli? ka, video. Hindi subuli-buli na sa roon. Tignan ka, no? Ano? Subuli-buli na naman. Daro video, no? Subuli-buli nga yung Naman. sulapit. Ikaw, ano? Ba't ikaw ang dante mo? No. Daw. Ano yung Yun. Ha? Ha? Karang. Matay. Kaya gapin ako. Natala ko lang. Thank you. Kaya dito ang live. Araw ko naman sa atin, ikaw ang maliglig ka makalibre. Ako mga yun naman yung Hindi ka man nakakalibre, boy. Kasi nga nito, hindi ka makagada. Ito ka nga Di yun. ba ka? Mas gano'n. Mas dito, hindi ka na. Bilip na ka nga yun. Kang ande, kang alpha, ano din nga yun. Nilibre sa ka nga yun. Kang dos. Ano? Oto, grabe sa nakalibre nga dito. Ano dyan? Nag-aso kayo mo muna na 20. Mando ko ta na nag 20. Adi sa lugaw na ayos ka? Agit na, ano ka kami yata. So, kung sorry ka lugaw. Tugma, sa iba katawa ko lang. Ano? Ay, kagalig mo siya ng ano, Adi? Ay, ang adosin. Ano ang tubrang? Sa baba yung lugaw ang kami siya. So, tinuwain ta. Oh, Agit no, bakit kami nagkaon? Dahil kita doon sa adlo. Bo, ang ado sito to. ados na na tayo. Yung ano? Doon sa ano to, ano to to din. May bang ados dito? Ay, malakay na mali. Kaya mo na ako ba diya. Ay, Meron na ako. Kasi ko kami doon. kasi mo ay kami duwa. Kasi ko kami duwa. Kasi ay doon. Kasi dulugod si Disa men mo na mahulog ako ngayon na sa ulan. Saan? Kailangan na ka. Pero si Disa men daro sa ngayon mahulog ako. Ikaw na G. Ben mo, Basta ikaw sunod, ikaw na. Sabihin sa Rosa na mahulog niya no, RJ. Nung sa kanya, hindi na! Ano man ang kita. Daw si Da, sabihin sa Ay, Rosa. no! Wala ka na si Junjun. Yak, daw si Junjun. Ano? Wala ka na! Yung ko na si Rosa. Nagdating masagana. Ngayon wala nang kalaman laman pa. Pa. Nung nabinan natin na puno ng gagambana sa tuwing sisi ko, mas lalo namin miss kita. Kaya ako yun, itong mayat-mayat ng busa. Ramat ang ayo. Pagkasal naman ako sa kasi ikaw doon. Panginoon sa Sadya. Anda sa panginoon sa Uy, nagkasulpa. Kasi katuan ba yung kita? Ano, kung muna ko mong guloy. Oo, pambuhay mo. Rema, ilan ba? Ako man ako. Yung refrigerator sa piling ko, matanda na, buo na ang loob kung sa mga alien ay sumama. Wala, tiparasan ito si Jake. Tangan makatulog. Agad. Junjun mo lang, hindi mo grarayo. Ano kayo na-impress kayo nakalalitin din? Baka din yun. Mura mo sa review na akali? Oo, reggae. Reggae ka po. Reggae, ano, sudyo pa nga ni. Mura ko nito. Lopay. Buting tayo. Pag naman ayok ka, mawala na. Nanayok na. Kuminuran nga na. Pero diba, yung mga nakatog ko sa 5. Para doon ako napatos. Okay. Kaya mo nga. Teka kamot. Teka nga kamot. Kanya na ako. So ako nga ni nga, kamatilo ba ka na tingnaban ka no choice. Yan, guys. Sabi nga para laba ka. Ay, yung sa aga, may pang ano na ako. May pang ano na ako sa aga, may pang entrance. Tapos ay, dahil sa basketball, calling sa pagdo. Sabi na nga, kaya ka magkakala. May kinetic pa entrance, May may man, na ano niya na kayo man, na nakakala. Sige, yaw si Bombay, nagsisingil.
Kung may Bombay. 46 ang pira. 49. Ang fixing mo. Pilo. Dito. Paano na ko lang mga 7 piso kung ano. Baka nakasama ng Maki mo araw pa. Kaya nga isang Dulcio. Jay, Silver. Wow ko. Ginagawa niya mga yung pag-libro kung ano siya. Na! Bakit dyan libro yun? Hindi na Jay, ikaw mo ng pirap dito. Papakan ako snowbeer. Papakan ako snowbeer card. Ano ka, luk-luk mo sa mga Ayun. bagyo Parang ba? dyan no. Bagyo ang nagano mga Dahil na, may mga snowbeer. Kasi ako, alas na ikaw, nabandawagan na nangyay ni Makawat. makawat. Baka. Oo, ano yun o. Yan na. Sige na magulgol. Ay, may champion dyan, may champion. Ang champi. Ano piti yan? Ano yun na kahit mag-sustain? Nado na, pasok-punta ka. Wala ka man sa Labagong mga Napagin mo nga yung Hello. Nakalaw. Masarap ka. Ah, natigalubuan ka daw. Nagigit mo. O. Tos. Tos. Nakalaw ka. Ano to dyan daw? Ano dyan? Ano na makakagising ko na. Dito ko yung Gawin lang yun. Ano sa po sa inyo na ilalim na bilaw na buwan. Naglalaro kami. Tulog ka lang. Kusog na hayop ko. Ano hayo? Sarang pa ako. Hello, Utang lang kayo. Anong bumayo? Pag-bagyo, pag naglulubog, pag tapos kang bagyo, mga shit, naglalataw, at shit. Alam ka ng ano, kung ay parang magkunay, magagsimong tagong. Sigabol ka ngayon ang ano. Ay, nahari ako. Okay, arga naman ang bigay na ito. Magaling. Sinugdok mo isa isang kao, nagtubog na kulang ng ay. Lalo ka na naman paano. Tutubo na naman. Kaya na muna. Natay na no. Hawakin mo daw. Marasunong ka daw. Sabihan mo daw, marasunong ka daw. Natatikan din mo doon. Marasunong daw kayo. Kumakin mo daw, marasunong daw. Mga pang-budget pa daw. Bata may maralaw lilipiling siga. Yung pag-inis so ano, Kung yung taro din so na ano tao. ini, energy, power ang inisik. Ano, kadagali, kadasika. Paro. Tulungan niyo kung hindi. Wow, Ay. Masud mo, garo nga siga-siga dyan. Yung yun, tanada ko po. Parot. Tibutar lang tigano. Bawa mo siya, tigtara mo siya daw. Parot, tibutar. Parang lang yan. Siyang yung nga, tigtara mo kung buwabalo siya daw. Pili ka nga, kaya niya daw gabo. Parot. Naglibak. Nagbakstap. Yung niya sa pordikit na kanibo. Parot. Yung sa food. Nakatribaga mo yan. Masud nga, yan sa por. At piling siga nga, bawa mo siya, tigtatarawan. Ano mo na babasod? Parot, tingnan na ito. Ay, piling nga na, matakot ako sa iyo. Sabi ni Sig siyang usay. Sige lang ako. Sip. Kaya pinatunayan, pinagluwas, pinagbisimuto. So, anong ganan mo? Anong ganan? Kami doon ito. Kami doon ito. Natog. Natog. Amsip. Jay, balitin na ako, Jay. Amsip. Jay, makawat mo kayo nga, Slave. Ha? 20?
Pati gano'n to, Dogs, pati what gano'n is to. tunay? What is tunay? Ito. What is Ito the ba taon? Natawag tag-tagdangan bang gigira eh. Ano daw niya, natawag siya na daman. Dahil naman na ano, ako ganda niyo ko. Nakaibigan. Ako madaman na handog. Anay yun. Gago. Nagtag ka bang ganda, mabilis kami. Ito na yun. Okay, kayo man. Kaibigan. Zero gravity. Ala ka ba nga? Mga buhay ko. Salamat. Aloy ka. Iya, dahil silo. Wala pa ano. Tora, ay lang Ito silo. bang ano, matitipag na si Junjun, no? Mato naman si Jun, mataman ha. Diri, dakpa Ano, yun. ano sa tigaan? Nagulap to. Natawaran na salo, sabay ba kay salo? Siyon. Lumon, mga Kung sibol na, bagay doon, bagay nag-abawas sa ngayon. Yung mabakan. Tapos mabalang kayong utak ngayon para buwan daw. Buwan. Kung ikay ito ngayon, siguro, nasa ulungan ka na, nasa reyas na bakal ka ng dito niya. Magiging na sa sinabuhan mo. Pasot, nagibod ang buwang. Maning makakuha ng bakal. Ang tinirap pala nito, subakal bagang arok ka na pang ano, pandukot sa simento mo ka? Iyo iba. Arok na ka. Nagibig, magigibig ang ibig ko. Sakto. Ano kakalog? Kakalog! Yay! Kasi ako naman ito sino. Ano yun? Hindi na pala. No. Puta sa ako. Match. Pagod. Alangan ako, no, tigdaro ko baga sa imo. Alangan mo ka. Magkawat na ka mo. Pagkara. Hindi ko na nagbatabaan. Uy, ako nung naman daw. Hindi ko man nagpapatog na ka. Just day ka na ako pangkalat. So, dahil na kumakawa. Kasi nakatog. Tama, yung Pilipino. Kawat na, kawat sa kawat. Dahil na, kamawin. Uy! Ay, please. Malutong. Pag-tutug na magpangkalat. Dali ko nila ako. Pare na, sa luwag di sana ako sa lao. Bro, ano nga ka na kumakatro? Matry na ito to. Hindi. Wala. Pag nag-tin. Yo, buti. Tungoy, para mag-fit mo naman dito. Ako na. Ako nagugudo. Mag-singko ka ako na mabayad. Parot. Kira ka ng person. Oh. Pero bago ito pa, bago ito sa'yo kasi dapat yung apito. Gusto ko Asing ito ko. pagay Asing kumpanya ko ka. Sa pakungko ni Sao ka mo. Ikaw pala ko daw. Sa kapag sa takbo mo. Boom! Ang aking sama sa lungkotan. Oh no. Layan. Layan. Dogs! Layan. Dogs! Layan. Ramdam mo sa'yo, pinatuloy yung matatak. Okay, diyan ka pa daw. Layan. May magbalik ka na may tao yan. Ikaw na, Carl. Tapos di ko nakapagpaan. Ikaw na, Carl. Kung At di ngayon, nagkakita ka. Paano tawag ko layan? salamat. Buwan tayo sa kita dito. Ay, naanap ka. Pasa ka. Ikaw daw. Ako naka-juntas dyan o. Ano mo ka din? Salo. Salo. Palaban ang kulaw. Ako, dos. Sutok ko. Ano ko ito? Mabira ako. Hindi ba nagalang? Noy. Iwan ako nga. Ay, hindi ka ako na dyan. After number 1. Open gun. Taon ka daw, night ka. Good. Pagpahinti ka ni iya. After 6 Basta ka number makumagod 1. ka. 6, 12, 15. Have a nice day. Tumuta ka pa. Kapag yung ganda ng Ganun.
ano, really your face. Ano ako? Yan eh. Loko Ah, ko. bago na naman nakanta. Kita tao si ano. Dito Dito yo. Nice, nice. Pagka mapagka na. Huwag na makakanta na no. Huwag na makakanta. Okay na, Jay. Oo, na siya. Yan, yan. Ikaw ang sigaw na. Ang dami kong dinulat, walang labat na bago. Mura ko Napatao bumili pa ako kayo. sa tao. Ay, inaspin man, duman na rin. Pang ano, ikaw nakakagigit mo. Ha? Mag-request ka baka kagaling mo kasi dito. Putarang gusto ko sa upot, ang mga modern, ang kalabret mga chitra, gulubog. Gulubog na, ano na, ayos na. Tinanong. Hindi ko na, gulubog. Yo, pag sinasyon nila mga ibulak mo. Ako ay nakachit naman ako sa crossfire. Puros payo. Hindi na naman din. Kasi gusto ano ko. Duling, gusto agad ako piling. Bato. Kumakanta mo pala. Kalaba magtabaw. Siyempre, kahit Ano? ako kasa, Mama, kala ba kapag Yang mo nagralag ng PC duman. Binaluminagad kami doon ng PC duman. Then nag-irirong mga ano duman, ng mga PC. Sige siya nabagang tiri-tiri-tiri-tiri. Nakanginali, may yun na, nag-ano na. 73313. Dapat tano ka ka ng account. O, sa ano nga ni Ann? Just say you let me go. Jing, Jing. Let go. Pwede ka daw ko din. I wanna live me. Everywhere you go. I'm so in love with you. I'm so you now. Tangay, bigla ko pang hayo. Parang parang din ang mga hayo ko. Parang yun ang mga hayo. Laban ng anak, di pa yan ang totoong pera sa buhay. May ano nga ni Jen Jen, so, sinubok ang ama, na madilanda. Namatagal suhay, kaya na mata. Medyo yun. Ako lang, gusto ko lang mga bata na mayo. Ora ko na siya, ano, si Raymond Green. Maski paingalo niya na sa nangayon. Nagano pa siya, nag-aakakaw. Ito ka na, yun ang iba po. Really, you're down. Ito mo si Buto? Tinalbong. Tinalbo sa kayo. Ito nga si Buto. Tinalbo kasi. What? Paraman natawa. Gusto mo na? Oo, ay ginakaw pa siya na. Ano na, wait. Ha? Nagalit si Ma. Ha? Balik ka na naman. Nagalit si Ma. Ano naman? Nagalit naman si Ma. Ikaw ganda. Okay na ko tayo. Open na. Okay na ka, Jay. Hindi mo lang ako kasalanan. $7.50. Have a Yung nice one day. view mo, please. Ano ba yung routine ko to? Teka, laga, kaya tubig. Tapos libre na ako. Gusto pa ka. Tali ko yung nakaw. Mga nagbabakan. Ulit mo laman. Uli yan yung.
Diyan, hindi ka karaw, luso. Audio, video. Ay, ito, ikaw daw. Kana, Jing. Ito, hindi ako. Kana, Jing. Wala na, wala. Yan ako. Kasi na, Hindi pa rin sila. alam mo, ano yun ako nagiwan daw. Putik na ginawa ko, fish, lupa, kinakain nila. Yak. I don't care. Kasi na, Hindi ba sa sige rin? Ang pinakadi pa si Buda na nagdadala dogs ang dogs. Magbitik kami no. Sa dami ng isa sa aking ba, ay di tayo mag-aawayan. Ay, para yun ay dogs. Mga ko nga yung Yo, makala ko. Ano? ano po? Bo, ano rin po? Ano rin yung Ay, nilay. Wala, ito po. Wala na ako. Nakamutan mo. Ito na dogs. Yan. Tutog. Putok ako. Huli ho. Yung oras sa mapa. Kita, buto ba kala na? Wala na ako. Bakit? Alaw, ay, nagbaka sa akin, Gurang. Ang hirap. Kasay? Ako. Ay, wala. Happy birthday, Ting Ting. Sige natin. Pinili ka sa pinili butog ni Jipe. Pinili mo butog. Pinili tayo. Dahil ko mga chat. Pinili tayo. Tapos kurang na araw. Ano na pati tanong ka na to. Kaya naman ako magdaldal ng bibita. Hindi naman nakukuha kaya mga mga argento, mga hindi naman kaya nita. Habol mo siya na kayo. Pinakinawa tayo na. Okay, mate. Nag-spill kuya. Tama. Bilog po. Di ba mga nagkasimila? Kapisi, nadayo ka ba ka na? Kapis ka, ay, kumag. Dahil kung nagkuha ko sa ila, Ay, ito kawan, Mel. nag-chat ito kaya narutol na yun. Mel. Ano daw ko dito? So, ano pa? Anong kalibot? Pilis ako yan. Sabihin mo, medyo nun ako, medyo nun ako. Ito. Medyo na ako, break ka kayo, break ka. Shit, doon. Wala ako. Naiyak mo na kasi ito. Alam ko lang. Adi. Inilas ko. Inilas ko. Inilas ko nga. Dino yan. Eh, bukan! Tama na lang. Iyan, naka ano. Open mo ako. Kay Diamond. Hard. Open mo. Maksud mo na talaga na ibutog. $5.50 Valentine's Day. Uy, bukal naman. Wow. Sabi mo pa ano ka pero ano? Bakit na kami? Dogs. Tangay talaga. Diba yung talaga na yung bae? Ito ang tarungan mo. Kaya ano ang bitan? Naka-open kasi. Alam mo, naka-open mo. Ito ay kasi ito yun. Yung pinto. 2022.
Jingle bell, jingle bell. Inutom ko ka na yung Mari kayo, maglaba ng sapatos. Ang itampay mo ka, maglaba ka na. Yan, bye. See you next life. Ulul! Boss! Oy, fix it Ano yung nagawa na naman gusto? Gago, kaya nahilig ko magayon. Arayo. Kasi kasuwa ko kapagata. Tulog ka pa. Lagi kang naghinala. Tapos ito tama. Wala ayong may ginagawa. May account na naman ako sa Pirma ni. Wala ko sa ano. Malala naman ako sa pera. Tapos, mali ka na kayo ito. Ano oras na kan? Tukso, alam mo na pag-abot na ni pa. Nag-record. Ano, ibigay ang mga ibili kasi lumakaan yung mga Ayaw ako na nila. Ano? Oo, Kaya mo lang po palisan. Magpapag ako doon. Ang kakang ulo. Nakait dahil yung hayop. Dali na to. Yamot, ano ba ang hudro ng mga hayop na? Tanong ka na. Five mo sa klan. Dalit ka tayo. Ginagawa na ka Buwag ka. Dali pala ako lang. Yung mga nilasa na wala. Ang gudan. Ay, Dali mo. Alis ka, alis ka. Oo. Barut. Hindi, naman sa television. Sulit mo. Okay, magaling. Ako walang effect, pero nakataka. Kaya nga mistake, pero Wala naman tabo. Golden Head! No? What's the root of the Wala, dahil ka bawa tulong. Hindi ka makaya bawa. Hindi pa dapat mas kailangan. Murang nang masaksa ka mo to. Balin mo. Buwak nga, kala ba ako ng buwak. Tama, more mamagay sa kanya. Ano?
Sinasama mo to. Kaya mo lang, tagtag na pag nabot ko na siya. Dapat yung mga siya man, mabot na ngayon. Unang mahal ka daw, ito ka kayo yung Kaya mo dito, Paul. Meron tayo dito. 10 times. Gusto mo nga yung Hintay na kayo. Aragaw ka sa GC mo. Airplane. Ano ito airplane? Ay, natutuwa. Ito na ako buwa nga yung hindi sa kakayo. Ito pala ako dito. Makabuhan na. Ikaw nakakabuhan. Siya nga, siya nga. Take me to your right. Say mo namin. Hindi na ko kami itong lingpin. Ako, bulo, copy na. Ay, guys, kung di ba magandang Laban na pala ito. sila ba? Sinuboy mo siya. Sobrang ako. Wala. Susyo nga lang din nagpapagbubulo. Nata, teka mo nagtaraw. Ano? Hindi ako nakaabo. Isa nang pagmamahal. Sabi ba, gusto? Hindi natin. Tama. Atod, wala ka lang ito. Tapos na, ikas mo rin. Red! Ba't na? Siguro na naman. Ay, ito. Kinahaluan. Alo. Balik ka. Yun nga natin.
Naghihirap na hayop ko. Hindi nga talaga. Uy, baby. Pag-tray. Totoo yan. Kasi rito makupat ay ano, na pag-tray. Kasi bro, tumas.
Ito nagiging spade natin. Butog! Laro ka lubot. Ayun po. Kapun pala natin ako. Shane! Kinalaman dapat mo ni Bulang. Pero nalipon na siya pang manalagban. Anong gusto ko man manalagban? Ako di ako man pang manalagban. Hello? Oh, yeah, to someone who makes me laugh. Tulan? Nagkabumba. Sarap ito. Mga sarap guys. Marat. Marat na. Marat na.
hindi ako dumaan. Mabalik ka to. Ako na nga, kaya libutan ako. Oo nga yun. Kaya sabi ko, ay, aga ka. Kasama mo ako. Kaya ako dala ko talabangan. Tulog na to. Oh. Kasi naman. Matug, sumama na kita. $5.75. Have a nice day. Ulit ba? Sarap ba? Parang pagkita tayo. Oo, baka may nakakasawa. Tulog. Pag na, ayaw pa sila pag wala na sila. Yaon pa. Ano oras balik? Computer 1 and computer 2 change places. Ha? Para lang kita ma. Bawal yun. Kahit na ako. Sunod na ako, patas na ako. Ano real different call? Ano din? Ugar mo, mas na ka. Ka? Tapos na. Tang nga lang pa ang physical yung kakabat ko.
Pwede magpa-copy, photocopy, ID, Anong limon po? pero Xerox lang. after na. Meron lang na page. Bye. Ano? Ika, kita. Gano'n? Pinsa to. Ika, ano? Ito. Diba? Oo, alam ko pala ng pupuntan ko. Ayan, nag-apat kita din nakapagod. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Jing! Jing! Konti na, Jing. Nandun. Please. Yan din din. Kikira nga yun. Nengat na hiling. Meron. Ikaw pala sa katan. Ikitil.
dyan, magduunan. Hindi pinasala. Pagdahan niya, ito na. Magduunan. Dalawa ba ako? Pagdahan niya, ito na. Okay. Bago natin. Bago natin. Ano? Ha? Sige ka lang. Ginawa ko to. Tug sa akin. No? Wala ka. Wala ka na. Tug na. Wala ka. Balo. Yo, itaya mo na ako sa bago. Bubo ah!
Mga gago. Sarap na oh. Kumakala ka na kape, lagyan mo sa titi. Iba na. Rutik sa surog ang kading. Hit back up. Di na mo tago! Kaya ko. Bukod lang height eh. Lupa ko touching. Di ka na, Jay? May kumakain ka pa. Kain ka mo? Mater. Hindi na, chicken! Alas. Ayun Lupa ka. ko nga yung dalawa. Teka lang, Krishno! Balik na! Abang, may bati ang nga yung tubo. Uy, momong kaya. Kaya yun. Nice, Al. So, yun, siguro. Abang, pati. Bakit na yun? Wala. Abang, ito! Ano ko maganda hayo? Peto. Oo, Alam ko na noon. Ha? momong kaya. Giling yung gawin niyo. Oh, bakit? Ayo. Babaw na kati-kati dito. Makatarong ka, boy. Boy.
Uhoy. Nakator ka? Saan si ate? Saan si mama? Oo, pa si DJ. Ano ba? Ano mas bago pa si DJ? Parang nag-out. Si DJ kasi bago pa. Ano balik ka na makasikin? Hindi po. Hindi pa na yung makasikin. Tuloy mo. Kasi kaliunan. Tama, abang na nato ng biwan. Ha? Ikaw kasi dalay. Yo? Ang biwan. Wah, ang kaligaw pa ako. Kasi ano? Oh. Itingin pa sa nako yun nga daw. Ako ba yung mga ako? Kawalit pa sa natin. Sino na ikaw na din no? Kasi ay kasi punto. Para pinyo ka Apa? Kaya mo ba nagpagay? Kata Jane, pag ano Jane? Dapat lumagan na to. Buwan na din ang baga na. Dapat lumagan na. No, no! Pag bilas na dikit. Ay. Kata. Maganda sa usan. Dahil na, ma-opus na. Ah! Dahil mo. Ay, naman ka. Bakit ay dakdak? Ay, tikon. Ay! Sekarang new. Ating! Kerja kamu? Gana ka to? Ay ano, sa napalagan. Ting, ready na! Kita may ganyan dyan. Ready na, Ting! Tayo naman ang makakas. Ano? Ano na ini? Para ini. Ano ba yan mo? Yun natin. 6 ka. 6. Demon pili. Pero ilo mo. Mag-altan ka. Mag-ipsik ka. Ipsik ka. Alat. Wala mo kaya pala. Hindi ka mag-ano altab. Mga marabas ng klika. Sino? Sino ka lang ang tawag na Ting mo? Hindi ka mag-ipsik nga, hindi ka mag-altab. Ito. Kung makaw, makot ka. Taboy ako.
away. That's Nada, kakana. 81. Jadi mo nga, 3. Plus 3 times. Ano yung? Oh, 15. Ako, 15. Ako kasi, ay ano ba daw? Ayan eh. 15. Tapos sinasakyan mo. Ayun, sabi lang yun. Observe na mga ito, no? Ano to? Away. Bago papalong. Parang sa bro. At nataporopin man. Paano? Wala change. Yung dalawat ko yung bitsa ni. Dapat ano, mga 21 ano. Bye, dollar. Have a nice day. Bulok hindi. Tama ko to. Ano, ano, Makarating na nga ka. Hindi pa no. Wala na. Hindi na kawat kasi na ang gate. Eh, di man, ito pala. Nagdapat ako sa baklo. Sumali ka siya. Kay Mac lang, nagdapat ako sa baklo. O, di mo. Video. Wala pa pa nakunta mo. Ngayon ka na ito ninyo po sa ano. Sabi ko sa'yo, Ano? Inlet? Oh, yes, sorry. Hindi ako kayo. Ano mga gawin ka? Hindi ka maka-away. So, yung Hindi man sa tao, hindi sa tao. gusto mo nga. Gusto mo siya dapat. Kaso may pala ako si yun. Ang charge. Sinadaw ko pa. Oh! Dio! Chief! Chief yan. Chief! Saan na? Chief! Ikaw no? Right. Right. Ano? Elbow. Ay, nagputi-puti ka na. ang yung mga ikardo. Siya na yung isip. Kardo mga. Ano? Kaya Nandun mo itong pula. Chief! Sunod ko kami ito din. Lunan mo. Control an. Hindi mo ni ano. ito. Ay, paano?
na naman, no? Nakansal mo niya. Yak mama ka. Saan ba tayo? No. Minsan din kayo. Hindi, mga bigo dyan. Yan, kaya kasi dito. Iba naman yan eh. Pati, lang ako kung steak. Lumanang. Yan ako yung matulog. Manduwa ka lang. Manduwa. Ito bakit kumain ikaw? Steak. Nagulo na yung ito no? Joke lang. Joke lang. Bago ka kaya kinalaman. Kalwagan, yun o. Kaya kumakawi. Mga ko lang katulong. Patay ka katulong. Aregle. Hindi. Oh, ito ba din? Nagyan ng ano iyo. Yan o. Ako. Bebe! Gulo ko lang nata na rin. Pag ako iba na lang ako. Kaya, ako permit ito po, no? Tara, gino. Kaya naman ako. Pere? Pere ka na kaya? Snappy naman, day? Sus! Narurogo na ako. Ayaw, kalawag ko siya. Basak na. Turong na sa sakaw. Buha ko din na. Dati di mo nga isang buwan nakapunta. Nagkalo yun ito. Bakit kayo? Walang kami. Bebe, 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 bebe. Kung yan, sa nakin yun, nasarakan si Baraka. Sabang na, kung yun, nasarakan magtalago ako sa nakin. Bila, saka. Isa niyo, sukulay green. Saro-saro daw. Barbie ba lihan? Ito na, ano? Ano ko hindi ako. Mura ka muna. Hey! Ako din. Ba't nakaputo na yung pumalit po na ka? Ano mo yun? Ano ba si? Hello, Inay. Tulong mo sa tulong. Uy na nga yung sabi na Bubo yan o. Sabi niyo na boy. Lord, lapugo. Ayit na ito. Yung bata yung nalagbaw ko na ako. Abas para ka. Late dan Domini. Ito, di ba kung datang ka muli? Dapat nagtawa
Kami na dyan, Carl. Inula ko may limang ano. May CCTV nga ni. Dahil manahimik. Parang kinakailing baga. Inula ko. Naula ko. Oo, malimang. Kaya naulo yun ha. Uy, naulo. Wala ka daw, uy, naulo. Talagang isang ano, okay. Limang nakuha, may. Yung takot sa sabay, that's why ako nga. Gusto ka lang break. Glory na nga yun. Nakapsitak ko. Nahirap ang nakakasuhan. Sa ano? Pinay. Yun. $12.50. Have a nice day. Pinag mo pa ako. Marami na nakamatiin. Buti yan din yung para luksong. Nakulong din kayo ng ayot na ako na hindi na nagamit na. Barera ko yun. No, pinalitan mo yung impito, no? Ano boy? Pinalitan mo yung impito na pala pa sorry. Ang di ba ang pre ko raw? Nakahanap mo yung matapan mo? Ano na sa ano mo sa storage? Chat. Order na rin Makapagbuba nga yun. Sabi na, may gagamit. No, password na 123, 123, alat, 9 ako. 14. Hindi ko man yan, hindi ka gamit doon. May ano nga yun, may nag-relative na. Hindi ko man yan, hindi ka gamit. Mag-drain. Yan ako mas mukha. Kasi ikaw mag-drain. Dami niya na zero. Nagtinda kami, nakatili. Yung kapag ka. Pwede na. Ano password eh? Zero ka po. Makawat ka rin, eh. Hindi na, hindi ko man yan, hindi ka gamit doon. Ano daw? At ang nga yung papigirin mo. Ano po rin eh? Tulong sa talaga. Ikinsi kami. Mata ka mga yun. Sabi ko yun, mga Alon! Aw, Twice yan. Para for screen. Ano? Adakong sata na naman. Nagkakamit tayo sa nagkakasang okay? Nagsang mo ko isay. Kurang. Parang pagkabuha-buha. Sino? Kahit wala lang space din nga yun. Ano na? Wala pa rin kang space. Katalo ka man. Diba, hindi ka nabasa mo. Puta kaya nga yun. Kapag space. Ito na mo. Wait, na
Sayang din naman hit na. Sama ng mga ginoong so, Hindi ko sa dito sa paliyo. Ayan. Dili. Sorry. Mawala ng mga itin. huwag talaga nga muna. Sobrang ko wala. Nasaan niya akong mic niya, wait. Kala, Yo, nakin na. Ay, sa VIP ko na wala. Nakandaan na. Bakit ba nagtinda kami ba? Bro, naubos niya ito. Ito mga tibay, mga itin. Ay, na. Boris ko po na kasi mo na yung mga tibay. Ayo, mabastik ko dito. Hindi mo mahal kita. maganda siya mic, never fair. Wala ito pag-stay ka na yun. Parang sa lahat, no? Ay, gano'n. Sabi mo ka, sabi na, sheesh. Tamad daw dito. Hindi mo na yun. Mga ayog, din na pa pa-straight. Sakit ka kaya bangka ka. Tres? So, matak nga tibara ka. Siyungay, parang ang inyarap. Ano yan, Tol? Nakalapit to. Ano yan, Tol? Ano, boy? Ano, boy? Ay, Beto. Ay, ta.
Bravo. Tingnan mo. Ang hype, iba tao, cheetah. No, wag call. Uy, dito mo ano, dito. Malas na ako, Rex. Goodbye. Ito nga, internet na one ito dito. Wala na, Jay. Sabi na sa kusa. Ang bala. Wala kaya nga, yun po. Hindi nakakapas-play. Mga kayo. Yo, nagdudukos. Abutan ka na, Tar. Ano po? Baka ako masakyan na buti. Hindi ako mga pangarayo. Pwede. Dugo na kayo nga nito. Ano sa bali doon? Yung nalikop na. Madayang ano? Madayang na siya mo. Ituturo ko lang ang limunta ka na yun. Actually, yes, tao, may tao. Ano? Ano ba yun, mga bandido? Oo, may gano'n. Uy, alam mo ako. Ay, ako. So, Dep, nakakalawapi ko Dep na igo. Ay, ako. Dagan ka! Ano ni ko, yo? Ako yung namin na lang. Tangan ba na sila? Laigo ko na siya nung binahay ko si ko. Dagsakan kita, dagsakan. Ay, namin na lang. Natara na to. Duro oras na Ah, lang. nagpinubi. Natara. Duro oras na. Natara na. Duro oras. Nagpinubi. Tayo. Yan ang
ka dyan, Night. Sino lang dyan? Lagot, ano yan? Wala dyan, dili dyan, Night. Sino lang, oh. Nagsisipiran. Ayan, yun ang dyan. Kung saan man sa nangayo. Ako siguro ko ng api ko. Yan. Ay, lugi ako ngayon. Ayan na. At papila kita na. Di ka sa otord. Yan. Yung sabay di break. Yan. Atakan. Oo. Hindi na kami! Uli na kita butong na. Uli pa tayo butong na. Hoy, turn na! Lipat talig din. Lipat talig. You know, kita sa para to, para Okay ka mo, no? di ba yun ang life na siguro ko? Mga sindo! Sabi sabi gamit ko mga si Diding! Ay, kung hapos. Ay, Sefer, ang mag-turn! May kanin. Ay, malilim ang oras. Salam. Sino pa mag-ibo? Pero, Ay, siya na. one year lang yun. Yan. Yun ang ano. Bukas ako na ito si Barang. Hindi pa iba mo. Nagdumo na kaswa. Buwa. Higa. Oh, return. Nakapag yun yung buhay. Yan yung Party Mouse. IDP. Oh, mawala ka. Ready pa na si Mouse. Yung Robin. Hindi rin. Kahit po. Ayan, site pa lang. Kamusta ka na? Baka nalunod eh. Pagla na rin sila, walang pa. Kanya pa rin. Sling nga ayun ko. Sling. Bakit na nila dyan ka? Pares ng balay. Duruli. Ay. Sabi ang kaya tayo. Si Mouse. S-O-L, right? Hindi na siya. Hindi na harap. Nakauboy pa yun. Baka lang nag-is mo. Dito ka daw pa na. Kaya kayo po. Kayo pa. Ano na, expect.
Napayo City. So, nag-sniper. Ano? Yo! Ano ito? Matrukay kang buhay. Wala, nag-leaves yun. Nagbili ka. Ah, nag-sniper. Ngay kayo? Nag-join? Muling nabuha. Nag-sniper ba yun? Dapat nga nag-sniper ah. Yung nakawate. Hindi ka siguro. Putang ko na yung Hindi ako naglaro. mga ipino. Magkabelo. Ano ba kami kumahal ko ito? Makam sana. Pamayok, yan yung nagtahay ka. Isunod mo, ay, teka, okay lang. Gusto ko na. Wala akong balin mo nga yung tamo kay AK-47 na. Gagawin na na, di ka pagkakatapo. Ibigay kita na. Paano nga yung print ka na? Hindi na ikaw. Wala na ako. Baka na? Baka na? Magpapanegosyo ka na kaya. Ano siya ka mga ayos na. Ako ba? Tuloy niyo doon. Sa likod mo. Kaya ko ay. Wala nang bubara ka. Di ba ba lang? Ikaw din na. Ito pala. Para siya na. Para ka na. Yung kayo nga yun. Ganun raw. Ito mo. Bawas. Kasi ito. Now siya yun. Halugig ka. Wala, busin ang payo ka na. Natin ba? Busin ang payo. Wala na. Di ako makauwi. Doctor. Dapat na ako sa bata. Doctor Kibo. Ayun ito. Sige ka dito liig. Yung ka na.
Gigi ka suduwa. Lanting ano siya mo pagkaya sa ano. Alam ko ba yan? Tuwakit kami ay yung sabog daw. Pinablik niya. Ay payo. Ay Sorry, Rocket. I'm sorry, Rocket. Ikaw na gusto yun, pag gusto ko sila, wala gusto sa wala sila. Di ka di dyan ka. Di ka, ay dyan ka. Kaya kasi nga di ka, gusto wala gusto. Hindi ka sa polo naman. So, pagod na yung mga nagdati polo ka. Hi, Thorn. So, ubo subala. Ubo subala nga yun. Tawag ko libre. Sakto no bago magbago. Diyan ka sa Malidi. Oy, kala niyo. Ala ka na, Waterlos. Puta ko. Ala ka dyan, puto. Ganda ka na yun. Ay, Gigi. Ay, kayo, di? Pinagtituturo pa ba? Nagdadyak ka, dyak ka. Ay, ang taklay ka. Hindi, may lang pala, Thorn. Boom! Up, may lang sa taas mo ko. Okay, si puto na Knock, baso. knock, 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 knock. Dali, dali. Hindi ka na, tatawag ko. Ay, Gigi ka na ibarakuda. Ala. Ang SMG, SMG ko. apel mo kaya, dididigan. Boom! Ano yun? Sinap. Kaya nga, Sinap. Kamusta ba na, guys? pinapsin nga yun. Nalagip si Wajible. Wow! Nalagip si Nalagip si ano kakamali ka. Iwi kami na. Hoy, mga tarantado, mga bullshit. Marawas! Mga Ano tarantado, na naman yaman? Yun! Lamayo ako. tarantado, mga bullshit. Yun! Kampay! Sa likod ka sa likod ko ikaw. Alam mo, yun yung kanisa. Eh. Lagay ka mabli. Boom! Oo, siya mo naman. I see! May gamit. Ako lo kayo may arap. Yun na si Buto. Hindi na kahit na magkawal. Ano na ko. Nagsakot na! May taxi lumayan ko. Bakit ako tuboy sa yan? Nakakatawa sa buhay mo. Nagsusutang talo ka.
sabi sa Ikaw. Ayan. Tingnan niya. Wait na naman niya. Five volt. $6.50. Have a nice day. Okay sa phone. Wala lang ito. pwede ba siya? Ha? May mga gamit din na. Hindi ka na tingong. Two minutes. May ginagawa ka. Pero, pero, kaya. Pusok ka, pusok ka. Kanya lang siya, pero. Nakaplay ko sa adik. Di ba?
Wala pa tamang kawin pa kasi. Naku, nagkakayo. Kasi ko sa ngayon. Susurangan ka. Yan, di ba? Gawin kahit sila ni Didi mo. Ano yung may tanong? May sapat. Lang. Karot natin. Ikaw na. Sabi ko na din lang si Dua. Wala ka na hain. Kung kaya ko susugan. Ayaw! Nalaglit na sodo. Nalaglit na sodo nga. Hindi ka ano ko pa. Yung mo ito, ano ko sinabi ko ba ito? Sabi sa doon, sa Oo. Naglinigyan. Walang pili, especially ako mo.
Nag-isip na. Ano, bakit ka naman ano? Mag-iwa daw. Ako, ano? Kung sa ngayon, ka pa. Anong gano'n yan, Jay? Go. Lock, kayo. Kuya noon. Kuya, oy, bakit? Good, good. Jay, Jay, Ano? mami mo kita pa nakatawag ako. Yung tawag. Hey, mura dyan. Sa tao yan, sa tulong yan, no? Bakit nga ako? Kung na ito. Hello, no, hello. Oh! Ayaw ko, magkapa ko. May pako. Wala dito? Ay, may cheater! Tapos na infected, may ano pa, wala na nga ipag-ipag. Ay, na nga itaan. Grabe. Ano? Oh, Cheater! May cheater na kalaban! Pag-iwan pa niya ka manig-cheater ka lang. ayos ka.
wala sa tao. Sa parato. Lo! Patay. Nabuhay pa ako, Ano naman yan? Sniper. Patay. Patay. Ginagano, boy. Bakit na baka po? Boy, ka.
Ako na. Ah. Wala sa regular, Mario. Ano? Parang part kita din? Parte kita din? Pero ako, mag-volume ako siya. Tapos na yung bago mo. Ay. Hoy! Ow. Ay, ako ba? Ala kayo dito pa. Bobo ka, ala ka. Nag-reload ka pa. Hindi Basta ko wala. iba. Nakalit ka. Ay, nakasaya ka. Sa bridge nyo? Nasa bridge. Ano bridge si taas? Ikisama mo. Bobo. Nasa baba na. Tama na. Klase. Eh, bobo. Pa. Bobo. Quezon City at Manila ang pansimulang isa sa kanyang Ano? Ano? Dito niya Bobo nalaman lang ko. Ako ulit, kailangan papayaros dito niya ako. Nakahayop ko. Masagot ko ah. Ito mga tao-tao ba ang sniper kay PJ? Hindi mo lang yan. Yan o. Bobo. Ba. Ito pa. Nilasal sa mula. Nakita. Hindi, may ito tayo. Ay ko! Bug, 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 bug. Yan lang. Parang dito. Nice. Parang magkapo. Ano, nito din? Oh, shit. Dua taruh. Igual,
ako sa binalak. Uy, sabihan pa. Yan. Hello? Opa. Uy, Jake. Ano? Makawan mo siya, ito. Hindi ako natin. Ilang ko man lang para makabili. Basta ako pa rin din. Ah, nagtotoo. Anong yan? Ano ko dito mo? Pali. Para, hindi naman kayo magpapakawag kayo. Ba naman na ako. Na TJ, sino yan TJ? Royalty Matador. Rom, Hindi ko. okay. Si Gio. Tupaw niya daw ako kung balik ako dito. Pepepe. Eh, ba't pa kayo gulo? Sa kami, magpatutos ka. Ito ako. Dumakan ako. Dumakan si Dulan. Tapos, Base one. Baseline. ano? $5. Puta! Yo. Ha? Naman ba kayo sabi? Ay, siya po nataram ko. Shit! Pero tayo sapon. 5. 5 $10. 50 cents. Have a nice day. Kaya di ba planning kung managmas? Uy, ma'am. Pagpunta na ko sa sige nga, ba't yan, ano na ko ta? Ringgit. Ano ka sa po? Ano ito? Ako pa nga na to. Ray. Ako to, ito, ano, Huwag yung kiyat ko. Kasi hindi nagkik ko.
Ako to, turn. Papain sa Nepal. Okay. Balik na. Kira ka ako talikod. Hindi mo malulubos. Hindi ko lang. Big na din, big na saraw. Subilog ako. Ano yun, ha? Meron din ko. Sarap ng mukha sa akin. Dilag na. Sarap ng mukha sa akin. Okay. Sa bagong panahon. Uy, ayop lang na pala. Tubig ka? Oo. Sakay, isang beer na kanya niya. Wala ka niya. Yung ay, ikan. Tabot. At magsaro. Bakit kasi kayo, bro? Wala man ako. Nasa kapisan ako. Ay, sana. Mali ko din sila. Sige. Dapat
page pa niyo. Ah! Hindi ba? Ang ganda ng CJ. Utang kulang-kulang. Ikaw na eh. Ako. Ikaw CJ. Kasi, Tulog ako, inutok na. hihip ka. Nagugulan ka na kasi naman kaya. Yan, pinagdiba. Ano yan ako? Ay, God. Ang pinakamasama kasi, ay, nanaapos ako. Kami nag-glitch si... Sila ako. Ano ito? Ano kasi... Bubang habo. Apa na kasi? Hindi si Quick Squilo. No, kasi oro ko doon ako sige tarang ko ng nag-aaral hindi dito. Ah, nakainan naman ako. Bullshit kasi motor, no? Sige pa tarang. Really, okay? Ay, your face. Ganda kasi, Jay. Tarong like nito Putang ina mo. Dulag na, strike na! Gusto na ako. Hindi. Eh, kapag Hindi pa ikain ko. Punta sa GP pa pa niya. Ano para mo, CJ? Yung pag-ibaw, kaya naman. Ayun po. Raman, raman. Ramon. Bigay mo rin. Yes, ipilipin. Abroad. Barangag. Jay, kasi isunod ko. At, Pasok ko to. Yan ako din siya. Tukaw. ako isang yun. Kung alay ko sa directly. Balot po ako mura. Sa ang ngayon ko sa na. Perfect pa ito nga yung nito. $2.50. Have a nice day. Sila digid ang mura ng digid ang tatag. Ano pa lang, Jay? Hindi. Side dark. Dahil mag-glitch ka. Side. Dio. Dio.
Yun ang ID swap. Sarap na sana. Ikaw pala nandito na pala nagatuto. Hindi ako nakulong ako. Yun na. Slide. Hindi. Ganda. Hindi mo lang shopping kung paano nga. Hindi na ako makaw. Dito naman tayo. Putukaw. Marinaw. Sa mabibala ko. At nakatakas pa ngayon. Hindi ko ugly. Ha? Dali. Naga. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Sino mo dyan ang habog? Slide na.
naman sa tamahan at tuman. Wala kaya ba? Subiya ka ba? Hindi. Nandiyan na sana ako ba eh. Ano ako, hindi nakasundo. Kasi upaw. Pilipin mo kasi. Ikaw ang TV. Kalau kantahan sana si Yo, babe. Pag may check, kulay. Taga kayo, bro. Hindi ka ako tao. Hindi ka nga ay mag-morning ng 5 minutes. Umayog ako. Tatade! Ito mga buko. Ito! Nabalit ako. Inot ng buko ako ng siling. Nalaman. Nangawag ako kayo. Sumbida si Dave. Ito yung doon sa may slide do. So, Dave ka pa mai. Ano? Ang kapag si Dave.
galing. Ayoko na dyan, boy. Ala ka na, bike! Ala, bike! Ay. Sunod, sunod. Huwag ulit. Oh, yeah. Makita tayo. Dapat din Pilipino. Lain ko na pala! Ano ko nagubukod? Yan, okay, likod mo. Wow, galing. Peblo ka ka sa Peblo. Anong gawa ko ah? Peblo, dyan sila. Fine, what there? Di mabalik kayo doon. Hindi mo nito doon. Yan. Yan. What is? Wow.
Pwede na ba doon? No? Kami na na. Ha. Kita. Ang dami yan, may ako. Unable to do it. Wow. Mababa. Nalo? Eh. Hindi ko maisipin. Mana, Jake? Hey, bro. Oh, laga. Hello. Pwede, ano? May pass. Hindi ka dyan. Ano yung GP? Ako. Unable to join. Sige na. Ay, hindi ka bawas. Ano ka din sa nabi ko sa GP is back. Naman. tangay. Kanan. Ba't maggamit po na center? Ala ka niya. Uy, patron na. Uy, hindi na blow. No. More gamit na. More sa gamit Ano kaya nga? Di pa nga, may mali. Ano nga ako nga, bilang ako. Hindi. Patron sa kata na gamit. May center gamit. Eh, mag-plus na ako. Tabi sa floor. Alam lang to. Ay, gabi. 5.85. Have a nice day. Nababa ako. Ay, joke yun ako ba? Sabi na ako. Ano? Ba? Ano? Gusto ko ko, yun. Ano? Snake it, ha? Snake it, ha? Wala. May tubig kita, Ding. Ding. May pera na. Hindi na, Remy. Mapinsado.
Dari mo sa river, hindi na nga yung ang ibo na ito. Bakit di? Nadua. Ilang nga ni alam. Kading kita. Ikaw na password. Ha? Ikaw na password. Sorry ka, boss. Siron. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Iyan, sabi ko tayo. Susit lang. Anong mawala? Sinusit lang dahil kasi ka. Pamusit ako na. Mari, wala ka na. Sinusay. Ano ka talaga yung paano ko rin sa iyo? Ha? About it. Wait lang. Ako. Tirol. Pagkaka ka rin. Fruits is maybe. Bakit siya ito, nakulit-kulit siya ngayon eh. Parang bubo. Ay, sorry. Ayun dahil. Pero si Javi lang, si Javi. Kasi pinasore. Ano kaya? Ulong. Ito na ba, no? Ala kaya, ay dako na sila. Sorry, babe. Sorry. Ay, ko nyo nakarabas doon. Ayan. Bago na din. Pasubong ko. Ah, share that. Bukan kamu boleh kumpulan orang tiga.
Patayin ko. Tangin na. Puta kayong balag na yung... Yung ayok ka. Ah, ito na naman. Smoke kaya. Kaya yung smoke ikaw kung ano smoke mo. Sorry. Sorry. Ang iPhone. Ay, naso. Naingay ko talaga siya. Sabi yung piso namin. Piso lang. Taka. Ay, son. Patay ko siya. Ang si Pak. Ang biyak na bukaan sa tarat, ito mawala. Opo na. So, ay sedang ko. Ako isang game na ako nag-aawak na. Ang parang na... Hindi ka nito. Hindi mo kayo. Bubo ka nga, ayun ka. Bubo ka. Siya, hindi ka na bubo. Yagi pa tapos. Spoken na po. Sorry na, Ben. Yagi ba? Kapi sa buhay ko. Parang pangayo. Sorry, patay ko siyang bubo. Parang siya. Kaya nga yun. Yagi. Ay, sorry, naidak ko. Smoking. Diyan magbibigay ng pinagyan. Hindi ka lang sa bisay. Ay, gwapo na ko.
magpapla. Alam ko na ako. Malos ko? Ganun yan. Tapos mapula. Yung susuot niya pala, oh. I played that go! Ala kaya rin eh. Nag-akumayo. Ay, patay kong abday ka talaga. Oh! Ang tama, parang. I played that go! Ay, kung nga ito, napalagot. Ay, napatay ko siya! Sorry na, yung buong talaga. Uy, ay, ay! Ay, nasa ang pangay. Ako, dito. Suti patay kayo. Pino. Ay, sorry talaga. Pinapayo naman ni Kabit. Kaya ang magabi. Ay, napatay niya ako. Buti ka sana siya mapatay. Ay, naging pambobo. Ay, naging pambobo. Mahingin natin. Sa tre. Naging pambobo. Pambobo. Kaya ba? Sinaraya din. Sige. Ikaw. Sure, adults?
Una ko din, wala dito. $3.50. Have a nice day. Uy. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version.
Okay, sa to. Ah, sa Google, eh, pukawan yung Tagalog na. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Tuloy yan. $3. Have a nice day. Ikaw, Lord. At naunay, tapos wabo ka pa dito. Nalim sa'yo ba? Ha? Nalim sa'yo. Di nga nagtayin. Ha? Ha? Ayok, nagbakaling gatas? Tinubin niya. Dada, di nga nagtayin ako ng kono ka. Ano ang tingin mo? Nagbabay-ba pa nga sa ako. Ano yun? Right. Ano yung galing? Tao? Gusto mo makatumisip. Uli ka, sa'yo mo yung ano. Anong kalabanan nito? Mga makusabol nito. Sabi Dili. niyo, ako rin pinaka. Wala nga. Inaiyak ang pinakamakusabol. Hindi mo galing. Ade, inaiyak ang pinakamakusabol. Ade, ina ito ang pinakamakusabol. Kaya isa, anong kanaro to? Ayan ako mo. Eh, panahon, bako pa ang sinaro to. Panahon pa ang mga ano. So, may mga
Ako lang yan, wala? Hindi, pabuhay ka, ano nga, tara. Yun itong pinakamakot. Magiging tao din sa kabal. Nasa ulo. Yung ulo ko puno. Ano ko rin? Tapos mag-bag. Ano yan? Kumot maluto ba ko? Ano yun doon yung TTCB, no? Kaya mo daw. So, ito, ano? Ito, Park. Magtatrabaho ka sana, mas mabili ka ng YouTube. So, master to, may tuyo. May max to na. Dua. Kalimutin. Apa to kasyo? Ito, masarap talaga ito. Naramay ko. Nagkita ako. Eh, wala dito. Buo na ngayon yan. Tapos, Hindi ko mabigyan ko yung jeans. nagpunta siya ako. Yung sa punta, mga tawa, wait, sino ko ito? Ako na yan. Hindi ko na, kakaklas. Ano pa siguro? Ayan. Hindi kahit po basta ano, so. Nabi. Hindi ko gusto niya, hindi ni Chiching, so, pangarap sa ano. Alden, Ano, para makaswerte. Parang dito sa lumis ako. Ano yan na si Bono? Ayaw, piling ka po na. Kasi matinda. Anong oras na ito? Wait na po. Kasyat din mo. Parulungan. Papatanong siya. Ay, ko ka ng kotse. Ano? Ang saling pasa. Pero, Bumba at isang pagpatas. No, yeah. Nagkaroon ng bigas nila. Ay, iba man ang bala. Iba man ang bala. Paano ito? Alas ka to po. Alas na.
Alam mo, hindi. Hindi ako ganyan. Grabe na. Magpanibili ako. Nandoon. Buwang! Oh, buwa. Alam, naging good. Kainat sa pigs. Look! Dito ko na. Ayan. Ayan. Kunin yung cellphone. Sa'yo na.
daw nanonood. Sayang nga pa sa mga Sabi pa sa mga. Hindi naman. Record. Nagpapantok na ako. Ako, pasok. Ay, teka, gusto ko, dyan po, dyan po. Teka, wala ko. Nakakakira. Yan, sobrang edit.
Record. Yung paday. Stop pa sa kawan ng dito. Gusto ko kung ano po sa Pagdali mo sa Ulit ka sa kasi ng mga yan mo ding. pero po ito lang po. Iinis. Itong makyo. Ay, ito. Na,
Welcome back in the city. Welcome back. Wow. Meron ka din po. Easy. Kape ako, no? Ha? Kape ako. Sulit siya mga tumakailan. Ay, pag ano, dyan ito. 2,000 ano sila. Dollars, yun ay. Walang dito. Kasunod ba kayo sa kuya ko? Ay, Kuya natiglot mo. ano? Sa bagong gamit. Wala. Bakit binakaya ko? Maringay, di ako nato pa po. Ipos ito po ni. Pagka, Check. Wala, gusto din. Ito. Lapot ko. Naawag ka dito. Hila. balidad at kapayit na. Ano? Yung, Damo-damo. balidad doon nga niya. Teko, pero, Yung sa damo-damo na. okay. Damo-damo. May chicken doon. Sabi ako, balidad, puro sumakat, nawala doon, ano. Iyo po. Ano naman yung pagpunta sa piso na yun? Iba na ako na po. Naiiyak na ako siya po.
Madalin pala yung palibi. Pero, mura. Uy, May iningtan mo. Sugad na siya po, nugadan. Yan ako. Tama ako mga anak ko. Doon ka sa kapisan ko. Di ba tapos na ako? Spoon. Spoon. gusto ko ulit.
Respond. Kaya na kita nakakatagal pag Okay ka, bilhin ko ito. Opening ko ito. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Hindi naman daw open ka po. Open ka po. $1. Have a nice day.
computer 3, and computer 4. Change places. Okay, so, Siyempre, just lang tayo ba ito? ako yung chicken ka kanina tao. Dito, Dahil, finish, ang juice. Hindi na rin. auto target ko, support target ko. Just na pinusay mo ni mama. Sila na daw kita mo dito. Kami ka mo na. Yan, Alvin. Kita. Nandun ako. Sige na. Nalagyan ng kain. Ay, kapag may buto pala. Tapos na. Ano ba ito? Oo. So, wala pala ka mga. Uy. Alakala yung alakala. Paano ba yung video? Yan na. Yung dalawa. Hindi mo pwede makapot. Na ako pa. Nag-grade kami sa bako nag-grade. Tapos na ako ang ganda. Daw ako sa kanya. Stay kaya. Paano ba? Support strength kayo talaga.
Gago. Pinada. Level 4, diba? Teleport pa rin. Chip na, default sa harap. Parang di lang mo. Phoenix. Oh, please. Before I can go.
Pero 400 na G. Isa. Yun. Yun. Otso sa naka. Tapos ayang gamit. Hindi, ano na ako, hindi. Sobrang. Sobrang na ako. Pero ako nangyari sa mga sobrang. Bulok pinisage. Kumakaling pet. Ay, ano ko na sa'yo mo, ito daw. Bloodline. Alam mo, Sige, nakuha niya naman si Gio. Nakuha niya naman. Isa na naman ito kuya. nakuha ko din ako panyon. Kapag ako makusog ka naman mag-ano, Ano ba yung kalayo? may kurot sa laban. Para hindi doon mo ang face. Hindi ka mag-ano, lukso. Oh. Hindi ka naging mag-lukso. Sili ko to. Tawag ka. Onyx. Tawag siya. Hindi mo natin din nakaano. Gusto ko ay gusto yun. Ako niya ako panyo. Bilo ko ba? Kaya ako hindi. Kundi mo kami si Gio. Okay niyo. Ako, ito yung bling. Ano kayo? Ano kayo? Nakasaya ako pa. Ito ba? Ano mo naman daw pasod sa lima? Ano? Sarang naglawa. Iyo mo. Masaro lang yun. Sarang. Eh, gusto mo ano eh? Eh, doon na nalagod ko. Diba? Magalan. Size, ang luwa. Ay, sarang na pinakawan ng kapsa. Sige daw. Ano ba gano'n yung baba? Sige, patas. Size, ang sarap. Soup! Kuya, sarang ba natutog kaya po yung ano?
Di ba mo so, ano lang ng white pa daw. Kasi yun ang piano ko. Ha? Ano pala ba, baby? Tama niya na naman. Oy, maka na. Ah, Tagal ang isira mo. Pinakalampa ko rin pang... Makalad man yung natin. Nakakod na yan. Ate ba ito ang kapit ko? Ano, nag-condition ko kasi. Ice cream daw. Yung bata, baka makakuha ko sa din. Kaya na kayo. Ano na yun eh? Kajira yung mga ito. Sino niyo special for the... Ano? Sa... Kayo. Mga may bigyan. Ano? Ano, anak ko yun? Parang bunay na Bravo ka? ako. Iyo eh. Iyo. Ano bulan? Kapan mo? Ayaw na darelo? Pwede ka lang? Ay, magawa. Uy, mura ko na ako. Yeah. Siyempre. Abo! Balik ka tama sa ito. Laban dito? Oo. Kanilo sa parang. BN skill na pagay niya sa ko. Yung orang. Yan. Second. Ang gulo ito! Nice! Zone A. Ano? Yoyo ka ba? Kami nito kasi nito. Kasi nito. Rock match din ito pag nahagaw. Nagbata. Sabay. Huwag dun ka ka. Adun. Ako na gusto ko. Ayaw nga. Max na ako. Sira Ako yung lang ka na pa nini. Sana mo. Mas kasi nagtutumaan. Huwag ako nini. Ilan ka na sana mo. Sa. Parang ko tayo makukuha ko. Ito. Right.
Maturi. Ngayon dyan narating niya na bus. Yun dyan ako to. Impyerno. Nagiinom na nag-iyak. Daw kami to. Alam mo kung hindi ko paano. Wala ko paano. Abang! Pantaw ka. Kamara ka sa lahat. Monsi ka, di mo? Subag na daw, kaya na. Bubong siya na atin. Bubong ka lang. Bilang ko yung alam ko ba? Oo, baka yun.
Ang ding lock, pati yan ang ganito lang. Ano? Kujirayo. Marang mo. Kaya di ko. Ano na? Bubong ako dito, bu. Nililitip na. Anong pangalan? Bubong! Sama na kami siya na ba? Bing Bing. Uy, ipahin niya sa ano pa niya. Tapos marabas mo pa. Meron ka Apat siya ng Karalilis kami. Nalulunod ako. Nalulunod ako. Ganyan kami dito. May darama loob ng video. Papa ni Didi, may drama Yung papa ni Didi. Bakit may Didi? Bawal yung bawal ng papa ni Didi. May pakaling bagas ng papa ni Didi. Di ba papa mo lagi ng phone? Nakablo? Di lang Nakulit ko din ulo. Oo, ano? Ano, gagasahin kami. Marami na parkour ako. Nagagawa ka ang tapno. Tinargulo ko siya nagagawa ka. Kuya, may dapat kita. Maula ka ba ako, Diking? Ha? Kumain ka ba niya? Nakandok yung papa mo. Anak ko sa grade. Tinakuha niya yung card na kusagadan mo. Siya pala na. Parang nakuha. Ay, pwede mo doon si Mori. Kung ito na dinabangit yung ano niya. Sisi pala ng age. Sige, pwede na niya. Makawat ka din. Ito, turuan. Makatawa ka. Sige, makawat ka. Nagdumang ka. Ay, mukha na yun. Bubong ka, ano kalabahan. Yun ang Ikaw kayo mo ba sa mga lagi po ng pesto. Ang Sa dog ko si Ulo ko yung sabi ko nga, binako dyan, ito kayo sa ano kay Bulit. No, minakin. Baba ka nun. Pinakanya nun. Babakal ko na. Babakal yun si Junjun. Puta likod. Babakal mo rin yung blok mo. Ito, Are. Ay si So. yan o. Ay, luboy daw 150. Ay, Ay, mo ba na gusto? Ay, bagus na. Ay. Kaya sa na magpano, boss. Oh, babakal sa chicken at ano daw. Sumangurog. Sumangurog. Sinapin mo to. Yung sa face. Ika na ang bala. Ay, babakal ko. Di ko i-glue yun. So, ako ipabatik. Gusto ko ito. Gano'n ito. Gano'n. Tama ko. Pakalano. Bawal mo ka, Jake, sa baba. Likod talaga! Dahil manig babakal ko. Kaya nga. Buya ka nga. 6 boy. Kaya tikpiri daw. Bakal niya daw. 150. Ika lang yung bala. Arin may arin. Matagal sa Babakal ko 6. Tapos ka lang. Babakal ko 50. Pinabakal niya yung 50. Bakal ko 50. Babakal. Wow,
Kala ko nagpakalo. Palay na. Palay na. May nakakali kami ng mga klase. Ano ko nga yun? Ay, dali ko na sa mga. Dali ko na sa mga. Maraming may pagpunta. Ay, sumo. Tawag na. Mag-events na. Password yung 09. Ano 08? Welcome ba? Alam mo kami. Namamili ka. Ano ka anak ni kuya? Mga matibay mga. Najakpat kuya no. Nay. Yan na ba rito? Ang mga sandrin. Hindi po. Sala pa mo yan ay. Kaya pinmalit naman na nakin pag-iwan. Ay, yun na lang mag-ticket. Kaya napinman eh. Hindi ka lang tagwa. 25 ang ano, Excel Sultan. may 25 na ito. Nakamang din to. Ay, patapos. Nagkakita kong matagpo. Mag-church Ano? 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 Ikaw lang kami mo? Kanapin mo? Dali ka tagpo ang ko. Apa yun ang mga daog? Ay daog. Matapos lang sa kanang. Tagpo! Di ka na mag-sila ka pa din. Mag-sila ka na. Ang boy! Miss tapos na mo. O, malog ko siya. Apil sila tagpo. Malog ko dyan. Makik niya pa na atas ng nanay. Let's go. Ikaw na. Ikaw na apil mo. Ikaw mo na kung leader. Alatik, uy, paro, nainutang ko. Pinakanood. Ay, pinakanood. Uy, sige. Uy, sige, para ko. Ito ay bawal bayadan sa office. Tapos rin. Ano? Clone kong bat? Nagdakon ka na mag-upload. Nagtrata na masabi mo. Nila mong maurago ng ano ko. Hindi. Ano ito? Ay, ano? Kaya naman to. Bata, ano nagdakon? Ayun, balik ka. Para ka. Kukuloy. May gagawin ko. Nakakaano dyan. Ano ka? Hindi yun. Hindi duwa, palitan mo. Hindi ka. Tapos ako tulog si Mon. Ano dyan? Kuya, ako lang yun, no? Sa iya. Wala na rin. Clone kong bat. So, yung pinasarap sa akin eh. Ito mabalik. Ano? Kung dito ko ako pari, di. Hindi ka mag-sing. Hindi ka mag-sing. Ito, managkikon. Ano ko sa iyo? No! Okay, click lang. Ako na. Okay ba yun? Aso ni Pao, palitan mo Sa kape. Sabi na. Ay, di plastic. Kumain ka man. Yan lang ang boosting. Yan. Nakasakay. Yan. Ah! Siyang anuhan? Saos? Pares magagawa. Tapos grabe. Sunog! Water ulit ito. Ako, wis na
Kalaban, so, wala mo kabatik pag may nakakilong bata. Ako si Mami. Ako lang happy mong name. Oh! Marami na ako natagmurak-tarot daw. Kiyusyo mo nun eh. Jigit para daw. Okay. Lord, marami din sa pagkalaan. Ano mami ko? Ay, hindi ko na ako nag-inig. Siguro paano naglaw? Siguro kanina, tapos si Jay, sulo ako. Pinagsurog ko sa duwa? Ako nga pinagsurog ko sa dulo. Bala siya. Okay. Sige, ako sa kanya. Oh, Meron. pagkawan tapos no. Pero, Pagkawan. wala nga ako na para shitty. Okay na ka ba? Pagkawan. Iyo. Go. $46.50. Meron pa lang Good sa evening. $13.50. Good evening. Wala ko. Ay, kakapin mo. Ang kulit kay Apple ko. Lakas ka, no? China po! Oo. Ipilitan sa na po na tulugo o ng tima? Peripurol? Kapit na ka po, sulos ito, pen? Sorry, pwede magtao. Nagporto niya na lang ako Utang bata. So, Ano na si ako na lang ang nakikinig. Demi na yung matugad si CJ. Siyempre, taba ko na ako sunod ato. Wala na nga po. Ayop na yung tagbukid eh. Ako tigsalon. Hindi ko bitan po. Ako muna po. Kika na apil po. Ala, pinangkawan niyo yan? Yung! Magandang lang daw sumamit yung yan. Pili dito, pili dito. Ako. Agree, yo, approve. Bangin. Hindi na ako po. Ikaw na kinay. Ipili dito. Ay, sampay ako cake. Oh, chicken. Approve. XD avocado. Di pa man. Yun na daw. Balik mo ko ito. Puro ang gano'n. Abig si Tabo. Huwag na. Daw na, abang na ikaw. So, Pagtawad sa Tabo. so, naglilibot apple. Uy, Apple sigulaw ko. maganda. Sigulaw maganda. Gusto niya. Bilit na siya kang manananggal. Oh, libot. Ako lang na nakabuan. Oh, dali ko ito. Upo ka. Dulang apple. Hindi mo kataan ako. Buhay niya apple. Sa hingit na. Na? Mabili ka na ikaw, nung natin daw. Diyan ko, tamalikat naman ito. Ito, nakaba. Sabi dyan. Di ba kaya ako ito na binanabang na? Ako, meron na. Ate, bigla ba?
Nanawin siya dyan, no. So, di nga, i-plate naman siya. Sinudugo na ang hotel ko. May chita ka, Pwede. Ano namin? Hindi, nanong nga siya. Nakabuhan na yun. Aga. Buto-buto daw ako. Eh, nagdurugo na si Tokyo. Nice one! Record! Alam, lapaw na yung pambalik. Ano ba din? Nag-record kay Lapaw. Kakablaw, sige kang record. May gusto ko pinitutik. Okay, gawin ko. Ang lumapit tumatay sa idol. Tumatay ka din sa idol. Dahil mga bullshit ang aking tumatay. Sige na naman. Bakit na to go? Shutdown na lamang. Open sa to. Ah! Yun na. Open tayo dyan. Shutdown. Sumari ko man. Hindi mo kapag... Hindi mo kapag... Dito ka ba, tito? Di mo na marikon. Hindi mo na mari ko matis. Sabi ko, ano doon ako? Ako Tito na ko lang. to. Parang ano yung aking paso. Kasi ito ka. Oo. Tingko. Oh, ayun, di ka na magbibig. Buka. Chill, kayo mo na. Chill, baka di mo palit kayo. Sudugo na. Iso na, mas wala ka na buhay. Saan to ko? Dino! No? Ay, tita ka, pasok ka na. Pero ako mag-aaral. Computer 2 has previous Ano yung version. tita? Wala ako. Oo, take ulit ko po. Ipayan. Nakabang! Ipay nga niyo. Kapag tulog sa dugo. Siya, kalaban yun doon. May natulog ako sa ano kasi kulang. Ay, naman. Kapir 316 baga ang toilet ko to. Kapir tulog. Ako tabis ko na urong-urong. So, ababis mo nagkawag baga to toilet. Ababis mo na pero may dog sa ayo. Tawa pa naman ako ba? Itak mo. Sila ka ba nito, Ping? Oo. Ika na ito nga pinito. Pika mo doon ibot ko. Duman na ba ako? Sabi ka, nakalingaw ba kundi? Sabi ka ngayon, tintinda ako. Nakalangan nga nung doon. Sabi ko, accounting siya eh. Dapat sa bulot. Tapos ako sa bulot sa kalo. Oo, sa bulot sa kalo. Ay, tito. Ang pa, masaka. Yun na. Putang hindi ko nga ano. Abangir! Ano? Ilan naglim na dog? Ano na dog? Naglim na! Ito dapat nag-join. Ipilibo. Pilipo. Ay, nag-join na naman. Ano? Naglim ng gano'n ba naman? Uy! Sumayo! Paabot ka ng abil ko ngayon. Ay, ito. Dako. Sa Bisay. Paraman nga ni O. Ikaw yan. Hey, wala. Post na naman ang sito. Pipis lang. Uy, ang nag-record kaya pa lang. Brian, pati niyo si Po. Pag wala rin ko. Bubuan. Hindi mo po sa naaraw. Really? Rere. Hindi ako sa naraw na. Really? Hindi mo po sa naaraw. Kakakusot mo ah! Bakit? Nagkung gusto ko si Tagbo na sumat ang nga sa kalaban. Ay, saan kita? Anong pwede? Nakayang gago. Tala. Papangarap ka na. Ikaw man, bawat bola. Ako ka lang to.
Dua! Ay, sa baba! Watin! Kasama pa siya sa B. Hindi ako mangyari. Wala na ikaw, kami, right na ito. Ching! Wala na siya. Ikot mo pa, Ching! Ching! Okay na. Daw na dyan! Tupig! May pinabangan ko na. Ay, pay! Pare, pinabalik mo. Nag-shoot ito, pagkinig ko nag-shoot. Ay, boss. Ayok na ang pila nito. Tagal. Wala, makiba yun. Hindi ko na ito. Sige, likat! Ay, nag-ano? Siya! Uy, ano? Hindi ka na sa A. Durubag kita, ano? Naputog. Tug ka na tug, duruan. Si Apil ko. Wow. Hindi na tug. Okay na, ino tug. I don't like it. Do. Ala, ayok na. Alam, maligdig na nga ito pinibabaw. Ikagkamot. Nilunugulo mo, nilunugulo. So, tama na mga palapit na sinabu. Dos. Dos! Ang kanta-kanta na dito ka. Pag sa kayo doon ko, di mo pitan ko. Para ka kamuti ko ka. Pinalo mo sumuto, di papa mo. Pinalo mo sumuto, di papa mo. Ano po? Alas siya. Uy, ito na ko yung Siya. ano natin siya. Ay, nasi ano. Nakapalimutan natin ito. No! Pre! Sa kanya siya. Hindi mo pala lang kami. Hindi mo kami nagpuplang. Ako pa tayo ako. Maski pangayip ko, di mo kami nagpuplang. Paano ka na ni Patricia? Really, that, hey, Ay, ma. apo. Hindi si kuya mo. Masyado ka nagtagatan ng yan, nanay. So, dinagano nga yun. Ay, nakabalukan ka. Mag-aapit din ni kuya mo. Kayo, no? Wow, Ano ka susang ito? mabilo naman si Patricia sa personal para siya. Di ba yun na gano'n? Record! Gusto ko nga yun. 1 minutes na nga yun. Ano niya, Lee? Wala ka na pala. Lahat na kita huglig! Sige, dito. Minamahal kita. Ika na, BBM Sara. Putang BBM Sara. ikaw matutos eh. I-ano mo ang bill, Ready na kamo! Apil ko si Tupe. Ready na kamo! Para lito ng money. Sige. Maipi ako. Ready! Ano? Yun ang magsugin na yun. Ngayon, nawayo. Tuker. Bakit sa rin dito sa kanal, di Isang kapil ko. hindi ka na ng tanay na eh. Chichir. Sige, be. Sara. No. Hi. Mid.
Wait. Hindi na ako nagtag mo. Tigil lang ko. Sige na. Tapos na. Ang ayos. Magayon na. Sorry na eh. Likod ko. Tarawas na. Pinagbuhay. Likod na. Sorry na eh. Sitag ko na eh. Ito mo. I-chat. Sniper. Wala daw. O, sabi dira ay may diraray. Crush ko pa sa nakagawa. Dahil yung sniper na. Sniper! Dahil sniper! Niyatang ka, pulos na kayo. Pero mo yan yung dumaktas ko. Paano? Wag sniper. Kaya no, mura mo lang kalupatong kay King. Marubang nila paano ba? Tinang pa yun. Para pinitiman. Nipis! Wara! Pati pura ako. Anak ko. Sino sumunod tubig dito? Sunog pa yun eh. Ito nga. Garo ko na itong payo. Majijigan daw ako. Lucio pa ng bawat. Kasi siya nakam. Ako. Kapansinod ka mga ay akit yung mga mo. So, si Riz. Magdigdi ang pagkalang ko yan. Huwag mong pidira doon. Dahil magdigdi ang pagkalang ko yan. Dahil ko maligyan. Binato ako. Sorry na eh. Pinaglikot. Sige, itong binay na yung katrada daw. Juan, ano? Nabawas binay niya. Ano, pinagtali niya. So, ito ang kulog na yun. Yun nga yun. Mayamin ako. Okay nang activity. Maros na mo. Masusunod lang. Maros na mo. Bakit ito Gusto matitigil na yung Nakabalik iso. Okay nang activate. Saan yung kumakas ko yung magandang. Ano ba gaya nito? Ang gusto nito. Pagpunta ka na para pili pa mo siya na. Makimita ka, mali ka mo. Kamote ka, huwag kamote ka. Uy, may chicks. Diba nyo? Chicks so chicks. Kaya nandiyan din, ching. Stupidity. Gusto ka rin ito. Yung dyan o. Pili magjijigan? Bala ka. Pili magjijigan? Awan. So, ikang makasama. O, paano ka naman ang play? Ang ganda. Paling mabuti ka ng mga kapatid. Siluri. Ay, pulutan! Uy, ang ganda nitong bukong ilang gagong tao. Ay, nalatawag sa kanila ka mga ako. No, hindi ay dahil pa hirawan ka. Walang isang balang. Man, may tura man. Para Ako lang nun. Domingo. Low. Wait up the service. Ala, Agaw, nahitsya. siya. Nahitsya. Ala, nahitsya. Alam mo na alam. Hindi na andyo sa Oo, ako yung babakan niya. Nata. Gusto ko sumimi. Gusto lang nila open ko na. Ala, ko. VIP lang namin makaroon kung nandun ka. Ano sabi ni Dr. Kasi, Makal ka rin ito. lahat, tinaraman ko na di ko na ako. Si pag-aaral ko. Mas forward pa nga dito sa dyan. Pagkain ko eh. Gusto ko na na. 80 na po na nag-80 po. Baka matagpa pa ka. Huwag mo talaga. Ala, nahitsya. Diyan, papalit ako. Dahil na lahat na naman kami po. Yes,
kan siya. Alas siya na siya. Uy, bopa po. Ang hayop si Chimipi, Sonora. Nabawas. Ano siya? Sleepy. Hindi ako tatawag kila. Ay, dito na rin ang bahin ako. Ay, ba't mabalik-balik niyo? Tatul ko. Parang dadaan. Sorry, to sleepy. Piso po mo. Sleepy ako. Ayan, no, so in mama. Yan o. Yung baga, hindi. Ano? Gusto na yun dyan. Mga kabuts lang tayo. Kabot iya kayo. Ay, nangilang pa pala ako. Wala nang feel siya, no? Kasi iniisip ko to. Di tayo magkakawan. Hindi ka ako ano man mo doon. Tatuloy na mundo. Di pa na. Alis tayo sa tunay na mundo. Ikaw ka na mga yung. Alas siya na to pa. Kanina ako. No. Ano malilimunin ka ba? Ano malilimaw? Di mo kayo. Hindi ako na-stunay sa tingko. Hindi nga man daw. Ano sa kayo ko na dyan? Alis tayo sa tunay na mundo. Alis tayo. Naman ka naman, Gigi. Ayo! Mali! Ay, hala! Ako po ang ayo. Oh. Sigaw. Mga mo yun. Ha? Daling kita sa ito. Di tayo mag-away-away. Ang Sabay kanta sa kantang ito, Wiki, naramdaman ko yung nangyari kaya alis tayo sa Yung kasubaw nung aga ito. Nangkit. Ako na ang energy, tapos nagbalos man na. Hi, Bo. Bakit kita po, Bo? Ay, bawas pa lang. Baka magandang pa ka. Ay, patatas magbalik ka na. Hello? Maraming sakit. So, ano na siya? Dahil siya sa kalbo. Natanggal sa payo. Kala dahil siya, tanggal sa payo. Ang kita ko, natanggal sa payo. Kahit wala sa ano, kung kapatid ko mga nagbabay, Lagi. Kala siya, nag-reject siya. double siya. Ako lang yung kayahang. Ala, na-double check ka na na siya. Paano kaya nga-check yung dugot sa ko? Ulit ang huwag kayahang. Ako na, ano? Double check siya. May jaro. May manugot to po. Sepiran. Sepiran. Ano to? Ikaw. Ikaw na na iba. Ako, Gamadya talagang tugtog di ko na hihiling. Oh, si Bo. Sigaw ko ng pati, boy. Ako amo no ko, kumiwa to piyo. Nang mga unang, busin sa natatabag mo. Di mo, babe.
Ano? Shot. Anong pangalan? Shot. Ano yung game? Shot. Bukal ko ba kayo? Grenade siya. Ano? Nagpapot? Hello! Kanino? Ano? Boom. Dudurugon ka? Gumusog pa kayo mong grenade jack na mong guloy. Alas ko ta kayo ni Daddy. Ugaring nag-grip ako. Ikipat ito. Alas ko doon kayo nagkakaroon sa kayo mo. Paro, tao pangat na. Katulong mo ng pilit na ura. Oh! Hit head! Kita, wag kita. Then ang patag ng kabaka. Kasi kung may gulo. Sus! Abot siya kayo. Ano to? Hindi ko ito kaya. Kita, 1v1. 1v1 lang kawang duwa kami. Malagawan people. Sultan. Apit ko, apit ko si Tagbo, apit mo ako ni. Nagwa 1v1 nga silang duwa. 1v1 man nga kamong duwa. Abot siya kayo. Natanggal siya kayo. Zero. Hello, ikaw na ka na ako na. Patibay na ako. Kapag ka mo doon. Eh, mapala. Ikaw, Uy, nakakuha. Hintay ka ba? Wala na. Finish na. So, nagdugo na ito, Brad. At kayo magpadyak pa to. Good shot. Uli. May lanang payo. May lanang payo. Whoa! Tapos stalker siya, you know. Makalog ako po. Ang narinig ka din sa tagbo ka na gano'n. Ay, mag-update ka kay ano, kay Tupig, kay ano. Dima. Sige, mabiyo ka. Kinin ko ka na din. Pagkatapos Ano ito? Kita ka na ng B1. ano to? Wala, magang pagya na. Bago na wala po si Sultan. Tira pa ka mo dyan. Oras ko po. Wala, at mabala ko. ng kainin ko. Tupig, kapag si Sultan po yung... Pero, Pinigil sa kalbo. Nagirimi sa kalbo. Pinigil sa kalbo. Sinigit to, kalbo. Ay, kape. I don't like. I don't like your kalbo. Pinigil sa payo. Pinigil sa kalbo. Walang ganon. Kailan mo Ano? ano lang kita? Kailan mo kulibiyador. Pinigil sa payo. Durong 24 pa sir. Makaw. Gagaw, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Punta ka, Ching. Ay, sorry ako. Romano. 24. Ano ito? Paano daw ito? Ang stalker ang dawa. Magmahalan kayo dalawa. Magkisan kayo. Mua. Gusto mo pa ng good penny. Hala ito. Naglilig kay sa kalbo. Pero pinanot ni Kuya Tor. Pinalmo ni Kuya Tor. Sabi ni Targo, pang hitong nabok na kalbo daw. Marami ko broken. Habang turo sa narang ko. Yung kansan, sobrang sakit. Paano to ito? Abang nga ni Abangers. Pangis sa nakamotor. Huwag tayo mag-trash talk. Dipiti rin ha. Ipisit na. Makagayain tayo ni Tagbo. Mapanot ang payo. Sunod! Sorry ba? Nakakaman ako gumibutog ka sa motor. Mapayot hayayan nga. Ano mo dito? Ano naman? Ano mo dito kalbo? Luta ka Ba't pa ako? yung kalbo. Sa rungit tayo, pero ko na kuha ko. Biling nga, wala man o. Gago ang ay. Gago. Kalbo sa kayo. Ano, tumungkira yung... Ano makarayaw. Ano? Kinalbo sa kayo. Kinalbo sa kayo. Tataon ka. Gusto ko lang kami. Yo, bakit? Pagkali lang pinigbukan na gusto ko kami pinigbukan na ipigam na napil mo bila ng kalbo. Alat ko na. Pinigil sa kayo mo. Kailan ako daw sito? Hindi nga ba ang sa taas? Paano tumito? Hindi ko kaya. Kita kaya nga, mapala o ng mosquito. Kaya, durog. Tatawag na rin pero sa Wala ka ba pa? Wala ka ba pa?
Mando ko nga. Huli ko na malabak ang mga ano ko eh. Durog ko ako palitan ko. Paano ko Sige, abang ito. Abang ito. Nagkabalil ba ka? Alam niya magbalil. Group ka. paano ito to? Ay, panabang. Ay. Nabang doon. Iyo. Teka lang. Parang pumagal ka na to. Pagsaday ka na ba, ha? Iyo. Wala. Tawag ka magabango na. Paano ito to? Dito si Toothpick. Teka na lang, ano nga, net? Ayos mo na. O ano. Nababang kayo. Abang ito, Sage. Ito na impossible lang nga. Iyo. Listen, impossible ka. Walang ganon. Reason ng person. Woo! Mas magya kaya itong saro. Lolo. Dito ko si Lupe. Money. Nandiyan ka lang ako sa naman. Sunod na sa lapis ko niya nagawa dito. Ano ba? Abang nito. Tutuwa pero ito. Oh my God, she's... Paano mag-aari? Nakaya na naglalaro. Hindi ako tiguhas ka. Wow. Wow, kang nag-aaral nga ng mag-uwi. Kapag po. Okay na kami. Oh. O, ano mo dito? Umipit na tayo. Alam sa nato. Dito, may mag-asa. Duwa daw sa kanya. Bukay ka, naratatan ka sa loob. Alat ako. Ako nakaspray. Naka-score si Tog. Hello. Kaso bago wag ako lang kasi ako wag lagi. Saka na pa niya silangan mo. Ano? Masambot eh. Simula ka nung ito sa pagkakao. Paano ako nagmaloko dito? Ito, Oo. ka Bakit kasambot pa? Doon pa na. Saan grade na mo lang oh. Si Jong Pinoy. Ayaw ko sa tayo. Doon sa now. Agya ako sa message. Ano tinay ko? Then, nasa Ha? Sheesh! Hindi ka makalawa. Ito lang kayo aliso. Masarap ka na pangarayo na sa sister. Ano, pag nagpapangarayo. Wasiwasa naman ako. Gusto ko yung makin sa ako. Wasiwasa naman ako. Di ka may kayo. Sino ba ulit kita? Abangan ka Ang lang. zero objects to mo. Uy, yoso taras. Ano? Kapila ka, Cheng. Wala nga, ito ko na yun. Baka, Oo. ito ko lang. Wow, ano? Baka, tinay. Baka, kape. Aso si. Ano lang, Tapos na mabay sa Bicol pa sa Leon. Yo. pansit mo bilang. Siya, mabali yan. Ay na, pera na, nakakatuwa ka na. Sige, sorry. Ay, six, all. Ulit ka nga, ito. Bilitan lang ko yung ayos ko. Saka yung pera ka sa tulog. Mapundo ako. Pinapay sa mukha mo. Ano ba yun? Di ba? Sa lupa, sa mukha mo. Di ba? Di mo, ang pinapay dito sa pinapay. Pinatapos ka rin. Hindi pa yun ang take. Nakuya, bala nga batan sa papasok ang araw ito. Iyo, dito kung bakit
kay to. Really man talaga. Gis na. Ano, tinagpo ko din. Bukod sa tulog, kasi yung mo tulog sa yung banda. Hindi ko tulog ito. Hoy. Huli ka naman. Nagkakago na sila. Adyaw, Ang bukod di ka na sa mga mundo. Yung mga wala ko. Hindi na ako minit. Chupay. Nagkala ka po? Sa barangay mo, piniporde mo pag natulog ko Ako ay. light. Ano naman. Pag natulog ko sa ito, hindi ka alam mo. O sino magabang. Alam nga ba ako nakasitang ko na nakakagumubo ka. Ano? Sorry pa. Sorry, nakaslit. Mababa. Siping mababa pa sila. Emma. Alis na tabi na ako. Please, try again. Hindi na. Ito nga na. Nagkatara pa. Bubu! Saan cake? Ano, tingnan mo nung. Unang tinapon. Baka joke. Magtira ka, Ching. Ranita Ching, Ranita Ching. Saan, dito sa So, dinag-side. Hahaha. Matakan mo ako. Sarap pa sa lisanyan. Kasi bubo ko. Natapak mo na daw kasi ba? Ito ang ilay. Ano mo dito pinatawag ni Kevin Doa? Kung dito nagbalukan na ako lumaw. Hanggang sa iskagalo to. Kasi mo dito bubuis ko sa ro. Mabut! Ikaw ang tayo mag-gana. Ate, yung parang tinapos ko din. Dito ako. Sino? Kung ano yung alam mo ha? Hakang, sasakot ko may sinupad nila. Ba't ka mo may isip mo sige? Hindi kami po. Eh, mandi mo may sinatatay. Oh, yeah! Oh, papagtukan mo win-win. Magkagawa ko. Kapit palas, nahulog. Ganto, eh. Sabi nila, LCD na, pero makakasino pa lang ni... Para hindi makita sobrang takal. Ano ka? Makapicture pa. Tratan? Kaya ako niya makadurog. Pero wag kita sunod. Hindi ko niya mag Sarong na ako ng dawa. Okay, may sarong galing eh. Sarong tatag. Sarong na ako ng dawa. O ano? Natabi na tayo. Sino ba ka tanan mo? Nag-edit mong baga ako doon. Pwede na ang live gano'n. Punta nga ay markar gano'n. Tapos may pargan, may pargan. Umulit pag nakasakay mo. Tututubutan ka na doon. Pero may parang nakanampas sa kuya. Ano? Kaya ka nung ay hindi ka daga. Punta ka na, kape. Ano mo daw ka? Pero igual hindi ano sa kuya so sa kuya hindi ano ito kurito na eh. Ano? Ito kayo dito. Siyempre, ito si Jeep, hindi ko pinadako. Sangay, naglusak mo ay. Tanglik ay. Utang pala ako kumain. Wala na pwede ka madaka. Nasa video. Nasa video. Pero kapag Puro ka sino yung nasa ninyo? Nagkano si ninyo? Ay nasa video. Yaman to? Pag dumami pa pa sa akin, Ba't ano may dyan ito ba? Ito ba? May dyan ito ba? Kung wala ba? Wala ba? Tangay. Ano? Ano? Ano mo daw yun? Photo city. Ibig sabihin kan mo. Kung sinabi ako sa sipila na ano nila ko. Nagkat siya naman ninyo.
Wala daw talaga. Daw talaga ang badil na naiparuin ko na nga ito. Butak ka lang ang godin na lang. Ano ka pa ito? Kapil ako sa butak ako na lang. Pangapit kita mo. Ano wag ako niya no? Tinganda ako niya sa likod. Hindi mo na kumano. Patangay. Ano yun? Hindi ako nag-ibangay. Hindi ko talaga alam na tayo. Ano lang sa butak ka lang. Wala kami siya nag-agdabag pero kami mga karawat. Kasi tapos ngayon, ikaw na ako view ito. Tapos ko ang gisingin niyo. Pag-day mag-aarabas. Pag ano ka, kung gumawa ka din naman, kasolusyon lang. Ay, naku na ba? Ikaw, video, tapos dyan. Hindi ko malakaw na ako, ha? Joke ka mo. Hindi mo kami nakakapagpapit. Hoy! Tignan mo. Bird, sir, say. Ang kaya naman sa akin, ma. Pero matulog na. No, sorry! What the Ay, heck? gabi na ito. May video na nyo. Bobo. Ano pa? Sige, sige. Yan na, yung sana mo to. Ay, ano ba talaga? Tara na ka mo di kinyo mo. Mama, may ulit ka. Alam, malib ako. Maraming ano. Hoy! Hello? Madam. Go start! Ready? Ay, siya. Nagano'n kasi Pink. Ano? Ang ina mo. May bala kang patayin ako, ha? Hindi na sana ako. Sa Mara. Ano ito to? Ano to? Kaya mo sana. Paligpit ka, no? Smoking finish. Hoy! Mga kalaog. Makulong ba din ito? Kulog na talaga yun eh. In-upgrade ko pa sa nini. Ano? Delay. Pag-upgrade pala na ito. Baka tig-upgrade ko lang mga arkay ba din. Mga gigigang. Mga uy. Sakto ko ta. Alala. Pinapit na. Ako. Ano din nagkaroon? Ako. Ano ka? Ano pa na? Lumata na daw. Umurag. May ganan ako ito. Umba. Sina. Ako. Nago. Uy. Wow. Stop na yan. Maras ka. Sigurado kang buhay mo. Di ba ba ito nag-aarabas ko? Baka parang nga kung ako nga duman sa may gilid. Nagtago ako dito. Parang ako doon. Baka nabangag ako. Aso nito. Natamasa ka mong baga dito sa kuya. Kaya mamaso. Tago. Ay! Let's go. Tumpang mapa. Nag-live sa taas Tumpang mapa ang Pilipinas. Tato daw. Siguro ng tato. Hanggang one day man siya nakayeto. Dito tayo asa. Baka dito mga aso pa dito. Pilapil! Pilapil! Natang ba? Ay putang inangyaw pa ako dyan sa bahay. Ha? Ano ba? Really? Dito Ay, na. na. Mas bagong panganak na si Sion. Bago. Murag mo tayo ng jacket ito. Wala tayo pa. Utang mo lang dahil. Isa ka doon.
Di ako mag-rush. Di ako mag-rush. Hoy! Bakit ikaw may butong? Nasisuka nyo! Nasisuka nyo! Nakagul ka na rin. Napang makalabo na. Ano yan? Parot, maasa na naman yung si Jay. Ngarang po na yun eh. Mataon ba Muli mo ba ang ayos na mo? Ano na yun? Madumugon. Natak siya. Ano ka narinig ko sa isko? Kaya ka. Sorry ko. Dok talaga akong bali. Pinilig. Pagdaw ka nga, kadok eh. Puta natapok sa bubang. Hindi ka nga. Diba makanto? Kahit sa ko yun eh. Ito. Headshot. Unbelievable siyat. Mora guna. Oh, na ako kaito ah. Mora ka na ako kaito ah. Diba ang kalira na Jay? Diba yun talaga ang ayo? Butlon sila yung kalabot ko. Ikaw ang magpailaw doon. Hindi ko pindot. Ayun, may ilaw na pala. Diba pasabot sa dili. Uy po ng laog. Wala mong na kumambukin ng kahit. Ako Kaya ang kahit may tunggulo. Tinurog ko ito. ikaw na daw. Sinignan ko na. Gilin mail. Ikaw ko din mail. Yung may dekresto kasi yung Wala kung ba kayo kasi yung mga pagkano na kada pag maralawan. Ano mo po na kayo naman. ayan nung Ikaw na kung ano. Tatako ko siya gamit dulong pag-abang. Ano, doon ba ya? Hindi na mo gambog. Doon mo sa baya kay to? Kaya ko lang sa iyo nagbo. Naog niya to. Doon mo sa baya. Sa kaya nagpapantay. Doon gira. Putang ina, dito mo. Natakon niya dagawin ko. Ano daw po yung Uy, gulilin! Ano ba mga check boy? Putang ina. Ako, mag-awin ng space na sobrang kayo sa lugar. Diba, na-pray pa ako dyan. Isiw sa inyo makaiba. Isigat ko palit ka ng keyboard. Iyo, ilong ako ah. May ba ako ah. Ikaw naman po. Ayun, ano ka na kumain. May bubulong. Ano ba? Ano yung kaya ba ka nakikilay? Ano? Iba daw ako muna. Kahit kung ang ito kayo, ubusay ka dito mo yung pilo. Ayos na ka lang. Hindi mo ako kaibigan. Ay, ano na yan? Ang laki mo to. Kay DJ. At mapilasin mo to. Guluban mo to. Turog na kay DJ. Binapin mo to. Turog na. Rumanon ko to. Rumanon. Ito. 20 pa. After nun ko tayo. Pumunta naman ito. Ay, abot. Ayos ka. Rumanon. Sisayinin ka na yun. Ang hayop na. Pero nga yung kumanpin mo na. Pero nga, yan ka kay Alex. Hindi ka sa kuya, Ale. Wala ko dyan. Di mo to. Suwala pa kayo Oh, baka ka naman bukay ka. Turog ka. Mga garage. Kumaye. Mga kumaye. Lagi ka, Dre. Saber daw dyan. Yun lang, mas kayo, pero pilot, ako lang kay chat.
painting pa. Painting to. Ano ba? May tambo kaya ng sawong-sawong. Iyo to, kayo to, sa kayo. Kayo. Ay, tikasyakan mo ako, Bo. Hindi ka Kaya magdagusto. matasyakan, Bo. Sige, matasyakan kita, Bo. Hindi ka magdagusto. Naman, matasyakan kami ni Bo. Sige, gusto ko ito. Tasyakan. Sige, ano nga, Ching? Siya ka, pinigay niya si Ching. Tasyakan kita. Tasyakan kita, Bo. Ano, Bo? Kaya pa. Bantay ka, bantay. Kaya pa. Kaya ka, Ano? ingatan mo. Yak, ang kalbo ba sa tao? Kalbo. Nakasipir ka po kami na mukha. Nakasipir ka, ano? Ano tagbo? Tigmalaki mo nang nakagadan ka? Tigmalaki mo nang nakagadan ka, Bo. Huwag ka iyak. Di mo gusto mo. Ito. Lahat, patanaw tao na inikibalis si tagbo. Marino, sa batang Ano, tabat, ano, tabat. Ay! Nakasilmit! Putang pinaggago. Kalbo! Sulit ni Sniper si JJ. Nakalbo siya. Pili kami ni Sniper, ha? Wala yun, paiba ko naman, oh. Wala na kapuyo. Ay, pa. Ayun, ito din. Sige. Ano? Nag-rejoin! Nag-rejoin! Dahil kaya! Nag-rejoin! Dahil kaya! Nag-rejoin! Yak! Nag-rejoin! Bawal mga kahit to. Parang naging bobo itong mga nag-rejoin. Bobo. At least dahil naganda nila sa akin. Mga bobo ano pa? Mga rejoiner! O ano? Sabay ano? Taro! Dua! Top! Dahil mo sabay top! Top! Dahil mo sabay! Taro! Ano no? Taro! Tiro! Taro! Tiro! Ala! Oh! Ano? Ikaw nakagadan mo. Ikaw nakagadan. Uy, bago ka mo. Lunasan. Napisturan. Gago. Lunasan. Nag-forte ka na yung pag Uy! Puta ka naman, direct ako ngayon. Uy! Ika, ay kaputong ka na. Ano? O sige, tastokan. Tastokan yan eh. Tastokan tayo lahat. Gusto ka mga ayo. Dahil ka natama sa nutang buhat. Ako yung nakamakalaban. Ano? Gusto pa sarapan. Asa ka mo eh. Tegbo. Abutog. Alainan. Yak! Bumba! Popcorn! Ano? Ako na may sniper. Ako na sniper. Kung sila naman. Mas mo na ito nga. Bako na. Yun na ito. Black Widow. Mas mo na. Lakay doon na yung lagod. Mas mo na dito nga. Yung makakit dito nga. Ano? Maplano ka? Yung planuhan pa ka? Morago na nga. Yung pagkabalik na kami. Tapugaw ko ini kang pangrasrata ng maray na maray. Para nakarabat ka sa asa sa kape na. Ano? Ulbe, AOA, AB. Okay. Ako ang pagod-read. Utang ina para ko sa ko. Katlingan man itong taro. Kaya na kinayang. Sige, saya mamarisa. Part of the game. Sige, part of the game. Ganun yung pag-yun. Oh, ano payuan? Anong payuan bubuan? Bubuan, bubusan na. Bubo. Bubo. Na kayo.
Oh my God, she's hair. Ako. Ano ito? Golden head? Ano, may headband baga ako ka. Hindi nga ba Silver ito? lang. Silver sa ito sa kong gold. Ano man, not taste. Oo, Silver. babalik ka sa ito. Kung ano na mas mahal, gold to silver. Ano? Ano? Oo, ano? Ano? Ang mas mahal, tagbo. Eh, mabulag tayo. Ang naman, Pili tagbo. yun sa tayo. Mas mahal, ano? Matigil ka? Hindi ako yung ano. Matigil ka, tagbo. Matigil ka, ano? Bubo ka, ano? Anuan? Tipe. Tipe. Ino ka ni Kuya Gord. Oh my God, she's hair. Part of the game. Uy, bubo! Ang inang bubo yun. Bubo lang yun talaga. Bubo talaga yun. Nag-right click ka nga yun. Nag-right click ka nga. Inyo na yan, papi, yoyo. Yung katagbo, yung ka. Katagbo kita, pe. Isang ko. Charas doon po sa buntuway po. Buntu piso. Rijoy. Rijoy Enterprises. Pwede tayong mag-rejoin. Dua. Alam, yung katakbo. Masaksak mo ko ta para si Tagbo na ko na kaya. Kuya bang. Sinong eh. Wah, kalo yung kakaya mag-rejoin. Maritin ka na sana. Ano yung kapa? Okay. Umabot na ang hantongan ng dinalamang. Ano Tagbo? Patay na kaya. Hoy! Okay, game. Tumang ka! Granite piso. Ano, hindi na ka mo. Tatuchi. Alam si Tagbo, alam. Bubo. Alaho. Gago. Gatlinganay. Gago yun. Wala doon si Tagbo. Ano si Tagbo. Tulo si Tagbo. Gosh. Uy, putang nag-reload. Ang nagre-reload na. Kasi mag-reload wala na ako. Walang nakakatalo sa kapugian. Kapugian? Ang sirang pa rin ng mga lagi. Ano yung bago? Sino yun? Ako yun? Wala ka turong kaya dito. Luigi. Isang Facebook. Ano, minagkatasok na daw. Uy, namatay gago. Walang ganun. Parang kinuha. Maglibay. Maglibay siya sana. Oh, wala.
Walang ganon. Tagpo. Anong kalat ka? Ako gusto mo. Abutan mo. Paano sabihin? Ang apot ko kung bakit ayaw. So, third shot. Dapat pala tangko. Mabira ka, Jay. Ano po po? Tagpo ka dyan. Yun. Pinalitan na Gigi Gaching. Sige na, Gigi. Sige, yan dyan. Bata! Ito naman sana kayang boy ko. Para sa na ako may tagpo. Mga rejoinder kaya kamo. Wala sabi ka dyan mo yung pagtanong ko kamo. May Ano, talaga part of the dito. game. Para mag-part of the game na madaya. Headshot! Headshot! At least namatay ko. Ako ka, wala ka ba doon? Bye! Kumusta ka na? Ito patay na. Happy New Year, everyone! Utang na direct click! Sige na. Nag-right-click na. Right-click na. Nag-right-click Ay, na. nag-direct. Yan ang Ching! Tagbo, sa papango sa gibala. Nagtulong-tulong pa kayo mga putang ina nyo! Ano tagbo? Ayo, de pinangos. Nakaon mo na gibala. Ha? Sana all. Taro! Dua! Salo! Ano tagbo? Lumayap ka na una. Lumat ka na. Ah! Bilog ka na. Makisim lang. Ako yang naday madaya. Dumang ka mag Dog, right-click daw na yan. Dog, may plate. Ano naman? Nag-gusto mo yung mga. Oy, wag mo bombay tangina mo. Diri isang buhay boy. Hindi ba na ito? Ay, po. Buk kay CCG. Busog na to! Okay. Distance na buhay na. May pag- Patulo ako ngayon. Yak Dulagers. Kung katulog ko lang. Patay. Sige na! Mga Dulagers kaya kamo. Nakajiji ka na ikaw. Mga dulag pa. Ako nag-talk. May live ka mo ngayon. May live ka ba ito? Bye ba? Sayang. Utang na flashbang! Makibarangag na uso duwaya yung mga mahina. So mga may pa yan. Mahina siya. Hindi mo nga ayun. Asa ka! Makaka-score ako dyan! Tanga, sabi ko sa inyo nga ito. Ay po. Love, damang ka. Damang ka, medyo. Mga tadimbaw, oh. Tagbo, yun yun, oh. Tagilid, yun, oh, si Chiking. Alam. Mahilig ko. Ay, sarang, sarang. Boss na. Sabi ko, Gordy! Ay, mga pa'y pang pinabo, ano mo. Hoy, niyalo na sa Kasi bala. tama. Di na sinapa. Niyalo na diretso. Parang kanji. Si Bala. Balon mo dati bada. Ngayon ko na sabihin. Bala. Sinagalog. Naglilibot, tama. Sinagalog.
Sunod rin. Hindi kita po, hindi kita po. Isay. Isay. Di magdago sa may. Lihat siya. Tsaka, syempre. Ang tatawo. Bagay, napayo mo nga dito. Luwas ka mo, luwas. Oh, Sabi mo magluwas. Oo! Bukay ka nga. Nagluwas na ba lang? ikaw mo din! Anay, pula kami dun, Lee. Andito ka! Pula kami dun, Andito ka! Ako nagkapot. Kung ako nagkapot kahit ubus ko na kamo. Ano? Bakit siya? Ay, sisya ng utak mo. Hindi mo ako magtaro. Sabi na ka to, Bogs. Bogs, Hindi magana ko ka. lang dapat pagkatang. Ano ang? Natagar mo ba tagbo na ito? Sinabi ko ko to. Tagbo ang bobo mo. Tapiyo mo, tapiyo. Sus! Ito ha? Pinagkiniwata ka na itang tulay si Jik na sa magsulong. Ako Nagkiniwata malisip, ko ka. Baba po, baba. Sinabi ko man, nakalagay kami nito. Sabi ko kayo, Butog, di butog! ako nang pinaka-shooting nila. Di butog! Pero, hanggang gano'n ka na. Ang gano'n lang pala. Di butog mo nagsusok na to ko. Ako, ito na siyang po, kalbo! Wala din ako. Top, top, top! Wait, sunod ako anong box Tama nila. na. Jik, wala yung napansin. Atras ko to. Ginagusto mo. Mado siya, mado si Jik. Okay lang. Dahil si Tatbo. Okay, tatulog ko to ko. Free for all, sila free for all. Kumagi mo free for all. Ayun ay nilikod. Dali na. Start. Start mo, matisisi mo to. Start na. Mati na ka ba? 7. Good evening. Yung Gigi ka nakakalupat at sana. Ay, si JP na pala. Ikaw, nila ka pala sa akin. Mako. Oh, men! Ikaw na ako. Ayun yung Yan, pinarap ko siya. Baka yung kumayong mga kahapon. Maria, napadua. Tungkol sa payo. Exhibition. Exhibition ganda na yun. Example pa sa nito. Lapin mo, nagkilala ka pa Magayon. Oo. Para exhibition. Ayan, parang example. Nakatapos siya. Pinananay. Lama, kung iwan ita, halo ka pa yung pala. Akalo kong pala. Ang palo nung kumain Sa, so, nagtanong ko yan. Matoda ay pa. So ano? Agayo. Ano ako lang kurang. Okay, kuwag na to. Oh, tinawan ka na Gigi na Jace? Jace! Oo. Sino masakilos ako? Magulang. Sipon mo kay mama. Hindi mo ka manitaw kay kuya mo, Diyos. Nawala din Ano na? Cinco? Nawala din yun. Ano mo na? Malo ko. Ang tanga, ignauran. Nawala din yun. Naring mabante. Mabante din Kasi mo kay kita ka mo. Ibig na ito taon tawa na. Huwag, tigdalo-dalo ka to. Abay, ito mo. Pasang mapahinit ko kay Chip. Eh, so, baba mo nga yun ka. Gusto lang kita ako. Gusto lang kita ako. Gusto lang kita ako. Lubog ko. Para.
lahat. So, zero di tagbo. Siyempre, di ko totoo. Predator, ayan ang kaya gamit Ano mo. yun? Di ba nagamitan mo? Hindi, mabigyan. Malumat ako yapo. Sisiga na. Kamayo ka dyan mo. Kanit mo. Ito, G. Susunod na lang. Magkagawa na pa ito. Yung ano po, mas nauraga. Gabuskit na na. Pinapil ko to. Pinapil ko to. Boss. Oo, siya kayo sinadulog ko. Wow, hindi mo nga. Bilis, ang score ko. May sinawa pa mo, may tinis ka lang. Kasi doon, ano. Hindi mo lang ako kapawan ko. Hindi na ka nakahuli na ka. Kasi doon ka na. Kaulat ko na. Wala si ko! Ano ba yung nasa ko? Uy, pwede na Sir Gino. Ano naman na siya? Ano? Tsaka sa po. So, ako yung pwede sa po. Igalagagin din muna. Alright. Alright, pag tinatulog ko, ano naman? Pag tinatulog ako, pag tinatulog, hindi talaga ako pag nakapagod ka na. Pag tinatulog ako, yan, tas si Jinsi po lang pagtata. Ripunda siya kang manananggaan. Pag tinatulog ko, ripunda siya kang manananggaan. Matugod ka man. Nag-trust nyo kang magkatawid di ko. Nagkaragalaga ka na. Tama naman boy, istorya mo na naman tala. Hindi ko ganito bukaw ko. Hinako na ito ba? Oo, ilupin ko ka sana. Hindi mo ay hinako na. So, para ano, trade? Oo, hinako to. Ako ko talaga, ano? Ako ko talaga? Ako ko talaga? Oo. Yeah. So, ano? PH! Albert. Ano to, ang tama ka magulat yan. Iba mo na. Iba mo na. Albert. Tawakan din mo. Hindi man gani. Alas, hindi pa makakuli. Hindi ko ka Albert. Pag ako nakutawad ako dila. Alvin, ito. Hindi ko ka makahit ko. Natog ka na lang. Hindi mo nag-blocks ka sa bot ng pushing. Marunong sa mura. Itong 5 bucks na lang ang nisaro yung ano ba kayo yung diamond na Ano ang pagkakon? kulit mo ng diamond. Ewan nga, sir. Ewan nga, sir. Tara pula o no? Ayun. Off to na! Balik-balik lang! Utang na napapagtaktik ba? Hero! Balik-balik. Green dyan ang kaano niya. Ang gano'n, balik-balik yan. Gito. Dito. Promise, sir. Gito. Masarag ko sa. Ow! Ah! Ala, ante. Hanggang pang. Anong ba? Mugulit ka kaya? Sige, milik ko yan. Sige, kanya ako gusto ka po yung kapalo ka sa barko. Yung ka lang yung sige, naman ko nagpaparari. Tatawa na po ganun. Maglangulan dito sa paray, karawang mo mga po. Opo lang, masyado. Sige, okay. Ano mo kapit sa ano ang petition mo kanina? After ba? Huwag na tatawag ko. RD pa 3, 2, 4. 2 pang sa 2. Urgo na ito mo din.
Si Junjun. Si Junjun naman na ito. Si Junjun naman ito. Si Junjun ako magsakre. Ayaw ko mag-galing. Gusto palitan ko yung bandi. Bandi niya nagsulit nila ba? Ang sabi na, nabarang kan auntie, itong mahal ang Sila ba? Ay, ako yung hindi mo naman si Bakit. Iyo yun? Naman, may design ko 150 sana. Please wait. Kung ako sa kinti, pa-restart na. Pa-restart na po. Ako mga pendyon, ako mga pista. Ay, dadadalo. Ako ba yung ipipilit ni Vincent sa may bar kung marunong na mo. Pero, zero nine. Sige, sana. Ako pumalit kung sa rong mga kaya mo maano, kaya mo maano na may na may pin. Tawa ng takang gis pag na po, nakulit ko para sabi mo ako magalagay daw. Sorry na. Six mo. Di mo na ako nagtapit dito nga kuko. Pero kung nagkuping kamay ko, Si Croy, anong code yun? iba-iba nga lang ko dali. Anong code? Parang mo pala na, hindi ka po. Musik magulo. Subagula, gulang ano ko. Ilong pamili mo jeans. Sila man ni tita, ay ni mama. Pixie ko ba kami? Nakakamat sa pinapay. Tapos sa'yo, pixie ko. Ganun ka dago. Ako na yung sa takano. Nani ko ano yan, sumpa? Babaw yung utak sa payo. Kaya din yung nagagawa. Ano yun o, John? Akong ko. Gagaganong kami ni Teo, may sarang kutsilyor. Si Teo ba ga? Magugurutan ko daw ako na Teo. Makarate, ito na lang. Ano? Water may link ka, turn. Turn. Research mo ka, turn. Sorry, baka welcome back na ito. Ano yun na ito sa akin? Ako din eh. Balikan ko lang sa akin ko. Kasi nakaplot lang mo. Tangiro ka tuwais ka mo. Mo? Meron ito. Mo? Mo? Tangay. Nakakawat na ko tao na yung priyang to. Ade mo, ante. Wag. Apa nito? Ante. Di. Bondi. Dew. Mag-itch nga rin. Ano yung ano? Hindi nyo ako nakanumay. Hindi nyo ako dito. Hindi Uy, nyo ako sige, ano na daw? dyan. Sige, ano na daw? Yun, Uy. 093. Dahil yan ako naman ka lang. wala mo lang. Oo. Copy to mail. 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 Okay, dyan ako yagi ako. Ito, ay manadyo, ay manapik. Yun, wala pa tinaw. Ang tanaw. Na. Pero pala din ako yun. Hindi mo lang pa. Ay, Hindi mo na tanay Yung paan. pero ako na. Oh, may itch nga ni Director Ball 8. Napa? Oo nga, may itch. Oo, hindi ka na. Ayun. Teka, nag-log. Isa ko May itch siya. ba? Sungat. Hindi ka maglago. Gawin ako dyan, yan ako. Pangalan ni Tio, huli nga. Hindi ko pa lang sa bagay. Hindi ko yun, hindi ko yun. Hindi pa nga. Hindi pa nga. Bukan na dito. Oo. Iyan ako. Lock naman ka na nga. Hindi ko Kakwing daw. Iyo, sa silag. Di ba buka nga yun? Wait. Ray. Hindi naman ako sure. Hindi mo na po. Kawan man mag-ibo.
Yan. Bawal man. Hindi. Lipat pe, lipat. Bawal na nagibo. Ang tabi dito. Mo. Hindi na ano, na-fuse. Hindi na, hindi na. Tuwa mo na. Tingnan ito. Sila to. Sila bagasing dito. Sige, magpasa. Wala ka pag nakakyan mo, lumyan sa siya. Ano yun ha? Yun na. Los. Yung ano? Aralin mo kaya ang pili. Oo, yun na. Yung ano? Ito, patul. Juan. Tama ka Ayun. na nga yung ko. Kung gulat ka na may Thirsty road. tama ka na Yan dito. na zero. Tama ka na. Baliktad ko lang. Naling ko kaya may instinct. Basta 6 minutes. Ayo, tara. Dali ko ako. Sige, ikaw na nakamong. Ayo ko dyan. Mabata, wala ka dito. Wow. Mabata na. Ano ba nagkukutin ko doon? Okay. Akin ang kaswerte. Say, Ha? Yan. Pamilya. Ano ko dyan? Su. Ako naman kasi di ko ano. Kaya mo, Nene. yung time na ako mo. Ako ang kaya. Kaya mo, Nene. Pagkaw na sa nila. Alangan, hindi ka pa mananakupon. Ano ito? Very fine. 14. Oh, madali ka sa math. Magaling ka na ako. Ayan din. Madali na. May parbili lang birthday dito. So, next. Sana. So, next. Iyo bang naglulot na Yung babae. Ang babae yung bulong. Tawag, pansit na dyan. Pansit na. Pansit na dyan. Kamay sa pamagiging. Kulay na sa likap ang Kulang na piso ang kato. Sino pa? Yan. No! Uy, di kayo. Sige. Kaparehada. Ano? Pireso na luma. Arog ka tong galaw na ikaw ang tabuso. Hindi mo sana diyan sa mabuting usapan. Pansin. Pansit dito! Ano ba na ka? Tapos kaya ako ni Buto. Iyo bro sa mga Ay, dito rin ako. Wala na. Piso na luma. Hindi mas mo na ay pamada ko to pagka ko. Alam maligaw mo. Sabi na. Bakit ko yung budget? Kung degrees mo na, kung degrees kung white. Ticket mo baga sa ito ko kaya Tawag sa masunod to. Ano naman? Stay ng Dahil tawag. na, ati sang i-pakong ako. Ay, itis tayo, itis. Siso! Ay, Pinaka na tulo sa tulo. mga kayo pa yung nag-iirinig. FCG. Ay! Konti-konti na nga. Hindi mo tanting katak naman ni Dinek. Konti-konti na natutulog ko na. Konti-konti na. Konti-konti na natutulog ko. 1, 9, 4. Hayop na. Ano ba kaya ang mga Wow, Jay! Ayos ka naman bagang manual ka. Basil! Kaya mo naman lahat. Buwas, masito di. Ano pa yun? Padalaw ba to tayo? Hindi ko na magana nga din. Ang dalaw. 0, 9, Punta buwas ako. 4, 9,
Nay. Kasi kanyang batin na. So, ano yun na nga, pakalagin. Nag-just ka lang. Kaya ako yan. Matos na. 10 minutes. Please wait. Ay, di ko na. Ano, katuloy ka. Ano ba, G? Ikaw, payo. Nagkaligas ka na? Yung boss wife, sige. Dawan na ba ang hardyo ang hardyo? Yan, malay. May set yan, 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 may set yan. Aga ka ng mga bubo. Bagal na lang mga kulay. Ay, so ala yung ano? Wala man ako na. Ano? Inabatin nyo? Ano yung melo? Ano, Jay? Ay, ano? Lucio. Stepper. Go na. O, sige, idol. Ready, start. Mabarit ka lang. Ano kasi kanya ko di ang fruit mga nito sa kulay green. Iyo. Pakaw. Alimen yung orchid. Ada, so, tegar, ganun, nagpigit sa, no? Ano yung medyo na nagbigay sa rolay ka barrito. Ano nangyari? Pero siya. YouTube, Lang nga yung pinagsalan ko. my feeling, yung ating, ano ko, YouTube, Ano? Parehas pa sa lao. Pasaydang. Iko. Parehas pa sa lao. Diyos ka, di ka na sa, ano, nag-stipid. Alam ko ako kasi minano. Ay, puta. Kaya na, Will. Iwanan kami. Ay, doon. Matibay magkaka. Golden boy. Yes! Bubu! Bubu! Pag ano ka, mag-okay stepper. Ay, buhat. May buhat. Ito ka na ganong. Siya nga, ikaw na kunain. Talaga na ako din ang karibo. Hindi doon ako karibo kasi malito po. Di na kalis ang tasuta. Ay, purikipay. Ano? Si Danggana, sabi ko si Sendowa. Diba? Malaki! Bubu ko na yun, nag-move. Taka, stepper mo kaya? Nag-move kaya? Nag-move mo kaya? Ito, o sige, magulat ka? Ano, makamot? Hindi ko alam ako eh. Pampira tulos. Pambiyo mo mo na ulit din yun. Pangapat. Wala, ako yan yun o. Laban niyo, Milo. Anas Ayaw pa na, yun. asak ko. Ay, niyo, ito, ayan o. Hindi ka na, YouTube. Nawawala ako isip. Mag-play ka man. Hindi nakastok na dalawa. Lumunod lang. Wala, parang nag-ayun. Kaya kung parang ano ka. Lemon, gana si YouTube. Ay! Bubo ang hayop! First time ako. Taka ang hayop ka, bubo ka. Ay, mga batik ko si Dadya. Professional na si Jehe. Ano ito? Ano? Huwag ka na, huwag kaan. Alaga ka nga. Ang gift. Puta daw, ano to? Eh, stop. Puta kasi butog niya, piniro ka nga. Piniro na to, piniro. Listen. Bilang account na, piniro daw. Ano yung hayop ko, abang ka yung... Uy, ano, madyan ko. Wow. Yung pangarap ko. Number 2. Iwan na lang yung gago. Mag-pyramid ko. Parang pangalan mo sa email. Pag yan, ano, kita na siya. Bulit ka kaya kala po. Ang kaya mo, Kate. Kung may cheat sila dyan, hindi auto par. Pwede ka ko kang mag-cheat, hindi parang bawal Iyo na. ba? Oo. Ano kailangan mo dito din? Siyempre, nagka-virus. Baka nagralagang gawin natin. Nagka-virus. Kung ano gano'n, nagka-virus. Patay nagka-virus. Nataon sa samo
yan. Ay, namay mo ko. May mga Kanina po ito. Dumanay ko sa Pag mga. ano, hindi ka malalaan. Pag ano yan, hindi ka malalaan mo dito. Tatapoy kami ang cake. Ha? Dati ng mga chika, mga picture. Dati sa dumang picture, dalawa ko mag-isod mo din. Kawasa. Si Moderno. Ang gana ka. Kung gusto mo dyan, gusto natin Pero yung sa gana ka. Saka nadamar lang. Maputi ka naman gumawa. Yes, France style. Ano ka ba? Mo din ang France style. Dahil sabi ng bukso. Init na lang. Pantuwa daw sa Milo. Inot na ba siya? Kado ka lang. Say ka, mahayop ka. Nasa iyo ka, bubo ka. Bubo ka, nakaka pa. Ano yan? Kaya nga eh. Kanak ni ano ni Ito, oh. Tagbo. Ito na ka ba? Ni Tagbo ni Yun. Tagang magtukang kami ni Yun. Tagbo. Six! Ano yan? Kadurog mo ako. Iso! Uy, kayo. Sinduman Pwede ko dyan. ulit. Pwede dyan. Sige, pinali nga. Di ako nagduro. Sige, yung pa. Oh! Utik! Magsabay-sabay pa ka mo. Surprise. Silapin mo daw. Kasi may lang CCTV. Di mo na. Sikat ko lang sa'yo. Ito pa ka. Meron sa ito. Vlog! Pangat ka. Pangat. Vlog! Atras! Ang pangako, dapat napapako. Alagaga at mabumba. Ay, supply do. Ay, ka. Pagkain ito si G. Didit ka. Iyo. Iyo. G. Aray. G, maubos ng oras. Oo, iyon. Isa din. Ako yung mga parang Ano? Ano? Ay, parang ang buhay. Parang ang buhay. Sino? Yung. Bakit? Kaya nakaano. Nakaano. Ayaw! Ayaw. Hindi ko ba Adidas ikaw. Support. Ngayon ako. Ano ako piningin? Nakatindo ba akong marami? Adidas ka ba? Bago ka mo, Nike. Si Sige lang ang Nike. Ikaw ba ko? Adidas. Pinakil mo. Yung editor ka. Try ka baga. Nasa ko lang doon. Nasa ko lang lang. Mag-brain ka pa. Gawin mo muna ang lakas mo, pre. So, buko na nga yun. Kasi hindi mo ako kaya. Wala, nagpasarap na si Adji. Patangay, duwa na kami po. Wala, kika. At si Junjun pala na, sorry. Matadua! Si Junjun nga, kika. Ano? Ano? Yan, tiktikin ka dyan ako. You have some beautiful and full. Hindi na idol. Sarap pa. Di ka mapikikik di ano? Magano ka? Barangag. Pistol! Pistol! Ano? Pistol! Medyan yun. Wala nang brendo, wala na. Kung di ka mag-brendo. Ang bawang ka mo doon. Bubuga ka. Lapin mo, Jim. Jim, ako mo piso sila. Hoy, Jim, hindi ka para sa'yo solo. Ako si Bunging. Nakapin
sniper. Wala na. Paano na ako doon? Oh, mag-spelling ang bunging mo. Bunging, pagkakalit na. Yung ano eh, bunging. Pabili mo ba sa Alas akin? na lang feeling kang bunjing mo. Yung kaya matang sa kusyan mo. O yung baga, tiktaran mo ang alakong ba. Liputin ko pa na ito kayo. Ay, magka-JP! Hindi ako mag-JP. Paano na ako yun? Paano na? Ay! Paano na? Marangag, marunong pa eh. Parehas, parehas. Kaya ko. Masarad ako pa eh. Pagkintang iPhone. Ay, hindi ko rin dapat Hindi ko balik ulit. Hindi pa. Ano lang, ayos ka? Ano lang? Gago. Gago. Sila mag-graduate, ano? Sige. One shot. Demon Blind. Wow! Pagsulog pa ka mo nga ni! Ay, sarap kayo pa paano. Pamay. Pag matapos ng taga. Pagsulog pa nga ni ka mo, puto na lang ako. Sige, kaya na, para mabikan mo yun ay tanda. Kaya yung binatang mo. Gago ka kaya. Chip, di ka na paraan na, Chip. Hindi ka mag-cheat! Ay, tumutulong ka kahit kumalilong. Hindi ko lang gina. Hindi ka naman nakapag. Imbes, ang badil ang magkiling. Ang sigilder, ang payok nga ito nagkikiling. So! Kontrol lang sa nakalang buhay. Marilod ka ba ka? Oh! Sunod na ka mo! Idol. Kamubo! Nakita nyo! Tikarawan! Tikarawan! Para masaya ka, durog ka! Pistol! Narama sa natmata! Durog ka! Durog ka! Duwa na nga ikaw muli, baka mo nang gagana. Oh, alam mo lang kasi. Lakat ka. Parang nga gulping. Nakakulog ka. Ano ka nga magka-sineswerte? Madyan na sa bitana. Wow! Oh! Okay. Okay na, okay. May mga pagsayang ng buwa ka nga, pagsayang. Nagbalik ka lang sa bintana. Ika na. Muna dyan o, ipasot mo. Bubuyok ka. Ano man yan? Ano man yan, bubo? Bubo? Ano man yan? Siyo. Ang taing strong. Yung ano, throw. Sisido ka na bubong na kanis pili ko. Guru si Tagbo. Ang lapit ako. Guru si Tagbo, nagkikili ka na. Sisido ka na babalik. Yo, sorry ka na Lagi kayo sa blind. Patitang sa strong makailangan man. Blind ka. Gusto mo lang gandang gamit ka makayo. Oo, buta. Galing na kakatulong. Turo ko! Ang gini. Ang gini. Ay, ngini. Ayaw, saan ka sa napyo? Di ba ka na bilangin? Go. Bilangin nyo. Gator si Baga. Taro naman sa nangay. Kasay ko sa ro. Pamila sa puro player. So, chanilas ko to. Bakit ka baramida ko? O, di pagkata na ako magaling ka. Na! Di ka magaling ka. Yan ka na. Istoryak skinar. Sabi mo kaya ka umagalan. Bubo siya, di ka ayok. Ano ba yun? Ano ba yun? Ako. Dito na kita, ditrap. Ditrap kita. Ano, ditrapin na ito. Malasot yung ano. Ako lagi. My friend, ano? Masay nga okay. Nasa Jeremy, yung energy.
Kaya ano, video. Pero kung hindi mo ito nga yung Gusto ko? Ayan. Ano man ito? Kung di malugod kita, ano ba Tingnan magana, kanya pingan ng ikaw man. Kinaldok na kanin, kinaldok. Ano man itong kinaldok? Ito kung may gamot. Gusto ko talaga. Kanin. Kinaldok. Ito kung may gamot. Lamang garang kakao. Kaya gusto mo kamuhan. Malaya sa raw sa Or good is. Bilay mo nga ito. Bilay Ah, mo. bumbi ko no. Bumbi mo kita Ay, arki o. correct. Ka. Bumbi mo kita arki. Sundaran sa grupo. Ito po na po. Nasa ko ngayop sa pagdadamay mo ngayop ko. Magandang ko naman sa Start na. Awa. Ang gawin sa doon ako. Huwag mo magturo. Baking gusto. Baking ko. May polki. Bobo yun yun. Hindi ko ito. May katang. Isin yun na. Ang gawin ko si Ronan. Hindi ko ako. Kung wala mga Manay pa ko. Ato ko madali lang ako mo. Di mo. Hindi. Yung pang ano. Hanapin mo. Yung adlong sa kusuli. Si mo man yun na sila ng pwede mo. Oo, Nene, pero Ang ko surulo. si Ronan. Di mo na. Wala na tuto. Kain lang siya. Kasi ka to. No, gaw ka Ako na. nang matan ko ng rock speed. Bakit talagang mandi ako pa talagang buto. Sala. Sige, nabo. Arang ako to sa speed. Kapahiga ko ni Putok si Frankenstein. Ano? Frankenstein. Ano yung Frankenstein? Ayan. Pataliw. Gara si Putok si Baka. Bakit na? Kaya kami. Ako baka. PM. So ko lang naka-idlis na. Meron ko na Ang animation ko dyan, limang zombie, limang ninja. Dali din mo ito. Dali ka dito si Baka pa. Uy, pasak ka. O, lumabas naman sabi ko. Dali si Baka. Pila-pila Ano lang. ito? Frankenstein. Hindi mo na ako hindi. Ang ganda ko ni Putok si Frankenstein. Ang gulit talaga. Manyak. Pagsusan talaga. Manya ko lang. Ito ka nga. Barb, apit ko lagi nang ako nga. Ah, Rod, manong mo yun pa kay Tio. Barb, ah? Duwa nga yung gusto ko. Sinarap tapos kang doon. Mapa. Why? Why? Gara si Putok si James. I don't understand. Nag-English ba gando ato? Hindi mo pa nakita pa rin ka nito. Ano ako? Lumabay ko baby. Wala nitong tubo. Si Yunjun may kinuwang bakal sa table. Iyo. Ay, bo. Nagipin na lugar kay Kilabaw. Manya ko rin kita baka ngayon. Tinura ni Baka. Tinura ni Baka. Sabi ni Baka, magano ka dahil tiknik mo siya. Uling paklaw. Ay, ba ulit yung parang ako sa video. Talagang niya ako nung puto. Mawala. Basta huevos, idol. Ulot. Ang hayop niya. Lalaki ngayon. Dadaling kita sa may kabaka. Di tayo magpapakita. Tayo sa gilid. Paano? Samahan tayong dalawa. Si Butog may mapalay. Kita kay Butog. Gusto rin na. Gumawa. Chinilasa. Bago hindi pa ka parang kita. Sinilasa. Pinatuhong lang.
Masyado. Hindi ako parami na inom mo yan mo. Ngayon malayan kibado. Da. Uy! Kaya malayan ko to. Ano to? Glenn, wala si Kamali sa video. Ito ko din muna Ay, kay so, Huwag ka na mawala. ngayon, alis tayo. Nag-aarkan Mama. Ay, kontak lang sila. Yun, yun talaga yun. Yuta mo. Di. Ngayon, saan sila kumakas? Yung ayos ko. Saan tayo ba? Wala ko Hindi lang tayo papakita. Yan. Lugs! Oo. Di mo na Ano? Lagi ko. Dati mo Manyaga. to si Bunjing. Ako si Bon. Uy. Ako si Bonjing. Alik ka sa tayo. Salamat Hindi tayo tayo. papakita. Uy! Tumayog. Pwede na ka doon. Pwede ka pa siyang mala. Hindi nakatoto. Kung kadugo. Kasi mo, buwan ka, dogs. Talagang chumamin ka. Mami. Kaya nga. Hindi ka talagang chumamin. Dali kita sa aming bahay. Garanti mo to si chumamin. Hindi mo na rin yung kandok. Okay. Tandang lebo, dogs. Kaya chumado. Kalahin, may tulong naman ka. Ayan o. Oh, rutmutin mo yung uy. Hoy, Nash, nasobrang Ano, nagpapal ano eh. yun? Hindi ka to mga palaing apa. Sarap-sarap tatapos ko doon. Iyan tayo, itong nalang ka. Tapos sabi niyo ba itong nalang ka? Ako kasi palala. Oo. Buti na, ikot eh. Then, pang lima si Kulan at ang maribunda. Ang kanalabas yung manalang kayo malupot yung sa Manananggal, rin sa si Bulaw, sabi ni Bulaw. Kaputan mo dahil dogs. Ibuto ko niya, tinubuhan. Ah. Ito mo! Malimuot ka na to, parang iibong mo sa nila. Oh, sini. Tema. Siya may siya, Linda. Kaya prero, gano'n ako sa luwa. Prero ako. Pero ang lamit ka. Ano? Download, war talaga ngayon. Kaya paurulakan dyan. Naman ako sa luwa. Di Pero, ba hindi yun nagparek na buko man ka mga ake. Meron ka mo butog ka? Ako. Daw yung ako. Daw yung ako. Pagdamay ako ha. Naturon. Yung red-lord. Yung hindi mo na batis, pati semen ng babae. Buto-buto ko ngayon na. Para mo. Ano ha? Doon sa ibang bansa ibigin. Sago daw iyan. May giling yung bilit. Ba't may nag-bonus pa? Oo. Ay, di puta nga yun. Ikaw ka nga nga, pang santo. Nadala. Lakers, bagay niyo. Hindi ba nga mga nag-gets yung talaga mga yun. Ginagawa. Jay, mat, akala mo kaya ibuan na gets yung net na. Gari na naman yung tibubuan. Kasi sineros ako. Okay, yun. Ang mani si Jito. Kasi ako ito nga yung Radyo. Titor. Oo. Nandito. Kung siya nag-trip ta. Okay man na. So, Para kung sila kang ano, pang warrior. Mura, bilhin mo na ano. Mura bilhin mo ng pangal. Mura yung magpakarin na ibibiti. Pag di wala baralit ko ng bitis mo pa Ayaw, ayan namin po, magatawag pa ba kayo? para ma-complies. Mura sa mga sa kuya. Elegant siya. Sumautit ko. Para ma-bombay script. Para sa akin nga yun. Kaya doon ako sa Hindi lusa. yabi to, bukuntin na dara. Mura. Ito magamat pag ito. Tsaka yun, hindi naman ko lang ito. Ah. Ba't ipagpigan? Yabi to, bukuntin na. Ba't ipagkain? Lumaga ako na. Hindi ako sa tik, ano? So, tik ang kogod.
Out na po sa ano, number Namin. 5. Number 2. Open man. Nagkakay ko. Tapos pa. Open man. Send. Good evening. Out na. Pantuan na lang. Wala pa yun. Balik ka na ikaw naman ng Sakol, tutso. Bubot yung dalawa na kasi siya. Oo, dadalhin kita sa aming bahay. Hindi kayo mag-aaway-aaway. Tayo. Nawala ka. Tapos baka na ito to. So, tingay ka na sa parang sa loso. O dahil sa ano sa daw. Nang mawala. Okay, maganda ka. Nang mawala. Right. Tulong kita dyan, John. Sumukan si John. Nakarapat ka man sila Jinjo. Jinjo, nakarapat ka man. Ang daan to go. Ano ba? Okay ko. Mukha si Butog. Kung makalugsin mo si Butog, mayaw na. Pero ngayon makalugsin. Uy. What? Ano yung kapalit na pala? Yan, 1v1 pala yun sa niyan. Yun. Thank you, sini. Ano kung kamuha? John, sa niyan, John. Pati ito, titira mo na. John! Hindi mo na John, 1v1 na John. Kurata na ni. Sa niyan. Mayroon ang meron. Dahil nagawa akong yun. Natakaw baga meron man ano, makaw at ako ano, meron ang meron. Palak-palak na. Kahit mo nakabay. Ang pinat tayo mag-ito. Bali na ko lang may 5 ko sa mo ay palak-palak 5. Parang parang ito. Ano na dato? Ano na na? Buti ka mo pala sa'yo. Parang. Gagawin na. Kadigi. Hindi mo na John. Tapos 9. Say. Ay. Sensei. Baka na mo pa. Yan sila. Oh, siyang ko. Ay, pera. Black Widow. Nataka na si Baka dyan. Ayun ko. Ano rat-ratan? Dogs. Uy. Baka na mo pa. Ang television makamot ko. Ano ba ang dogs? Ano? Alam niya ang pinaplanang huwag mong subukan. Uy, sira ang buhay mo. Ay, sira ang ipuli ko to. Will. Isa mo nag-aalam ang baba. Will, dano Kailangan mo talaga pag Men, baga, najapat nga din men. kunya magdano mo si Buto mo sa tigiling mo kasi mag. Pwede ka Ano mapakain yan? ng ipon niya. Ano gusto Baka mo? na daw nagkakaw mo pa. Kasi siya Alam mo alam kung mo laki na eh. May tigil siya. Alam mo kanyo. May tissue ba may tissue? Ano yung dalaga? Tapos na Tapos mapog yun na ba si Buto? Makamas si Dog. Tapos mapamalis na na mga yun na bro. Maganda yung gusto na. Pati maputin. Wala na lang ako. Nandala ako. Oo. May mababay. Sino na takol. Mga Yan. mababay. Ako yung na. Nakakaroon na lang wala. Ako na lang ng mga pula. Kasi mga kapansanan na kay Cindy. Mga pagnaro kasi mo. Yan, ikaw pa si Eljo. Si Tujo. Napupunga ko na yun. Ang pangalan ko. Ano lang mo? Sabi ba? Bigyan namin yung. Hindi tayo mag-aaway-aaway. Ako naman dito nung takala ko. Alam nila dyan. Ano sabi? Dyan ako yung email. Anong gano'n niya? Ay anong. Nakapost eh. Ganyan bukasin niya, Main. Ulit mo ka nga. Makabutan ang GB raon. May tigyan ano, may tigyan Jordan. Nilingat ko yun. Ayun na. Betos betos sino kuya? Ito ko sa tiba.
Wala dagupan din sila. Habang naglaw, may kadaw. Pinapilit sila. Sana all. Sana all. Yung dami. Sana all. Ben, ang cellphone mo. Sesi na may digital. Ako, ma'am. Galit ko lang sa buto pa. Galit pa lang sa motor. Lo. Lo. Naglalog. Ulo lang po. Naglalog. Nag-kitap lang kayo. Ignore ko ang hindi. Kasi sana. Relax kaya siya. Ay, Dogs, pwede naman to. Ang jacket ko. Sir! lalo po. Nagwapong lala ako. Gusto ko ba? Natuloy ko. Unang, ikaw ang gwapo. Ang ating sa ulit, ikaw ang Okay. Sugang side ka po. Nag-out ka nga. Sabi ko nga, gusto ko pumunta siya. Ano mo, at least mo may to, ikaw, jipin po ikaw. At least ipatuloy yung kung saan sa din. Tapos, dami. Yung tato dyan si Hermano. Paling na. Check mo, pag anong dali-dali, na may sumano pa, kuya mo yung Lutan si John. John, cute ang para mo. Alam, Dito na talaga na si Joe. naglalagsa na. Dito. Ang sabi ko, Nag-relax kaya may. Ilak, mag-dali ka, ta. Sunod ang gamit mo. Permanent ah. Gapa. Hindi, tapos. Pag nag-replay, bakit yung tanong na ma-ato ako. Pero boy. Two. Hindi ka nagpapabalo. Magpalo ka man. Sige. Actually, kan John. Kailangan. Makakabalo. Hindi ka natakot na kanakin, hindi siya yung wow. Wala lang ko din mo. Oh. Stay pa. Hello. May babae ka. YouTube ka. Hello. Hello. Pre, usap ko na ko. Madaya ka doon. Hindi ka sa live mo ka. Dahil ka sa live mo yung takso. Makatati ka lang po. Ay, gulo na ba? Ayun na din. Ang nagtampong pag-ibig mo'y hindi ko bakit. Ewan ko na nakaway pinagpalulo. Yan nga, hindi ko alam na Ang tawag ko na ka rin.
Di ba yung naka, ano na, Inyo ka na. eh, Wala gra. Puto. Doon na rin. Ijikan mo na, Min. Min. sabi niya, oh, Yan. Kurang mo. Ano ba mo? Ano ba mo kayo mo? Yan kilo na, Min. Yan, bullshit. Ikaw nito. Ayaw na gusto ko yun. Ano ba ba? Tama dyan mo. Ang gula na ano to ba? Iyo. Yun eh, baka maninin. Ha? Baka Ay, sige. tinunok ka mo yan. Ilan ko yan sa itay? Putang ina. Yes. Kasi nasiyan na ako. Ginawa. Abigano, or ka, ako mga, example of the Philippine Pinay. Pero ka naman, Ray. Araw ka pa, hello. Yan o. You are Pano. Raul ko nga yun. Ang ibatikal ka yan. Baka marap na manayip ka. Ito kailangan mga yun ayun. Araw ka, no love sa taning ako. Araw ka. Lungan, hindi. Okay. Pag inig ko yung Germinar, kaya Baka sabay nyo! Sabay nyo garo. Sabay nyo garo. Murag yun. Uningan nyo. Iwa ka maligtawanan. Kaya yung ano. Parang pangayo, video ako nag-snipe. Pag inig ko yung Germinar, kanya ng ano ka. Lahat ng dong. Ano, nakasyon. Ano makakan? Mahal ka na sabay nyo. Algang ka na inig ko yung Germinar. Ano pangalan na? Tama ko. Ang pangalan. Yarn! Puto! Turbala ito. Ay, brown pala na sa wala ko nga gago ka kaya. Yun na ba? Ha? Yun na. Shaggy! Di ba ko madyo? Yan. Ako na makaging-game. Yun ang siyal ka no. Tinaro ka? Ano, yung madaling matakdag. Okay. Alam ko. Hindi may love siya mo tapos. Ano, puso. Ay, di po. May tinatawag na. Alas 10 na baga. Yeah. Ayan o. No, alas maybe pala. Alas maybe. Ayan, Kaya pala, pala. yun ako na 8:31! Baliktad na, yung paligid dapat ano. Dawa nga, di siya ininit ka nga. Ilag mo sa liog mo. Biglang namaraya ka pa. Ano na itong ano mo? Ano? Oh. Tanong mo ilag mo ba? Namita ko. Kaya ito, talaga itong Mataw ng ilaw. Di man tubig. Zero. Ito bro. Ano yung pagsabi? Ay, patawag mo. Kung sino ang ito, Baka mag-iaray.
Yan na. Abay ka. Kita ka mga Ano ano ko ko. pag gano'n ko Pero dyan? masan, di ba may Jay, tapos bibit ka mo rin? ng fish. Tapos Oo, no? hindi, matang. Matakas. Ay ko! Hindi ko matalo, hindi ko matalo. Matalo na pala. Kasi yan. Pag di pa kayo nakukulong. Dito ka kuha niya ka magpapiyakal dito kasi sa gilid ko. Hindi mo, Jay. Saka, Ano, ilong sa Ernest, lagot mo. Wala mo na cellphone. Ano, Togs? After daw, dito ka ka mo kung ano ba, pag tingin ko na bibiglaw. May tiglas hindi dyan nagal magalusyo. Biglaw na na ikaw. Pero baka masugulan ba ng ano biglaw nga niya, pag may tigil na ba hindi. Pero ito kaya pag sa kamuti, ano gaano, gali magamay, magano din, ano ba, kanyo. Kaya para wala yung magdagalan na din na. gusto ko nga yung mga bagay na magbigay pong baga. Eh, bukod ang baga, ka. Paano din mo ito? Diyan, nagkakasunod na natin din. Doon ay pagkakasunod Araw yung pang balak ko. kung ano yung araw ko nung ano. Tama, ikaw niya, ikaw nung ano ba? Tama na mo ako sa bato ko. Ang tatot talaga sa Ano mo ako sa bato ko na. wala din din reaction oy. Ito oh. Ito. Kapag daw tawag niya mo. Sabaliyo. Buklo na. Hindi mo na Hindi mo na gusto mo Hindi mo kaya ako diba togar kayo niyo. Sige na tigas. Ano tigas. Ako na. Pwede ka ka no. Ano ba yan? Ano ba? Galing ka. Ano magana pa mo? Kapag yung sabaliyo. Hindi yung. Hindi na ikumuha ka naman. Hindi yung. Ako ito magkatulo. Ako ko man nga yung. Jai. Gusto mo na di. Pero di mo ma. Hindi ko naabot. Pero di mo mahal ka yan diyo. Yung makapay. Ay, yo, ini kaya ako dito. Pero magbigay ko kaya. Hindi ako kayo sa kanya. Sige. Papalan mo sa kuya ko ako daw. Ay, nadalo. Ikaw. Ba? Ay, hindi kaya ko mato. Akabot mo. Di ako nabot sa dito. Ako di man ako. Ako lang sa ako kakawat ko. Ako to sa. Wala ko dyan no. Dyan mo nga. Ala. Oh. So kaya mo pag to sa ano. Ayan ang kamot. Ayaw. Ano yung. Pagkakita mo to. Ayan. Oh, dapat. Ayaw. Ayaw nila. Abot ko ano. Sabi dito. Ay, sa banyo. Sa banyo. Abot ko ano. Abot ko ano. Sa banyo. Sabanyo. Sabanyo. Abot ko di. Nasa ko daw ako. Mali kaya ay naka daw to andi sa ni andi ang wala lugod sa ngayon. Tanga ka nga. Nakaano ka, kalawit yung kanan. So ako. Pagsurat ko. Ako nga wala. Ano? Tanda ko. Wow. Sino mo sa ko? Ano, pare, daw, wala. Wala kami pake. So, atis din mo kayang to. I don't care. Kaya mo Kinilig ako sa to. I don't care. Sabi magkikinig Find my girl. Basta ko na ng kanto. You know your eyes is so very big. I don't care. Yes. Go down. And your chin is... Kasi na. Ngayon, nakadyan pa ako dati yung Hindi na mo wala ito mo malibot. Silibre ka nga ni pagbainte ni mama ni Buto. Sige ka ni kamo ni... Nagpinte na ko. Yes, at course. Anong ba dito yun? Iwan mo na may isa. Iwan mo lang nga yun. Okay. Nakami. Sabi kay Kiko, tisin mo to. Okay
na may ano. Eh, give mo take the boat. May keyboard na naman. Puro. Kailangan mo. AK, I thought AK-70 pa rin po. Oy, balo. AK-60 po. Ayaw ko. Yeah. Bubuka mo sila pala. Akala ba ng takawan doon? Bubuka mo sila pala. Really, your face? Utang ay pwede na kung mga si butog bilay. Ang nagay naman sa lagot ng mga kid. So, mga amin lang pala. Ano ito? Ay, ano regular pay. Bakit na nakitin pa? Wala, si Buntog. Ano yun po to? Hindi mo na masikat niya yung mga tikatra mo na sikat. Ika naman ang the best. Makasama. Parang kita siya, pila-pila. Pero mo yung sa likod ko. Hindi mo galing sikat nga. Maganda o paligay. Pag ano mga baka galing sikat siyo. Uy, ayok na! Oo. Hindi siya rin na, igo. Ito mo score ko. Ano mo yung mga Ano tignan? Ano yun ikaw? Sorry no. Malikod na siya, pila-pila. Pila to? Buta ko pa sa saan. Kaya kayo. Sige ka nga na. Daw sa diyan. Kumusta to? Pagkayak. Kaya. 841, no? Ano pa? Bisinok na ako. Malit ka ba tulong oras? Ano ko sa doon na mo ko sa pipira. Maupusog kami ka, matulong oras kami. Jax, duro ka nga. Kijinjo. Kana Nash. Good evening. Kanyan. Ano na ulas ko? At natabi na ng cellphone. Yan, arot ka mo sa lima. Ilot na ako. Good evening. Oy, makawat sa three. Ano ikaw sa kasike? Ito. Open man. Ano gamit nito? Ano itong gamit dito hindi kasi bago? Tama. 2.5 ang gamit mo. Ako ka magamit ito. Ito pag ano. Open mo din dito. Tara mo ginamit ko. Ano mo na? Hoy! Hoy, bang! Yung ito mo. Siguro kay tulad. Hoy, bang! 50 cent. Good evening. Hindi mo na ko ito. Oh, ikaw ka. K-U-Y. K-U-Y. Ang bang. Di ba bakalot ko? Dua? Duwang 75. Uyoko lang siya no. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Nabili, ako ba po na ako? Masama ka? Uy, mo dito. Wala ko ginagama. Ala, tama na, inala. Wala. Ano daw ngayon? Ano kung kuha na Ano ko talaga nga? Ito. Bukas na! Marot! Ito! Ay, kumisita ka. Ay, kumakulog mga ito.
nga to, si Botog. Ito marunong ako makailos, no? Ang mata mo kaya nga pinakulaw, kaya face may mata ikaw. Eh, bawal ako. Parang ganun mo ka. Ano? Ano talaga? Pero dami mo bukay. Uy! Ano na ako? Ano to? Sabi mo kanya mga tao. Hindi account mo to. Sarang na nga. Akong buong. Sige daw. Galing Lumundaw ka. si Siya Mundo. Ay, makakali ka kanya. Epan, Depa sa person. Nakakayak kayo. Nakakayak kayo. Tawad na. Yung mga element mo. Nakakayak kayo. Nakakayak. Nakakayak. Like, send me live. Ito, ang sarap yung mga. Ay, nakatawa lang. At ang Maraming pagdadama. Kasi bago nga ito, boy, sinunod ko nga ba? Pagtulak ko sa ayo. Yun, inupunta ka na. Harap. Oo na. Ano, ba't mo? Ganun pa rin ba? Ganun ba yung pala doon kayo? Ganun pa sa lang. Bakit ako na naman no? Teka. Kasi kung araw, kung ano kang tao, kung pinag-review ko, talaga. Talaga. Nakangirap ko naman na Ano ba ito kaman? Parang ulo? Baka kami na naman yun. Nulog, tubog. News pala. Power Manino. Marino, dalawa so. Magda ako. Ano? Ka, magmawala ka na. Magmindo. Magmawala ka na. Para makama ang masip. Ayun ka na. Oo. Nakakaya. Nakakaya. Kaya timbayan na ang mga pizza. Timbayan na. Ayan daw, ako nang ibagbayad, ako din daw. Kaya timbayan ng pizza. Sir, kapag kayo. Kasi ibang picture, pugyo ko pa din. Nag-go, ibukan mo.
Pinilit ko na ito. Yan. Bulbul ko nito ang bugyo. Ano nalagot? Gaw pa na, Oh, ako daw magpalit at magpala, bagwapo ako. Ako ang kita ko. Luto ko ba? Gawa, magpana ako, alam ba kayo mo magpanagal? Magpana kayo buti. Okay, yan, iba yung buto-buto yung burao. Ay. Makulo ang ano. Maglalagay ka ng mga Ang gulit ka naman. Ang ganda ko. Oh, ang gulit. Talaga, doon mo nga. Ginaw ka nga. Kaya sila yung taro nyo. Ay ko. Ay ko. Ay ko. Ano ko? Mga buraw talaga. May parang sa yung karas. Yung kakas. Kailangan sa awas. Ano ko nga. Ano, abangan dyan ka na yung Lala ka na. Mahalo na tayo nila. Ano lang? oh. Fire. Ano? Ano yung Nikas Fire? Ano? Buka may storm. Talwar. Doon daw kayo ano? Fire! Fire! Ay, nagbaka ng pino. Napakangayip ka. Napakangayip ka rin. Totoo? Box na to. Nakabot ako. Ahora magsumbula ako to. Nag-time. Ay, di ba, di? Wala, Good evening. Shine. ano? Dati. Makauga kong burang. Di ba, di ba, pagkabot mo, makakawad ka lang. Di ba, sit mo na, ito ka.
Kami. Two. Gago ka ba? Ako. Sa okay. Yo, makaoji. Kailangan, dami ako ng Kasi, puro ko nga matoon. Puno na ako nakabilo. Di, pamahal kami nung takapag ano. asa. Kasi may diba? Pag iban din, hindi ka makamanto. Pag naguban na yung bago. Kasi ito din, Oh. 30. Yo. Gaan nga ako din. Ngunit din ako ka. Wow, para, demo ko dito ka. Na. So, cheat sa na kuya, din na ko kasang gusto. Computer 3 connected. Computer 3 Normal daw, has walang previous version. company. Yung ano, tapos inano, inon. You know, Ewan niyo. Tama, ayun pagkasising, so ano ko dati, Chi? So ano, labot ka, so, may ano ka, may dapat yan, may mak, yan makak baga. Oh, si Kadlo. Ako na, sure pag ganito. Yo, ikaw na okay ko na ano, Chi? Tutupin lang dito. Ipuan ako na, pinopin na naman. Nagkupin ko, okay. Yok! Yok! Ano ko na kaya ko. Nakakaw, hindi ka tuloy na. Tuloy na. Hindi din yan nag-room block. Galawa na. Yun na yan. Tumanong, tumanong. Alam mo yan.
Nagparalis na ikaw nga mo, di ala taon na nagkatubo ng kamo. Tubo ng kamo. Ano? Ako yun sa mga. Wow! Ako mo? Punta kayo. Huwag ka man kinito mo. Ano na na? Ano ang bisado? Ano yun ang mga kamitin? So, wala na nakawa na ang kumano. Lakat ka na ng tanto. Wala, nawara. Nawara sa ano. Nawara yun Nawala ko rin. Yan ang silina. Kaya daw, Geray. Magpati ka rin. Ito na ako niyo tuloy. Ngayon, nawara ko siya. Taka! Mawala daw ka ngayon. Kaya mong kinagat ka ano pa, kinagat ka nakuha niya. Kinagat ka aning daw do. Ha? Oy, Si John Ray. Sige sa ito. Sige ka ito sa gulay. Ano yan ang lalo mo kung mag-isip mo? Ha? Tulga na? Kumak sa bago ko. Ha? Tara ka na. Baka. kung ba ka na iba ko tungkol? Ano? Ikaw daw talaga. Ano yun? Battle of... Ikaw ka na. Kaya sulit ako ng minutes eh. Narandal na ako. Pinit ka ni Kuya. Ay, pinit mo. Oo, pinagat ka sa kuya. Battle of... Nakaon ka na? Battle of Fury. Bahaw. Nakaon ka na? Ito yung kami ka na. Ikaw mauto ka kapag kakan. Punaw ka na? Punaw ka na? Ang gulay kay Nini, yan din nila pag... Ito. Pero din pag ang gulay. What's up na ba si Nona? Battle of Fury. Alam mo, lahat, parang ginano.
Ngunit palan kuya, Battle of Hill Ere. Nanti ka anak ka. Alin po doon? Yeah. Pera. Affirmative.
Ano? Nakataon ka na, matukaw ka na dito. Oo ka na.